Hello, good morning! Section ano? 11. Nasaan ibang classmate nyo? Kanya na online sila? Okay, so yun. Yung klase natin ay hanggang 1 o'clock. So siya mag-start na tayo ng ating rational. Ano na natapos yun sa final coaching? Ay, ngayon pala kayo simula? Ay, welcome! Okay, so yun. May utang ako sa inyo. Kayo ba may utang ako? Ano utang ko sa inyo? Pop-art tsaka? Flasho. Ay, hindi kaya ako na mamaya. Pag gusto niyo ngayon na. Ngayon na, no, mamaya hindi na tayo problema, no? Oh, so, mag-start na tayo ng pop-art. No? So, yun. Tapos, kasi yung pang-art ko. Okay, so siya. Mag-start muna tayo. Kaya punin ko ako sa inyo. Okay lang ba? Okay, so siya. Mag-start na ng ating discussion. Ang ating discussion will start off class with your co-part class na tinatawag. Ha? Aba, wala na kung utang sa inyo. Okay, so siya. Sana pala, matagal na pala kung hindi nakapag-intensive. Matagal na pala ng utang ko sa inyo. May interest kayo? Ayan. Okay. So, ang discussion natin, nagbago yung sound, ha? Lalo kumanda yung sound. No? Okay, ang ating discussion is what we call as your co-part class na tinatawag.
So when you talk about what we call as your core class na tinatawag, ito po ay dalawang concept na pinanggit ko. Ang concept class ng co at ang concept class ng core class. Tama? Tama. Ngayon, okay. Ay, sa mga online. Online na? Okay. O online. Babayad ako ng utang dito. Baka maningin kayo ng utang. Mga online. Pasabugin ang ay. Yeah, very good. Okay na. Okay, so siya. So we have what we call pressure. Okay, co and your part. So pag sinabi din ko, that is what we call pressure, community organization class na tinatawag. Klasa, anong ginagawa under what we call pressure, community organization? Under community organization, you try to identify and plan solution for community problems. You try to identify and plan solution for community problems task na tinatawag. So, ang tawag natin is what we call pressure, co-class na tinatawag. So, ngayon, so under what we call class, co-class, no? Inaalam natin ang problema sa barangay. Pinaplanuhan natin class ang solusyon ng problema sa barangay. Pero di ba kung magtanong, meron na kayo gano'n, ano yun lang sa likod? Wala naman dati yun eh. Di ba sa likod? Wala dati yun ah. Ha? Kami ang pasukan ni Mamudal. So mamaya, iuhong natin, pamalaman natin kung ano pinapasukan ni Mamudal. Ano pala yan lang dyan? Yung pala ginagawa ng madam. Okay, so yun try to identify and plan. Baka yung suka. Kasi yung suka dito na wala, oh. Plus, natuho ko dito, may suka ba yan dyan? Oo, pa ako dyan sa suka eh. Kayo ba yun nandito? Kayo yun eh. Ano ko siya dyan, di naman maaga ako pumasok. O yun, kayo yun. May suka yun dito. Hindi ba rin kakano wala yung suka? Nasa? O nasa likod yung suka. Naku, hindi kayo nagpitingin sa mga paligid ninyo. Hindi nalalaman yung magbababa ako sa kwarto ito. Okay, sir. Tapos lumamig yung kwarto. Hindi na masyado lumalayan. Matagal kasi kung hindi nakabalik dito. Lumamig na. Ayaw niyo maniwala. Ayaw niyo. Di ba kayo niyo? So sa organization, we try to identify. Saka ayan o, may wala siya ganito o. Ito o, wala ko dati o. Kasi hindi kayo pwede magiging kwan. Hindi kayo pwede magiging, investigador. Tama? Hindi nalaman na mapagpabago na nangyayari. Okay, so you try to identify and plan solution for community problems task na tinatawag. So you identify and plan solution for community problems task. So dito, tinitingnan natin problema, okay, pinaplanuhan natin ang solusyon sa problema task. Tama? Tama. Okay, so yun. So ano naman task ang ibig sabihin ng salitang PAR naman? When I say class your PAR is an approach in solving the problem. Siyempre, meron din approach sa pag-solve ng problem. Problem, example, is recalls. Ang baba ng score sa recall. Ano ang naging approach nyo sa pag-solve ng problem? Meron sa inyo, tutulugan na lang yan. Tama na sulat. Okay, bukas mag-isip ko, hindi ko na iisipin. Tama na sulat. Meron iba sa inyo, ang approach niya, okay sir, hindi niya hahayaan na mababa kayo score. Mag-aral siya, bumawit sa next na recall. Tama? Okay, pero hindi pa rin siya nakabawi. Tama na sulat. Pero hindi siya sumuko. Tama na sulat. Dahil hindi siya sumuko, okay, nag-aral pa rin siya para sa next recall. Hindi pa rin siya nakabawi. Pero hindi pa rin siya sumuko. Nag-aral pa rin siya hanggang sa huli na, last recall. Hindi pa rin siya nakabawi. Yung pagdating sa board exam, top 1.
Okay, so God. So we what we call class approach in solving problem. So when I say class reform, paano ba natin class na ayos ang problema sa ating komunidad? Ang maayos natin ang problema sa komunidad, gumagamit tayo ng principle ng primary health care class na tinatawag. Gumagamit tayo class ng principle ng primary health care class na tinatawag. Under what we call class your what? Your primary health care class, there's what we call class your what? Active participation class na tinatawag. There's what we call class what? Active participation class na tinatawag. So when I say class active participation, the people are actively engaged in solving the problem. The people that are actively engaged in solving the problem class. No, so yun. What about class when I say class your action research class na tinatawag? Under what we call class your action research, people solve their own problems. No, under what we call class your action research, people solve their own problem. So inaayos nila class yung sarili nilang problema class. No, so yun. So ganun class ang action research. Investigation is done by the people themselves. So the people are the one investigating their own problem. So kumbaga, ano bang problema sa barangay natin? Ano bang pwede natin gawin para sa barangay na ito? Tama, so yun. Kumbaga sila mismo yung nag-a-assess ng community nila. So ito yung research na sila ang subject, sila din ang sila yung subject, sila din ang researcher. Tama, di ba? Kasi bawal sa research yun, di ba? Sa research, imagine, ikaw yung subject, ikaw din ang researcher. Tama ko sa yun. Sabihin mo, iniimbestigahan mo. Ito dito, ako dito. Ano nga ito? Whiteboard to. Hindi, ilan na siya, oh. Ano? Okay, hindi mo kayo naglalaro yung sa bata. Ako hindi ko naglalaro yung spot the difference yung sa newspaper. Yung sa left at right. Hindi ko naglalaro ng bata ko eh. Tsaka yung crossword puzzle. Kaya lang isa lang nasusolve ko. Kaya mas na-enjoy ako sa spot the difference. Okay, so yun. Hindi na tauso sa panahon na yun. Okay, so action research. So in action research test, so yun, people are solving their own problem class na tinatawag. Ginagamit ko naman ito ni Mike Chavez. Tama so yun? Paano na ito? Patagalin siguro pag dumating si Mike Chavez. Okay, so yun. So action research class na tinatawag. Ngayon, so question. Ano class ang goal class in what we call class or COPAR class na tinatawag? In COPAR class, ang goal natin class is ayusin ang komunidad. Ang gusto natin class, ang punto, gagawin natin ano? Makati. Gusto nyo ba class, ang punto, gagawin natin Makati? Pag pumunta ka sa Tondo, hindi na makikita mo class masira-sirang bahay, hindi na class masira-sirang alsada, but rather ang makikita mo class, may underpass na. At sa underpass, escalator. Naman siya, pagbaba mo, pinakaabang sa kanto. Anto kami. So the goal of COPAR is to develop the community. In short, ang gusto natin mangyari is to have what we call class 1, community health development class na tinatawag. So under what we call class community health development, ang gusto natin mangyari is what we call class 1, social transformation. Ang gusto natin mangyari is what we call class 1, social transformation. So when I say class social transformation, class ang gusto natin mangyari, class, ang mundo, gagawin natin ano? Makati. Tama ko? So yun. So magsisimula yan sa pagbabago ng mga tao. Tama mali? Tama. Class, ito na ang panahon. First day na ang final coaching. Tama so yun. Okay, kailangan na-prepare mo na yung pressure. Tama? Tapos na ang October 10 ng Shopee. Hindi, ngayon pala yun. Mula mamaya. Pag natapos ka na sa Shopee mo, okay, panahon na, okay, na mag-sakripisyo ka na. Nakapag-order na ba kayo? Yes. Okay na, natapang na kami, nakapag-order. Kapag na sulat. Okay, so hindi ko nakapag-order, mag-online ka na. Okay, class, mula mamaya, okay, hindi na kayo masyado mag-social media. Tama ba? Yung mga nag-deactivate ng social media kasi nagkaka-distract sa kanila.
na tipo magsimula siya mag-aral, di mamaya, ay, ano, ano ba ito? Okay, salamat. Pagkatapos ng alas 11 na nakalantok na, bukas na lang. Okay, yung tipong hanggang sa November 10, bukas na lang. Hindi na ako umawin sa final day. Okay, so yun. So, tinitanggal niya yung distraction. Tama na siya. Hindi na siya nagpapadala sa temptasyon ng kanyang seatmate. Kapag inaya siya ng seatmate niya, hindi na siya sumasama. Inaya na mga kwa na mag-inuman. Tama na siya. Hindi na siya sumasama. Tama na siya. Okay, so siya ay nakafocus na. Tama na siya. Sa kanyang pangarap para maging Philippine architect. Tama, di ba? So, ang natangi nakikita na nila yung cellphone niya na naka-on, tapos nag-aaral siya para may pang-TikTok siya. So, we have what we call pressure. Pero nakasampung take siya. So the goal of COPA is what we call CHD class. Okay? So yung question, ano class ang role ng nurse at ano class ang role ng people sa COPA? So under what we call class your nurse and people, ano class ang role class ng people sa COPA? Sa people class, ang people class is the leader in COPA. Ang people class is the leader in COPA. Since people class are the leader, ano class ang ibig sabihin? Ang mga tao class ang siyang mag-a-assess class ng problems ng community. Ang mga tao class ang siyang mag-a-assess ng mga problems ng community. Sila class yung mag-plan ng solution, sila mag-implement, at sila class ang mag-evaluate class na tinatawag. So DSS, plan, implement, and evaluate class na tinatawag. So again, so the people will be the one doing it. Ngayon, ang nurse naman, ang nurse will act as what? Facilitator. As a facilitator, ano klase ang ginagawa ng nurse? As a facilitator, the nurse class will assist the people what to do. The nurse class will teach the people what to do. In short, sino talaga ang mag-aayos ng problema nila? Sila. Ikaw, nurse, ano ka lang? Gabay. Ikaw ang gabay sa mga damdamin. Ano, okay, so, tama ba yun? Nabibili ko lang minsan na dumadaan ako sa mga nagiinuman. So facilitator is the one who assist, gabay lang. Pag hindi niya alam, ikaw ba mag-aayos or tutulungan mo lang siya? Tutulungan. Tuturuan mo sa kung paano mag-ayos, pero hayaan mo siya class na mag-ayos sa problema niya. Tuturuan ba natin ang mga tao paano maging SR or self-reliant, yes or no? Yes. Tuturuan natin sila paano maging SR o when I say SR, self-reliance class ang tawag natin. So once again, the role of the nurse is what? We are a facilitator, we're the one who assists the people, we teach the people what to do. So when I say class, your COPAR class na tinatawag, ang COPAR class ay may phases class na tinatawag. And what are class? The phases of what we call class your COPAR. The phases class of COPAR is what we call class what? Okay, ngayon, when I say class what? The phases class of COPAR, okay, ay sandali. I-check ko pala siya. Ma'am, na-send ko na. Answer ko na kahit ma'am, so the basis of COPA is what we call pressure. PCOS class na tinatawag. When I say pressure, PCOS, ano class ang ating kailangan tandaan when you talk about what we call pressure, PCOS? Ang machine na ginagamit sa eleksyon. Anong machine na ginagamit sa eleksyon? PCOS machine. At ang eleksyon ay tuwing kailan? Tuwing 6 years. Depende siya. May 3 years din. Tama? Pero kapag presidente, 6 years. Tama, di ba? So yun. So para mabago ang isang komunidad, it will take you a minimum of 5 years para class baguhin. So alin doon siya sa mga sinabi mo? Wala na, malapit siya sa 6 years.
It will take you a minimum of 5 years para mabago ang komunidad. Tama? Hindi mo class na mabago ang komunidad sa isang idlat lang. Tama no? So yun. Ito class ay take a lifetime of effort at itong 5 years, pwede ba ito mag-extend? Yes or no? Yes. Tama? Kasi minsan, mga tao resistant. Ang mga tao class, tinatanggap na lang nila class yung kahirapan. Tama? Tinatanggap na nila ang sitwasyon nila. Pinanganak silang mahirap, mamamatay silang mahirap. Tama, di ba? So, pero ang taong nangangarap ay ang taong umaasenso. Tama? Yes, tama. So, kapag kayo class, for example, ay okay, nangarap class na maging RN. Tama? Nangarap pumunta ng Amerika. Tama, susunod. At kumita class ng middle class. Take note class na ng paghihirapan mo ito. Hindi ka magpapadala ngayon na isang buwan na lang sa tentasyon class ng iyong sa tentasyon ng paligid class. Tama? So yun, naka-focus ka sa board exam. Tama? So yun, habang for example, okay, na nag-lecture yung seat, hindi mo kinaka... Naka-game face ka. So yun, katulad na Pilipinas, Gilas. Di ba? Champion ba Pilipinas, Gilas? Nakita ko lang sa post din mo ako nanonood. Yan na. Okay, so congratulations sa mga wala dito basketball players sa Gilas. No? Okay na. Congratulations. Yung last time kasi may basketball players sino kayo, yung matanggal. Okay, so yun. So we have what we call class what? Your PCOS class na tinatawag. So when I say class, your PCOS P, ano class ang first phase? You have what we call your pre-entry phase. So P is your pre-entry. So bago ka pa pumasok dito, pumipili ka pa lang. After pressure 3 and 3 is your letter E. Letter E is what we call pressure entry phase class na tinatawag. The other name of entry is what we call pressure what? The other name of entry is what we call pressure social preparation. Social preparation. And after that is what we call pressure what? Letter C. Letter C is what we call pressure community study, community assessment, community diagnosis, and situational analysis class na tinatawag. Community study, community assessment, community diagnosis, and situational analysis class na tinatawag. So class, no, that's what we call pressure letter C. Now after what we call pressure letter C is what we call pressure letter O. Letter O is what we call pressure organizational phase. Under what we call pressure organizational phase, you know what? Create a community organization. Remember that we want to create our people's organization. That later on, that people's organization will be a community managed organization. So as a community manager, the one handling that organization. That's not so right. Now after your letter O is your letter A. Letter A is what we call pressure action phase. Under what we call pressure action phase, you walk your talk class na tinatawag. Okay, so under action, you walk your talk, and after pressure action is what we call pressure what? Sustenance and strengthening. So sa letter S, sustenance and strengthening, lalong tumatagal, lalong tumitibay. Tama, di ba? Sustenance and strengthening. Okay, sustenance and strengthening, letter S yan. Ang letter S is sustenance. Everybody, pag-pronounce. Anong letter S? Sustenance. So, ano talaga ka ng sustenance? Everybody. Sustenance and strengthening. Okay na, sila. Anong class? Letter S? Sustenance and strengthening. Tama, sila. Ang hindi mo action, ano mo tunsod ko. Okay, sige lahat. Sila. Ang hindi mo action mo malasin sa board, ha? Ang action, ha? Okay na, sila. Okay, so, class, ano class? Letter F. Sustenance and strengthening. Okay, so yun. Kung hindi mo pa walang lakas, dito kayo nakapag-breakfast. Okay na, so yun. Okay, class. Kami lang kasi mag-class na po. Okay, kung hindi ko kayo nakapag-breakfast, kumakaw umaga. Nakapag-breakfast na kayo. Hindi kayo breakfast. Ano ginawa nyo dito ng alas 7? Habang nag-aantay sa akin, hindi kayo nag-order sa Grab? Sa Food Panda? Ang Gcash, yung problema ka ako ng Gcash, no?
Baka 3 beses ako nag-send, lalabas na hindi siya nag-send, pero nag-send yung pera. Ang swerte niya. Kasi kumbaga, nag-send ng pera, lalabas siya na hindi siya nag-send. So ngayon, pinalitan ko siya ng 3,000, 3,001, 3,002. Ngayon, pagka, di ba, hindi naman siya nagbawas eh. Tapos mamaya pag-open ko, nabawas lahat ng sinend ko. Hindi na naman nasa kahapon nun. Sa Gcash. Ha? Nag-maintenance. Ako pinilit ko kasi na magpasok. Nakapapasok ako kapag pinipilit mo. Yun kasi minsan kapag pinipilit mo, no? Papal ka eh. Ngayon, letter S is what we call the what? Socks. Okay, everybody with action. Ano ka sa letter S? Socks and strengthening. Okay, yun ba? Okay, so letter T. Ano class? Letter D? Turnover. Sa turnover, the other name is what we call pressure phase out. So sa turnover or phase out, babay na, aalis ka na. Bakit class? At the end of time, babay na, aalis ka na. Iiwan mo na sila. Bakit mo sila class iiwan? Because gusto mo maging ano sila? SR na sila. Okay, so yun. When I say class SR, ano class ang SR? Self-reliant. So gusto natin at the end of time, sila na ang bahala sa sarili nila. So once again, ano class ang machine? Na ginagamit sa eleksyon? Because machine class. So when you talk about what we call pressure letter P is what we call pressure pre-entry phase. That's not tinatawag. Okay, when you talk about what we call pressure what? Your pre-entry phase, this is considered as what we call pressure what? The simplest phase. That's not tinatawag. Your pre-entry is considered as the simplest phase task. And under what we call pressure pre-entry phase task na tinatawag, simplest siya kasi pipili ka lang ng barangay na tutulungan. Oo, simple siya kasi pipili ka lang ng barangay class na tutulungan. So tawag natin is what we call a pre-entry phase. Ano class ang ating kailangan tandaan under what we call pressure pre-entry? Tandaan natin class ang bangko na hindi masyadong sikat. Ano class ang bangko na hindi masyadong sikat? PS Bank. Ang bangko na hindi masyadong sikat, ano class ito? PS Bank. Tama naman, diba? Ano? So yun. Ngayon, so class, di ba hindi siya masyadong sikat? Kasi ano sikat na bangko? BDO. BPI. Land Bank. Di ba kaya lang palagi? Offline. Tama nung sunod. So we have what we call class letter P. P is what we call class what? Your PSI class na tinatawag. Ang bangko na hindi masyadong sikat. Ano class ang bangko na hindi masyadong sikat? PS Bank. Tama? Ano class ang letter P sa PS Bank? PSI. Whereas class or PSI. Ano class ang PSI? Preliminary Social Investigation. Under preliminary social investigation, ano class, ano? Di ba? Hindi lang lamig siya, oh. Wala ka sabi sa inyo, mamig eh. Ngayon, class. Ano talaga maniwala? PSI is what we call your preliminary social investigation. In preliminary social investigation, you try to gather data from different barangays. You try to gather data from different barangays. So kung kuha ka pa sa information sa iba't ibang barangay class na tinatawag, ang tawag is what we call pressure PSI class na tinatawag. And what is the purpose of what we call pressure PSI? The purpose of your PSI is what we call pressure letter S. Ano class ang letter S? Site selection. When I say pressure site selection class na tinatawag, ano class ang ibig sabihin? Pipili tayo class ng site or community ang tutulungan natin. Tandaan, kapag pipili tayo class ng site or community class na tutulungan natin, ilang site ang pipiliin natin? Isa lang, tama na sila. Parang pa na yan, jowa na yan. Kapag pipili ka ng jowa, ilang jowa ang pipiliin mo? Isa o marami? So, hindi siya parang jowa. Okay, so para siyang para siyang, ano bang bagay na isa lang pinipili mo? Kasi jowa ko na hindi pa lang pinipili mo. Yung isa lang.
Pag may suggestion kayo, huwag niyo kalimutan, write comments and suggestion ay isa lang na idea. Yung isa lang siya pinipiling mo talaga. Answer sa board exam. Tama lang sa'yo. Isa lang. Tama. Okay, so yan. Okay. Parang pipili ka lang ang answer sa board exam. Okay, may dalawang maiiwan, pero isa lang ang pipiliin mo. Tama? Yes. Okay. Very good. Okay, so yan. For that suggestion. Tama? So class, so when you talk about what we call as your site selection class na tinatawag, we have what we call as what? May characteristics ang community na pipiliin mo class. Ano class ang characteristics ng community class na pipiliin mo? Ang characteristic ng community is what we call as your DOPS class na tinatawag. So when I say class your DOPS class na tinatawag, ano class ang ibig sabihin class ng DOPS? So we have what we call as what? Ang community is what we call as what? Depressed class ang community. Ang community is what we call as what? Oppressed class ang community. Ang community class is what? Poor class ang community, exploited at safe. Ito class. So yun. So pag sinabi ko depressed, ano siya? Malapit or malayo? Malayo. Tama? So yun. Oppressed yung kinakawawa. Tama? So yun. Mahirap, madaming tao class ang below the minimum salary wage ang kinikita. Exploited, kinakawawa sila. At syempre community dapat ay safe. Ha? So question, pwede ka ba pumili ng community class na may gera? Kasi kira yung mga depressed area o oppressed area din yun. Tama? Yun ang napili ko. Mahirap din yun eh. May gera doon eh. Di ba? Nandito po kami para tulungan, bratatatata. Ano sila? Papapasaway, patay. Di ba? Ano sila? Kasi bulang mo pa lang, patay na. Okay, so we have what we call as site selection. So magpipili ka ng site. Ilang site na class? Ang pipili mo? Isa lang. Parang? Answer sa board exam. Tama na siya. Okay. So we have what we call as your site selection. And again, ano class? Ang bangko na tatandaan. Bangko. Tama na siya. Ano bangko? PS Bank. Ano class? Ang letter B. Baseline. Ano class? Ang letter B. Baseline. When I say class your baseline, we have what we call class what? Your baseline information dissemination. We have what we call class your baseline information dissemination. Sa baseline information dissemination, it has something to do class with what we call class what? Baseline information dissemination. Ibig sabihin baseline information. Ibig sabihin baseline information. So baseline information means initial information. Initial kasi, ikaw ay nasa pre-entry phase pa lang. And dito, para maintindihan mo kung mayaman na mahirap mo community, we have what we call class what? Your baseline courtesy call. When I say class your courtesy call, ano class ang courtesy call? Courtesy call happens that when you go to the leaders to show your respect class na tinatawag. When you go to the leaders to show your respect class na tinatawag. So we call that as what we call as your baseline courtesy call class na tinatawag. We have what we call as your baseline networking or leakages class na tinatawag. When I say class your baseline networking or leakages, ano class ang ibig sabihin? So dito, it has something to do with yung mga partner organizations nyo. Tama ko so yun. Okay, katulad sa Top Rank Review Academy, madami tayong mga partner hospitals. Tama ko so yun. No? After the board exam, hindi na kayo problema sa hospital, kayo na ay hahabulin, basta ang kailangan nyo na gawin, maging RN kayo. Tama po ba? Yes. Lahat ba dito? Magiging RN? Yes! Magiging RN na sabay? So magiging RN. Sir, kung kailangan, maghirapan natin yan. Tama? Gawin sila. Okay? Kailangan mag-effort tayo. Tama? Yes. After ng klase natin ngayong hapon, anong gagawin ninyo? Mag-effort ka matulog. Mag-aral kung nag-iyo. Mag-aral kayo bago matulog. Kasi pag natulog kayo, pag-ising nyo, matutulog na naman kayo ulit. Tama, di ba? So yun, nakakawala kayo gana na pinag bago gising ka, di ba? So yun,
Maganda ituloy-tuloy mo na. Tama na so yun. Ituloy-tuloy mo. So again, anong class ang ating kailangan tandaan? Ang bangko na hindi masyadong sikat. Anong class ang bangko na hindi masyadong sikat? PS Bank. Pagpipili kayo class sa community class sa tutulungan. Ilang community tutulungan natin? Isa lang. Isa lang. What? So class, anong ibig sabihin class ng letter P? PSI. Anong ibig sabihin ng PSI? Preliminary Social Investigation. Letter S. Anong class ang letter S? Site selection. Kung mapipili tayo class, community class, tutulungan natin class. Anong class ang piling community? Malapit or malayo? Malayo. Yung may health center or wala? May doktor or wala? May gera or wala? Bakit maraming mayaman, maraming mahirap? Maraming mahirap lang. Maraming may sakit o mga healthy ng mga tao. So, saan ka pupunta? Sa dogs. Okay, depende. Tamang so yun. Sa Mindanao, madaming mga community na ganyan. Tamang so yun. So, sa mga far from, hindi sa mga pinaka-city ha, yun sa mga kaputok-putokan ng mundo. Tamang so yun. Doon, tinatawag nila tayo class. Tamang so yun. So, that's why, binisan nila class ng RN, tinatawag, inaantay nila tayo. Tamang so yun. Okay, ngayon wala na si Senyor Avila. Tamang so yun. Okay, tayo ay na. So we are what we call class 1, your PS Bank class na tinatawag. After what we call class your pre-entry. Diba? Natatapos siya na nakapilit ka na class na barangay. After your pre-entry, ang second phase is what we call class your entry class na tinatawag. Under what we call class your entry is also known as what we call your what? Social preparation. Under what we call as your social preparation, ano class ang goal in social preparation? The goal in social preparation is to establish the ground for the organization. To establish the ground for the organization. Ano ibig sabihin ng ground? Yung pinakapundasyon ng organization. You want to establish the pinakapundasyon ng organization. Naniniwala ka na kapag matibay ang pundasyon ng isang organization, tatagal ba ang grupo? Yes, tamang relasyon. Kapag matibay ang pundasyon, matibay ang ugat, tatagal ka ba? Yes, tatagal ka. Bakit kapag matibay ang ugat? Anong ugat ba yan? Okay, so we have what we call class 1. Your entry class na tinatawag class. So entry is what we call class 1. Social preparation class na tinatawag. Do you follow? Yes, so yun. To establish the ground for the organization. Do you follow? Yes. Ngayon, anong mga activities done under what we call your entry? Under what we call as your entry, number 1, we have what we call as what? Ayan na naman. We have what we call your courtesy call class na tinatawag. Under what we call as your courtesy call, ano class ang ginagawa natin under what we call as your courtesy call? Under courtesy call class na tinatawag, ang ginagawa natin is that you go to the leaders to show your respect class na tinatawag. You go to the leaders to show your respect class na tinatawag. Why do you go to the leaders to show your respect? Okay, that's what we call as your courtesy call class na tinatawag. Do you follow? Yes. No, so yun. So we have what we call as your DSI class na tinatawag. When I say that's your DSI refers to what we call as what? Deepening social investigation. DSI is your deepening social investigation. Under deepening social investigation, you try to identify the pressing needs of the people. You try to identify the pressing needs of the people. Ano ba ang pinaka-problema ng barangay nito? Okay, so kailangan po maunawaan ang sitwasyon nila. Para maunawaan ang sitwasyon nila, question. Tama, hindi mo yan task na kukuha sa interview lang. Tama, no? Interview with Jessica Soho. Tama, no, sir? No, but rather, para maintindihan mo ang sitwasyon nila, kailangan sumama ka sa kanila. You need to perform what we call as what? Immersion or what we call as your
integration task na tinatawag. You need to perform what we call as what? Immersion or integration class na tinatawag class. No? So yun, ano class ang ating kailangan tandaan? Under what we call class what? Immersion or integration class na tinatawag, anong class ang ating kailangan tandaan? Okay, saglit lang class ha. Okay, so yun. O, papelin mo na yan. Under immersion integration, you are going to what? You're going to what? Imbibe the life of people in the community. Oh, ayun. Okay. Wala to 40 onwards, okay. Sabi ng class ha, CHN to yun. Hindi kasi hindi na okay, uncertainty. Down, up, ground. Sabi ng class kayo natin ito. Ayun. Okay. Okay, so we have what we call class what? We have what we call class your. Okay, anong class ang ating kailangan tandaan? So under what we call class what? We have what we call class your. Hindi siya lumalabas. Bakit kaya ganun? Oh, saan tayo? Entry. In entry, we need to perform what we call class what? Kailangan natin class maintindihan ang problema ng mga tao. So we are going to do immersion or integration. Under what we call class or immersion or integration, ano class ang ginagawa? Under what we call class or immersion or integration class na tinatawag. In your immersion or integration class na tinatawag, ang ginagawa natin is that we're going to imbibe the life of people in the community. Again, anong class ang ginagawa sa immersion or integration? Anong class ang gagawin? You're going to what? When you imbibe the life of people. Napansin niyo pinakaiba? In your immersion or integration, anong class ang ginagawa? Imbibe the life of people in the community. When you imbibe the life of people in the community, question, do you talk to the people, yes or no? Yes. Do you eat with the people? Yes. Do you work with the people? Yes. Do you sleep with the people? Yes. Ay, baka iba sa isip nyo. Do you have sex with the people? No. Depende. Ayun, question. Do you gamble with the people? No. Do you drink alcohol with the people? Yes. No. Alak na kayo. Okay, so, do you smoke with the people? No, ikaw pa isang sa buga dyan. So take note, we are what we call class what? Immersion or integration. Ang goal mo is maintindihan mo, maunawaan mo ang buhay nila. Ang goal sa immersion or integration is what? Maintindihan mo, maunawaan mo ang buhay nila. Anong class ang gusto mo mangyari sa immersion or integration? Maintindihan mo, maunawaan mo ang buhay nila. That's good. Ngayon, at habang nandun ka, nakikisama ka sa kanila. Nakikilala mo ba sila? Yes or no? Yes. So yun, nakikilala mo sila. At nakikilala mo sila, hahanap ka ng tao na magsisimula ng inyong organization. Habang nandun ka, nakikisama ka sa kanila.
maghahanap ka ng tao na magsisimula ng organization. Okay? At itong mga taong to are what we call Classroom 1, potential leaders class na tinatawag. So when I say Classroom potential leaders are what we call Classroom 1, your core group class na tinatawag. So when you talk about what we call Classroom core group, ano class ang ating kailangan tandaan? So under what we call class your core group class, no, na tinatawag, ano class ang ginagawa class? Under what we call class your core group class na tinatawag. So in your core group class, hahanap ka ng 5 to 6 members. Itong 5 to 6 members class, they possesses what we call certain characteristics. Ano class ang characteristics nitong 5 to 6 members? These 5 to 6 members, they have what we call this characteristic known as what we call your PRC doc na tinatawag. When I say your PRC doc, ano class ang ibig sabihin ng PRC doc? Your PRC doc, we have what we call class 1. Ang mga leader class is what we call class 1. Pipili tayo class ng leader class, ano? Rich or poor? Poor. Pipili tayo class ng leader class, that is what we call class 1, respected class na tinatawag. So when I say class respected, yung tinitingala ng lahat. Ibig sabihin, pwede ka ba class, pumili class ng leader class na pokpok? Tama na sa yun, di ba? Ano sa yun? Okay, pwede ka bang pumili class na leader na lasinggero? Tama na sa yun. Di ba, hindi naman pwede, for example, ano pokpok, anong gagawin niya dyan, di ba? Okay, pagdating na dyan, di ba? Sasayaw-sayaw sa dyan, tingila, tama na sa yun. Hindi naman pwede, tama na sa yun. So, dapat pipili ka na leader na tinitingala ng lahat, tama na sa yun. Next, yung what we call class, charismatic yung kilala sa lugar. So that's why class, pwede ka bang pumili ng leader class na kahapon lang lumipat sa barangay. Imagine yung pinili mong leader, for example, okay, pwede pa tawag ng meeting si Kuana, meeting si Junel. Sino Junel? Yung kakalipat doon sa bahay ng ating aling na kahapon, ayun siya, Junel! So, what we call class, dapat yung kilala sa lugar. Tama na sa yun. So, charismatic. Letter D is what we call class your desirous for change. When I say class desirous for change, itong tao to gusto mo yung pagbabago. Tama? Okay, pipili ka ng leader class na gusto class yung pagbabago. Okay, ibig sabihin, kahit ano pang mangyari class. No? So yun, naramdam ko sa tao to, gustong-gusto niya yung lisensya. Tama? Iba yung ugali ng classmate mo na gusto lisensya kasi kahit brown out ng class, mag-aaral siya. Tama? Ano so yun? Tama? Gagamitin niya yung kang ginagamit ko ng brown out, yung flashlight ng cellphone. Yun yung gagamitin niya na pang-ilaw niya at na-realize niya masakit sa mata. So, huwag ka lang daw. Pero yung taong porsigido class at porsigido at disipido na makamit ang pangarap niya at ang vision niya, walang makakapigil sa kanya. Tama ano sa yun? Sarado man ang PRC, bubuksan niya. Tama na. Letter O. Uy, nakapag-file na ba kayo lahat? Hindi ba kayo nakapag-file? Baka meron dito sa inyo. Akala ko, siyempre naging global 7%, automatic ba papayag ka na, no? Kaya, may mga class siya po. Baka may class ko dito. Akala ko, siyempre mag-review ka ba? Nag-review ka, kukuha magandang. Okay, ngayon. We have what we call disciples for change. Okay, gusto niyo pababago, open-minded. Pag sinabing open-minded, ibig sabihin, ang iyong leader ba dapat ay leader din ng networking? Yaman tayo! Tama na sa'yo. Hindi natin kailangan magtrabaho. Tama na sa'yo. So, class, so we have open-minded, ibig sabihin, hindi ganon. Hindi naman leader ng networking, ang nakapirami dyan sa labas. Tama, di ba? Okay, hindi ganon. Pipili tayo class, leader class na kilala. Pipili tayo class ang leader na naniniwala na pwede mabago ang kanyang buhay. Naniniwala ba kayo na pwede class yung makuha ang top notcher sa board exam? Yes. Wala sa school yan. Nasa estudyante. Tama, di ba ang sulot? Tama? Kung ikaw naman talaga, for example, di masyado nag-aral ng college, umawi ka. May isang buwan ka pa. Tama? May isang buwan ka pa na todo mag-aral at hindi magbarkada at hindi matulog, hindi kumain. Okay, kasi bumabawi ka. Ngayon, letter C.
Ano letter C? Communicator. Marunong class makipag-usap. Question, what is the most important characteristic of an effective communicator? Ano pinaka-most important characteristic of an effective communicator? The most important characteristic of an effective communicator is what we call question 1. Ano most important? What? Active listener class na tinatawag. So when I say question, active listener, ano siya? Yung marunong siya makinig. Tama ba sa iyo? So active listener class. No, so yun. So ibig sabihin, we call you what? Nakikinig siya. Kahit na may ka-chat siya, masaya siya, pero nakikinig siya. So, masaya. Sana all. Active listener. So class, tandaan, hindi kailangan na magaling ka magsalita. Tama ba yun? Kailangan na marunong kang makinig para maayos mo yung problema. Okay, so yun. So again, so potential leaders, ilang members ang kailangan natin? Ay, 6. Itong mga potential leaders na sa napili natin, question, pwede ba natin sila i-train? Yes or no? Yes. Pwede natin sila class i-train. At anong class ang training natin sa kanila? Well, what we call pressure, salt class na tinatawag. So when I say pressure, salt class na tinatawag, anong ibig sabihin ng salitang salt? So when I say pressure, what? Your salt class na tinatawag, that is what we call pressure, what? Self-awareness leadership training. So when I say pressure, self-awareness leadership training, tuturuan natin sila class. So yun, tuturuan natin sila what is DOH, what is primary healthcare, and there will be what we call as what? A leadership seminar. What is DOH? What is primary healthcare? And there will be what we call our leadership seminar class na tinatawag. Nakuha class. So yun. So naniniwala tayo na lahat naman ng tao ay kayang matuto. Wala namang taong bobo. Tama, di ba? So yun. Lahat ba kayang turuan? Yes or no? Yes. So sa entry, ito yung pundasyon, ito yung ugat ng inyong organization. Kapag ang pundasyon at ang ugat ng organization ay matibay, kahit anong pagsubok ng pagdadaanan, it will be resilient, it will stay standing. Tama? Di ba? Ganun class. So gusto natin, kahit iwan natin yan after a few years class, pagbalik natin, lumaki na ang organization na dating binuo mo. Tama ba sila? Ito na pala siya, yung binuo natin dati. Malaki na siya. Okay na, so yun. So class, no? Okay ba? No? Okay. Okay, so ang anak mo sa una mong asawa. So class, no? So yun. So we have what we call class, your letter C. Letter C is what we call class, your community study, community assessment, community diagnosis, and situational analysis. Community study, community assessment, community diagnosis, and situational analysis. So dito, sa community study, community assessment, community diagnosis, and situational analysis class na tinatawag, ano class ang ginagawa? We assess class na community class na tinatawag. So when we assess class na community class na tinatawag, ano class ang ating kailangan tandaan? Ang ating kailangan tandaan is that sino ang gagawa ng assessment? Is it the nurse or the people? The people. Ang mga people class ang gumagawa class ng ating assessment class. Tama? So yun. So we have what we call class 1. In community study or community assessment, meron tayong class, tinatawag class na, okay, let the people do it. Ang tawag natin is what we call class or PRC. Okay, so yun. Bakit tayo nag-aaral na yun? Nag-aaral tayo kasi gusto natin makuha. Ano class ang gusto natin makuha? PRC license. Tama? Tama. So, magkabit nyo, ha? Kailangan na mag-aral para makuha nyo yung PRC. Bakit ginagawa para makuha yung ano? PRC. When I say that's your PRC, what is PRC? Profiling of the community. Profiling is the biodata of the community. Gusto ko malaman ilan ang tao dyan. Saan ba malapit yan? Ano mga trabaho ng mga tao dyan? Ano yung mga biliyon ng mga tao dyan? Tama? Ano mga common na sakit na makikita mo dyan? Okay, anong klaseng political system meron sila? Tama? So, ibig sabihin, your profiling is knowing the community. It is the biodata of the community. But the question is, sino class ang gagawa class ng profiling sa COPAR? Nurse or people? People.
Sa COP are let the people do it. Hayaan natin silang kilalanin ang sarili nilang community. So we will build what we call as a research team. The research team are members of the community. They serve as what we call as an ad hoc committee, or when I say as ad hoc refers to what we call as what? Temporary committee. Ad hoc refers to what we call as a temporary committee. At ano class ang purpose ng tinatawag class ng ad hoc committee? Itong ad hoc committee, they are the one who will what? Set up what we call as what? Community diagnosis class na tinatawag. Sila class ang mag-set up ng community diagnosis class na tinatawag. So once again, ano class ang ating kailangan tandaan sa community study? PRC. Tama, di ba? So yun. So community diagnosis class na tinatawag, sino ulit class ang gagawa nito? Nurse or people? People. Now, understand class. There are two types of community diagnosis that we have. What are the two types of community diagnosis that we have? The two types of community diagnosis are comprehensive community diagnosis, and the other one is what we call as what? Problem-oriented community diagnosis. So when I say class or comprehensive versus what we call as problem-oriented, in comprehensive community diagnosis, you want to gather general information about the community. You want to gather general information about the community. When it says general information, ano class ang ginagather mo? You gather what we call as what? The demographic information about the community. Pag sinabi kong demographic information, ibig sabihin, ang pinag-uusapan, ilan class ang tao dyan sa community. Yun ang ibig sabihin ng demographic. Tama? So yun. Ilan ang babae, ilan ang lalaki. Physical characteristics, saan mo siya malapit? Environmental, food, air, water, socio-economic, cultural data. If you want to gather demographic, physical, environmental, socio-economic, and cultural data, these are all general information. We call that as comprehensive community diagnosis. But what about this problem-oriented? In problem-oriented community diagnosis, you want to solve a specific need in the barangay. If you want to solve a specific need in the barangay, then that is problem-oriented. Ano ang example ng problem-oriented? Example ng ating problem-oriented, tumataas ang cases ng COVID sa community. Dumadami ang high blood sa community. Ang dami namamatay sa heart attack in the community. So tawag is what we call a problem-oriented community diagnosis. That's the tinatawag. So again, that's what we call as a problem-oriented. Tama po. No? So yun. So we have what we call as what? We have what we call as community diagnosis. Now, in community diagnosis, we'll be able to identify the different types of community problems that we have. Now, how many types of community problems do we have? Class 3. What are the 3 types of community problems that we have? We have what we call number 1, health status. Number 2, health resources. Number 3, health related. So meron tayo tatlo health status, health resources, and the last is your health related. When I say class your health status, class na tinatawag, it has something to do with what we call class 1. Sa health status morbidity and mortality. It has something to do with what we call class your morbidity and mortality. Morbidity is, class, dumadami ang nakakasakit ng diarrhea. Mortality, dumadami na mamatay sa cancer. You talk about problems or data that have something to do with the disease and death. Tama? If you talk about data that have something to do with the disease and death, then that is anong klaseng problem? Health status. Tama? Another type of problem is what we call cluster health resources. Under what we call cluster health resources, we have what we call cluster 3M. Ano class ang 3M sa health resources? So we have what we call cluster manpower,
money, and the last is what we call pressure material. When I say pressure, manpower, money, and material, ano class ang ibig sabihin? Manpower. Okay, manpower have something to do class with what we call class 1. Manpower, ha? Okay. We have what we call class number 1. Dumadami class ang nagkakaroon class ang tinatawag class ng ano. Walang doktor, walang nurses, walang midwife. Walang doktor, walang nurses, walang midwife, walang barangay health worker. Pagkao, tauhan ang problema, ang tawag is what? Health resources. Walang budget, ano tawag? Health resources. Walang gamit, ano tawag? Health resources. And the last but not the least is what we call what? Health-related problem. When I say class your health-related problem, it has something to do class with the problem is what? The problem is what we call class your socio-economic, cultural, environmental, and political. If the problem is socio-economic, cultural, environmental, and political, then that is what we call as a health-related problem. In short, pag hindi mapasok sa status at sa resources, saan mo siya ilalagay? Related. Ganun kasimple. Hindi naman yan status, hindi naman morbidity, mortality, hindi naman resources yan, hindi naman manpower, money, material. Wala namang problema sa gamot, wala namang problema sa gamit. Ay, sa kwanto, ang dami daw poor, health-related to. Iba yung paniniwala ng tao, health-related to. So these are the different types of community problems that we have. So again, in community study, why do you study? Why do you study? You want to get to what? PRC. Ano class ang ibig sabihin ng PRC? Profiling of the community, research team, tsaka community diagnosis. Next is what we call as your letter O. Letter O is what we call as what? Organizational phase task na tinatawag. Under what we call as your organizational phase, it has something to do class with what we call as what? Sa organizational phase, you want to plan solution for community problems. So organizational phase, you want to plan solution for community problems. So when I say class plan solution for community problems, this is all about what we call as your planning class na tinatawag. Planning yan. So under what we call organizational phase, we have what we call class 1. Who will plan the solution? Nurse or people? People. Sila class, alam mo marunong ba sila? Lahat ba ng tao kaya matuto? Yes. Turuan natin sila. So what are the activities under what we call organizational phase? Under organizational phase, we have what we call class your bet class na tinatawag. Bet on your baby. When I say class your bet, ano class ang B? Building of the community organization. Building of the community organization means you are formalizing the organization. Formalize mo yung organization. So dito, since you are formalizing the organization, you try now to elect what we call your officers class na tinatawag. You try to elect what we call your officers class na tinatawag. Training of officers class na tinatawag. Training of officers class na tinatawag. And the last but not the least is what we call kasuwa, team building of officers. The last but not the least is what we call what? Team building of the officers class. So again, ang tawag is what we call kasuwa letter O. Ano class ang letter O? Organizational phase class. Letter O is what we call your organizational phase. Nakuha? So ganun class ang principle. So that's your organizational phase. Ngayon, so sa organization it's forming the officers. The officers are what? The leaders. Tama? Formal or informal? Formal. Binoto ng tao. Anong trabaho ng leader? Are they the one who plan or are they the one who implement? They're the one who plan. They're the one who plans that. So yun. After what we call as your organization, walang kwenta ang plano pag walang action. So the next phase is your action phase. In action phase, you walk your talk. When I say you walk your talk, there's what we call as your mobilization class na tinatawag. Under what we call as your mobilization, ano class ang ginagawa? Mobilization means that there is an exercise of people's power class na tinatawag.
When I say class exercise of people's power, ano class ang ibig sabihin? Sa exercise of people's power, we have what we call class your PIME na tinatawag. Sa exercise of people's power, we have what we call your PIME na tinatawag. So under what we call your PIME, anong ibig sabihin ng PIME? Program Implementation, Monitoring, Evaluation. Program Implementation, Monitoring, and Evaluation. So pinapatupad mo yung plano, at habang pinapatupad mo yung plano, minumonitor at ini-evaluate mo. Habang pinapatupad mo yung plano, minumonitor at ini-evaluate mo. So tawag natin is what we call as your PIME class na tinatawag. So Program Implementation, Monitoring, and Evaluation class na tinatawag. We have organization and training of what we call as what? Barangay Health Worker. Organization and training of your barangay health worker class na tinatawag. So dito class, no? So yun, tinuturuan natin class ang mga barangay health workers class na tinatawag. Tama? Ngayon, ang barangay health workers are the one who implements the plan. Tandaan, sino ang gumagawa ng plano? Officers. Sino magpapatupad ng plano? Barangay health workers. Tama? Sila lahat gumagalaw, di ba? Ano ang role ni nurse sa COPAR? Leader or facilitator? Facilitator. Sila talaga gumagalaw. So that's why dito, sila yung papalpak, sila yung tatayo, sila ang aayos. Tama? Gabay ka lang. So that's why, kapag natututo na sila class na mag-ayos ng problema, napapansin mong lumalaki at tatagal na ang organization. Lumalaki at tatagal na ang organization. So the next phase is what we call our sustenance and strengthening. When I say class sustenance, kailangan niyang tumagal. So para tumagal, what we do? Continue education and training of what we call class your barangay health workers and officers. Continue education and training of barangay health workers and officers. So what is the key word in the word sustenance? The key word in the word sustenance is what we call as your continue. The key word in the word sustenance is what? Continue. So continue education means naghahanda ka ng secondary officers, secondary barangay health workers. Naghahanda ka ng secondary officers, secondary barangay health workers. Tama? And after that, you try to develop your medium and long-term goals. After that, you try to develop your medium and long-term goals. So tawag is what we call your sustenance and strengthening. Sustenance and strengthening. And the last is what we call as your letter T. Okay, so gusto ko lalong tumatagal, lalong lumalakas, tumitibay. The last letter T is turnover or phase out. So sa turnover or phase out, babay na, aalis ka na. Bakit at the end of time, aalis ka to promote what we call what? SR. Anong SR? Self-reliance. Okay, do you understand? Yes. Okay, so ngayon, you need to understand that there are what we call as what? When, ay, sandali. Okay, balikan natin. Okay, so yun. Okay, napakamot kayo, hindi kayo nakakopya. Ayan, class, no? So yun. Ayan na po. Yung tipo, pagtingin mo, wala na agad. Okay, so yun. So we have what we call as your turnover or phase out. Ngayon, okay na, ha? So yun. Okay na, what? There are what we call as your 5 criteria. May 5 criteria class sa pag-prioritize ng ating problem. Plus, naalala nyo, sa family care plan, ilan ang criteria na ginagamit natin para prioritize ng problem? 4. Ano yung 4 na criteria? Namopre, sal ka na naman. Diba? Ano sunod? Ano ang namopre, sal ka na naman? Nature of the problem. Modifiability of the problem. Preventive potential and serious. Kapag ikaw class ay nasa community class, alam mo ba class, ilang class, criteria class, na ginamit class? 5. Meron tayo class, 5 criteria class, na ginamit class, para prioritize. Anong class ng 5 criteria? Oh, meron din siya, oh, nature of the problem. Yeah! Meron din siya, oh, nature of the problem. Yeah! Ngayon, when I say class, nature of the problem, ano naman class, ang example class, the nature of the problem of community. Oh, kanina, diniscuss natin ang nature ng problem sa community. Health, status, health, resources, health, related. Ayun pala yun? Yes, yun yun. Okay na. Okay.
ano class ang nature ng community problem? Health status, health resources, health related. Tama? Now, number 2, ganun pa rin eh, na mo is your modifiability of the problem. Kaya lang, ang ating modifiability class na tinatawag, okay, so we have what we call class 1. Okay? I see that. Ayun, okay, so we have what we call class 1. Under what we call class 1, under what we call class your, we have what we call class your modifiability of the problem class na tinatawag. So sa modifiability, yung solution of the problems class na tinatawag class. No? So yun. So solution of the problem is what we call class 1. Modifiability of the problem class na tinatawag. No? So yun. So solution of the problem class na tinatawag class. No? So yun. So tawag dito is what we call class your modifiability. Next is what we call class 1. Preventive potential. When you talk about your preventive potential, it has something to do class with the problem is paulit-ulit. Preventive potential has something to do kung ang problem is ulit-ulit class na tinatawag. Okay, preventive potential. What about your social concern? Social concern has something to do with kung nag-aalala class yung mga tao. Tama, di ba? Social concern. Kumbaga ito yung salience pag sa family eh. Ano ka ulit ang ibig sabihin ng salience? Perception of the client about the problem. Perception. Pero kapag sinabi natin, madlang people, gusto nyo ba matutunan ang primary health care? Okay, diba? So hindi sabi na, gusto nyo ba mag-inhal? Yes! Iba yung social concern. Tama na sila. So kanya-kanya, may iba yung desire ng tao. Tama? Na baguhin yun. Magnitude of the problem is the last criteria. Magnitude of something to do with the what? Percentage of population affected. Magnitude of something to do with the percentage of population affected. Anong ibig sabihin? 25%, 50%, 75%, 100%. 25%, 50%, 75%, 100%. That's. Ang tawag is what we call as what? Magnitude of the problem class na tinatawag. Do you understand? Yes. No? So yun. So these are the what? 5 criteria. Again, no? Ano class ang 5 criteria? Number 1, nature of the problem. Number 2, modifiability of the problem. Number 3, okay, number 4, social concern. Number 5, magnitude of the problem. So these are the 5 criteria that we have. That's claro. And think of, what is the highest score that you can get? 10. And same rule apply. What is that rule? The highest score receives the highest priority. The lowest score receives the lowest priority. Again, ano class ang rule? The highest score receives the highest priority. The lowest score receives the lowest priority. Now question, among the 5 criteria, what is the most important criteria? Modifiability of the problem. Among the 5 criteria, what is the other name of salience? Social concern. Among the 5 criteria, what is that criteria that is not found in family care plan? Magnitude of the problem. Do you follow? Yes. So that is what we call question of our class na tinatawag class. No? So yun. Ito mahaba. No? So yun. Ayan. Okay. Yes, the best. Okay, wala na akong utang. Yay! Okay, so yan. Punta na tayo class sa ano? Sa ating final coaching. Ayan. Magsimula na tayo. Okay, mag-break tayo, sige, short break lang. 15 minutes, ha? After 15 minutes, start tayo agad. Extended tayo hanggang alas 2, ha? Okay, hanggang alas 2 tayo ngayon. Extended. Okay, so yun. Kasi dapat hanggang ano oras na tayo? 1. So ngayon, pag-inform na sa jowa mo na alas 2 na kayo magkita. Okay, ha? So yun. Okay, kailangan mo yan. Support system mo yan. So yun. Okay, so see you after 15 minutes.
Ay, ganun. Kulit lang. Uy, good lang.
Okay. Magandang umaga, so let's now proceed with our discussion. Number one. Wala number one pa lang kayo? Yes. Okay. Ang keyword sa number one is what we call casual. Ang keyword is what we call casual. I am CI. Tama? So sa I am CI, anong class ang mga important key points dyan sa question? Ang mga important key points dyan sa question, we have what we call casual. Unable to breastfeed, that's one important keyword. Another is what we call a temperature of 38.5. Unable to breastfeed, tsaka yung temperature na 38.5. How would you classify the illness? Tama, no? So, yun. So, sa IMCI, may ilang danger site tayo sa IMCI? Apat. Very good. So, under what we call class or IMCI, meron tayo class apat na danger site. So, sa apat na danger site, yan class, okay, these are sign of kaya nasa delikadong class na kondisyon ng bata. Tama no, so yun. Okay, and take note, ginagamit ito class for what we call your sick child, malaman kung meron tayo mga emergency sites na sa hinahan. So, ano class ang ating kailangan tandaan? Ano class yung apat na danger site na meron tayo? Ang apat na danger site na meron tayo ay ang tinatawag natin class na ang kampanerang ano class? Kuma. Okay, so yun. So start muna tayo. In IMCI, bago tayo ma-discuss ng apat na danger site, meron tayo class ginagamit a case management process. Ano class ang case management process na ginagamit natin? Ito class ay nasa mnemonic na kung tawagin natin is what we call class what? Racket safe all. Ang tawag natin is what we call what? Racket safe all. When I say class racket safe all, letter A. Ano class ang letter A? Assessment. Ina-assess natin class yung bata class. No? So yun. So letter A is your assessment. After your assessment, the next is what we call class your letter C. Letter C is what we call class your classified class na tinatawag. Letter C is what we call class your classified na tinatawag. After classify, we have what we call class your letter I. Letter I is what we call class what? Identify treatment class na tinatawag. Letter I is what we call class your identify treatment class na tinatawag. Letter T is what we call class what? Treat the child class na tinatawag. Letter T is what we call your treat the child class na tinatawag. Letter C is what we call class your counseling na tinatawag. And letter FOL is what we call as your follow-up. So again, ang tawag natin is the case management process. Ang tawag natin is what we call as what? Racket safe all.
Again, anong class? Ang case management process na ginagamit natin. Mali yung pronunciation. Mali. Very good. Akit, simple. Simple. Akit, simple. Again, anong class na ginagamit natin class? The case management process in IMCI. Akit, simple. When I say class, akit, simple. Letter A. Ano class? Ang letter A. Assess. Letter C. Anong C? Classify. Letter I. Identify treatment. Letter T. Treat the child. Letter C. Counseling. And letter F. Follow up. Under what we call class IMCI class na tinatawag, meron tayo class dalawang case management chart na ginagamit. May dalawang klaseng chart na ginagamit sa IMCI. Meron tayo class na chart para sa sick infant at meron tayo chart para sa sick child class na tinatawag. So when I say class your sick infant and your sick child class na tinatawag, pero what we call class what? Kapag sick infant, that is what we call class 0 to 2 months. Pag sick child class, that's what we call 2 months to 5 years old. Sick infant is what we call class 0 to 2 months. Sick child is what we call class what? 2 months to 5 years old. Now, kapag ang bata is what we call class your 6 months. Anong class ang bata pag 6 months? Infant or child? Sa IMCI. Child ito. Ang bata na 3 years old, ano yan class sa IMCI? Infant or child? Sa IMCI, child. Ang bata class na 6 years old, ano siya? Infant or child? Wala. Over age na. Kasi ang IMCI ay hanggang 5 years old na. Pag lumagpas ka ng 5-year-old and one day, kasama ka pa sa IMCI or hindi. Paano naman po ng bata ay exactly 2 months? Paano naman po ng bata ay exactly 2 months? Kapag ang bata ay exactly 2 months, saan siya class nakabilong? Infant or child? Ang bata ay exactly 2 months, saan siya nakabilong? Infant or child? Child, kasi may color. Kapag sinabi natin class na infant class na tinatawag, ang infant ay 0-day-old up to 1 month, 29 days, 23 hours, 59 minutes, 59 seconds, 59 milliseconds, 59 milliseconds, 59 milliseconds. Nakakilaw, ang pagka na exactly 2 months sa siya class, papasok. Child. Welcome to the child. So we have what we call class what? Your infant and your child. Do you understand? Yes. Pareho ba ang problema ng infant at child or hindi? Let's review the dalawang classic chart class na gamit. Ang purpose class na dalawang classic chart is that iba kasi class ang problema ng infant, iba din ang problema class ng child class na tinatawag. So again, may ilang danger sign class sa IMCI class. Tama? Ang unang assessment sa child is a pre-assess class for what we call your danger sign. Kapag ang bata class ay may danger sign, ano ang sitwasyon ng bata class? Mild, moderate, or severe? Severe. Ngayon, so when you talk about class your danger sign class na tinatawag, ilang class ang ating class na danger sign? Apat. Ano class ang apat na danger sign? Ang kampanera, Cuba. When I say class your Cuba class na tinatawag, we have what we call class what? Convulsion or seizure class na tinatawag. Sa convulsion or seizure class na tinatawag, ilang convulsion? Ilang convulsion? Mali! Saan class nagaganap ang convulsion? Sa bahay or sa health center? Bahay. Saan sa bahay nagaganap ang convulsion?
sa kwarto, ibang condition yun. Okay, so when you talk about that, convulsion class, delikado ba class, magbahay class, bata class, convulsion class, yes or no? Yes! Okay, so yun. The second danger sign is what we call class 1, unable to drink or feed. When I say class, unable to drink or feed, sa Tagalog, ano sa Tagalog? I'm unable to drink or feed. Hindi na kumakain, hindi na class umiinom. Okay, so yun. Kapag ito ay di na makatulog sa gabi sa kaiisip. Naman so yun. So, is that a danger sign? Kapag di na siya umiinom at di na siya kumakain, yes or no? Yes. Magkaiba ang hindi na kumakain sa walang ganang kumain. Kapag walang ganang kumain, is that a danger sign? No. Kapag ang kaibigan mo, inaya mo, for example, meron kang French fries ng KFC. French fries ng KFC. Gusto mo? Now question, wala daw siyang ganang kumain. Is that a danger sign? Yes or no? No, that's not a danger sign. Tama, di ba? Kasi minsan kapag natikman niya isa, tama, di ba? So, ay, masarap pala ito, no? Okay na. Okay. Minsan, mas madami pa mas madami pa nakain na sa'yo. Ano? Gusto mo sa'yo na lang? Ay, hindi. Tikman ko lang. Ano? Okay. Unable to drink or feed class na tinatawag. So again, ano class na ibig sabihin class na unable to drink or feed class? Kumakain ka ba siya or hindi na? Hindi na. Okay na sila. The third danger sign is what we call class 1. Who vomits everything. The third danger sign is what we call class 1. Vomits everything. Kapag ang bata class ay sumuka, ang nasunod, kapag ang bata class ay sumuka, okay, sound effect. Ano na? Maganda sa pakinggan online. Okay, so yun. Kapag ang bata class ay sumuka, is that a danger sign? No. Kapag ang bata class ay sumuka class, na tinatawag class, hindi yan siya class, madali lang. Mabunan mo mag-screenshot, gamit ng daliri. Ngayon, class, kapag ang bata ay sumuka lang, ang tawag natin is what we call pressure vomiting lang. Tama? Kulang ng ano? Para masabi na ito ay tinatawag. Kasi yung mga bata, minsan, di ba? Kasi may baby. Di ba? Sumuka yung baby. Kapag is that a danger sign? Yes or no? No. Para masabi class na itong class ay danger sign, kailangan vomits everything. So kapag sinabi ng nanay, sumuka ba yung bata? Oo. Now, paano ko masasabi na itong class ay danger sign? Gano'ng kadami ang sinusuka? Para masabi na ito ay vomits everything, ano dapat ang sagot ng nanay? What goes in, goes out. Ano class? Ano class? Ang Tagalog ng what goes in, goes out. Ano sabi ng nanay? Gano'ng kadami sinusuka? Ano sagot ng nanay? Kung anong pinapasok, pinapalabas. Kasi yung grabe, pasok-labas, pasok-labas. Ngayon, sa uwi, what we call what? Kapag kung anong pinapasok, pinapalabas, is vomits everything. Yes or no? Yes. No, that's what we call pressure vomits everything. Kapag vomits everything, is that a danger sign? Yes or no? Yes. That's right. We have what we call as what? The fourth one. The fourth one. The fourth one is what we call as what? Abnormal sleeping, lethargy, or stupor class na tinatawag. Tama? So yun. Ako class palagi ko natutulog talaga kasi pag-feeling ko na connected talaga ako. So ibig sabihin yung mabilis ko nakakatulog. Mabuti nga ngayon doon, alam ko na doon na mesa. Silipin nyo mamaya. Hala. May lamesa doon, so nakatulog ako, kaya napahaba yung ating break time. Buti na lamesa ko doon kasi kung kama doon, baka lalo napahaba. So we have what we call that abnormal sleeping, lethargy,
Letter G, letter G. Ano na siya? Pagkatapos sa letter F. Ano na siya? So, class, no? Okay, or stupor. Letters at the east, stupor. Ano? So, class. So, when you talk about what we call class 1, abnormal sleeping or your what we call epilepsy. Kanina si Ma'am, sino ang pala ni Ma'am? Yung kanina tutulog ako. Tapos habang tutulog ako, dumating yung Jollibee. Naman ko naman dumating. Pagdating yung Jollibee, sir, yung Jollibee. Siguro after mga 5 minutes, walang ilang minutes. Sir, yung Jollibee ha? Ano tawag? Abnormally sleeping. Makaiba yung abnormal sleeping sa abnormal sleeping. Okay, so when you talk about as abnormal sleeping, yung kahit anong gising mo, tulog pa rin siya na tulog. Nararanasan natin yan tuwing umaga. Tama, di ba? So, nararanasan natin yan tuwing magpaplano tayo na mag-aral. Tama na sila. Tama na sila. Ako pa rin paalarm ako, dami ko na paalarm. Ang kitama ko alarm ka kanina sa kasama ng cellphone. Tapos meron din at saka kahit meron yung umulit mo, isa yung papatay mo ng alarm. So yun. So class. So ilang class ang danger sign na meron tayo? Ilang class ang danger sign na meron tayo? Ang panayarang alam. Question, sa kampanirang kuba, ilang danger sign na kailangan class, masabi ko class na delikado class ang bata? Isa lang. Tama na sila. So, question. Okay, wag mong antayin na apat talaga nandyan. Okay, kasi sabi ni Sir, apat ang danger sign. Ngayon yung anak mo, tatlo ko lang ang danger sign. Sandali lang na yan, hintay na lang ang tinungusin mo kayo. Sinabi ko, apat, hindi ko sinasabing kailangan apat para dalhin sa ospital. Tama, sinabi ko lang apat, tatlo na yung danger sign. Okay, sandali. Pero baka, delikado na lang ganun. Ay! Nurse ako! Mas may alam ka ba eh? Paano ka ba yan ang kuha? Tatlo ba lang, kuha lang? Yes, yun lang ang danger sign. Kailangan isa lang. Okay, kailangan lang sa danger sign. Kapag ang bata ay meron sa danger sign, ang tawag natin is what we call as what? Very severe disease. Sa mo tatanong ako, sa ibang branch kasi, hindi siya namiminig online kung ano, hindi siya namiminig yung sound sa inyo. Tanongin natin, online, namiminig ko ba sila dito? Kasi sa iba hindi nila namiminig ko rin. Namiminig ko ba sila dito, online? Namiminig sila. Okay, sa iba kasi nakasetting sila na kahit na sumigaw kayo, hindi sila namiminig online. Meron siya kaya, yung mixer niya, nakasetting niya, pwede mo siya iset na kahit na sumigaw kayo, hindi mamiminig. Parang ang tawag ng noise cancellation. Ngayon nyo lang naminig yan. Okay, so okay. Tapos, gusto ko ulit sadali. Yung background ko. Sino mo ito yung background ko? Tama? Bakit ang background? Okay, so palitan natin class ang background natin. It's a big
sa nito. Diba? So yun. Ngayon, akala ko walang pumunta na lagi. May nakapunta na rin. Again, when it's not a danger sign, ang tawag natin is what we call as what? Very severe disease. When I say that's okay, it's not a danger sign, ang tawag ay very severe disease. That's na tinatawag class. No? So yun. So again, anong tawag dyan? Classification. Ang classification is very severe disease. That's why, balik tayo class sa tanong natin. Sa tanong natin, kung babalikan natin, ang nakalagay dyan is that ang bata ay may danger sign. Ano class ang danger sign ng bata? Unable to breastfeed. Sa kami lagdag siya, unable to breastfeed, sa kami lagdag siya. That is what we call class 1, letter dog. Ano class ang letter dog? Very severe disease class na tinatawag. So that's what we call letter dog. Number 2, which is considered class as a danger sign in Carol's case. Ano class ang danger sign sa case class ni Carol? Ano class ang sagot? A, B, or no? Ang tamang sagot is what we call class 1, letter dog class na tinatawag. So letter dog class is what we call unable to breastfeed class na tinatawag. Number 2, letter dog is what we call unable to breastfeed class na tinatawag class. Do you understand? Yes. So yun. So that is what? Bakit letter dog? Kasi ano naman na nakasama sa tinatawag natin ang campanera Cuba. Number 3, ang question sa number 3 ay, which of the following signs is not included in the general danger sign? Hindi siya kasama sa general danger sign. Ulit, bakit? Not eating well. Ang not eating well task is a sign na wala siyang ganang kumain. Pag wala siyang ganang kumain, is that a danger sign? No. Ang danger sign ay kapag hindi na siya kumakain. Tama? Plus, ano ang mas delikado? Yung wala na siyang gana sa'yo o hindi na siya nagpaparamdam sa'yo? Okay, so ang tamang sagot is what we call question letter dog. Next, number 4. Which of the following steps is not included in IMCI strategy? Not included in IMCI strategy, ibig sabihin, yung hindi class kasama. Alin class ang hindi class kasama sa tinatawag natin class na lakit sipol. So, lakit sipol, ang hindi kasama sa number 4 is what we call your letter C, referral class na tinatawag. When you talk about what we call class your referral, anong class ang ating kailangan tandaan? Yung referral is your intervention base sa kanyang classification. Hindi siya kasama doon sa lakit sipol. Hindi siya kasama doon sa lakit sipol. Tama? So, meron tayong class in IMCI. Meron tayong class, tinatawag class na color coding class na tinatawag. And when you talk about class your color coding, ilan class ang color natin under what we call class IMCI? Tatlo. May tatlong color tayo class na ginagamit in IMCI. At anong class ang tatlong color? Okay, ng ating tinatawag class IMCI. We have what we call class 1. Okay, pink, yellow, and green class na tinatawag. We have your pink, yellow, and green class na tinatawag. Ngayon, itong class yung tatlo, okay, determines class the severity of the patient's condition. It determines class the severity of the patient's condition. Kapag ito class ay mild class, that's color green. At kapag ito class ay mild, saan class ang treatment kapag mild class? Home, health center, or hospital? Home. Iuwi mo yan. Tama na so yun. So anong sabi ng Okay, sabi ng bata, anak, kamusta ka? Ma, I'm green. Ha? Ma, I'm coming home. Ako na nakaintindi mo? Kapag color green, inuwi ang bata sa bahay. Inuwi ang bata sa bahay. Kapag ito class ay color yellow, ito naman
naman class ay moderate class na tinatawag. Kapag itong class ay moderate, ay by the way, highway, sa mga hindi nakakakita dyan, pwede kayo class mag-online para makita nyo yung nasa screen. Okay? May signal ba dito? Wala. Meron naman nakasignal kasi sa baba talaga walang signal doon sa baba. Mahirap ang signal. Dito, maganda signal naman dito. Kung di maganda signal, itulok yung aircon palabas mo yung cellphone ko, baka makakuha ng signal. Now, ngayon, so moderate is that. Ang gamutan ay sa loob ng health center. Sa loob ng health center, bibigyan natin yan ng gamot, ng oral medication, ng oral antibiotic. Color yellow. Kapag color yellow, pinalikan mo siya mamayang alas 2, buhay pa yan o patay na? Buhay pa yan. Color yellow, buhay pa yan mamaya. Okay? So, ang binibigay lang ay oral antibiotic or local treatment. Oral antibiotic or local treatment. Kapag ito class ay color pink, ang condition ng bata class is what we call class what? Severe. Kapag ito class ay color pink, ang condition ng bata class ay ano? Severe. Kapag ang bata class ay severe, saan class dinadala class? Ang bata class na severe? Hospital. Dinadala class ang bata class sa hospital class na tinatawag. Ano class ang color niya? Pink. Tama na sulat. Padinala sa hospital, sa class ay color pink. Now question, lahat ba ng pink dinadala sa hospital? Yes or no? No. Hindi lahat. Almost lahat, pero di lahat. Tama na sulat. Okay? Class, anong ibig sabihin? Hindi lahat ng pink dinadala sa hospital. Anong class ang hindi dinadala sa hospital? Severe dehydration. May tanong ako sa inyo, ano ang color ng severe dehydration? Pink siya. Plus, ito, nakita nito, yung dito, yan. Lahat na nandyan, pink yan. Tama, sulod. Basta severe pink yun. Ang severe dehydration, severe ba siya? Ang nagdadalawang isip pa kayo, nakalagay, di ba? Ang severe dehydration, severe ba siya? So, basta severe, anong color niya? Kaya lang, ang pinag-iba, pink siya, okay, sulod, ha? Pink siya, kaya lang, ang unique sa kanya is that, saan sa class ginagamot? Pink siya, pero ginagamot siya sa health center. So makita mo sa anong color mo? Pink. O bakit nandito ka? Severe dehydration. Tama, so yun. Ang severe dehydration, ano class ang color niya? Pink. Pero ano ang treatment? Ang treatment ay ginagawa sa loob ng health center. Usually, di ba pag sa health center, anong color yun? Yellow. So, sino kasama niya doon? Yellow. Kumaga siya yung ugly duckling. Okay, so ito. Nakuha class, no? So, pink, yellow, and green class. No? So, yun. So, balik tayo. So, question number 4, letter clap. Number 5. Ano ang hindi kasama sa balance everything? Ano hindi kasama sa balance everything? Letter ano? A. Ang occasional vomiting, kasama or hinder? Tama. Plus, nasa pangalan, occasional vomiting. Delikado or hinder? Tama. So, yun. Number 5, letter A. Number 6. Number 6 na po tayo. Napakabilis natin class. No? Number 6. Anong class ang edad ng bata? 3 years old. Tama? 3 years old ang bata. Ang bata ay anemic. Pwede ba kung magtanong? Kapag ang bata class ay anemic, anong class ang kulay ng bata? Pallor or cyanotic? Pallor. Saan class nag-assess class ng illness sa IMCI? Saan? Lower conjunctival sac o sa palm? In short, pag nag-assess ka na tinatawag natin class ng pallor o pamumutla, ito class ay ginagawa class saan class? Sa palad class. No? At kapag siya class ay may sampal or pallor, sampal mar pallor, so class siya ay color yellow. Siya ay color yellow. At kapag color yellow, pwede ang treatment sa loob lang ng health center. Bibigyan natin ng iron. Bibigyan natin ng mebendazole. Bibigyan natin ng iron. Bibigyan natin ng mebendazole class. Tama? So ngayon, ang question natin ay, ang bata class ay ano to? Basta. Ayan, ay 3-year-old. Lampas siya 1-year-old.
Paglampas sa 1-year-old class, anong class ang dosage natin? 5 ml. Isang kutsarita lang. Okay, so yun. Okay, pero question, gaano katagal ang gamutan? Ang gamutan natin, basta iron everyday. Gaano katagal ang gamutan? Ang gamutan is what we call your 3 months last na tinatawag. Ang gamutan is what we call what? 3 months last na tinatawag. Do you understand? Yes or no? Yes. Tama? So the duration of the treatment is what we call class what? 3 months. The duration of the treatment is what we call what? 3 months last. Do you understand? Yes. Okay, pasa. Alright. Tama, so yun. Pero, huwag kang magbigay ng gamot na good for 3 months, ha? Huwag kang magbigay ng gamot na good for 3 months. Ang ibibigay mo ng gamot is good only for 14 days. Bakit? Kasi kailangan siyang bumalik for 14 days para makita ko yung improvement niya. Kailangan niya bumalik ng 14 days para makita ko yung improvement niya, class. Tama? At ang mebendazole naman ay pamonta bulate. Ang bulate ay nakakadagdag din sa anemia. Bakit? Number 1, ang bulate nananakaw ng nutrients sa atin. Tama? Number 2, ang bulate, kinakaskas niya yung ating bituka. So yung bulate, yung pusa ng bituka. Tama? So yun, mahilig kaskas. Tama? So yun. So kaskas na ating bituka, nagkakaroon ka ng minor na intestinal bleeding. Pero yung minor na yung class, na intestinal bleeding class, pwede mo class makapag-contribute sa anemia. Yes or no? Yes. Uulitin ko, ilang days ang follow-up sa iron? 14 days. Ilang ang duration ng treatment? 3 months. So number 6, ang tamang sagot ay what we call as what? Letter dog class na tinatawag. Number 6 is letter dog. Number 7, we have what we call as your vitamin A class na tinatawag. Ang vitamin A, supplement ba ang vitamin A? Yes or no? The answer class is no sa IMCI. Sa IMCI, hindi siya supplement. So mali agad ang cat. Pero siyempre lang natin supplement talaga yan, di ba? Ayun, sa IMCI, ang vitamin A class ay gamot. Sa IMCI, ang vitamin A class ay gamot. Ginagamit class ang vitamin A class ang patibay ng tinatawag natin class na mucous membrane class na tinatawag. Ginagamit itong class ang patibay ng ating mucous membrane class na tinatawag. So ang tamang sagot class is what we call what? Letter A class tinatawag. Ang tamang sagot is what we call as what? Letter A class na tinatawag class. So yun, ganun class yung ating principles class na tinatawag class. So yun. So we have what we call as short letter A. Approved exam, pending exam, pass. Ayun, okay, so yun. So we have what we call class what? We have what we call class what? We have what we call letter A, ha? Pampatibay sa class ng immune system class, no? Tinatawag class, no? So yun. Hindi siya pampatibay ng immune system. Pampalakas siya ng mucous membrane, no? So yun. So we have what we call the letter A. Number 8, ang chloroquine. Saan class ginagamit class ang chloroquine? Ang chloroquine ay ginagamit sa malaria. Ang chloroquine ay ginagamit sa malaria. So yung malaria class, chloroquine ha, okay, isipin mo na lang class, amoy Clorox, no? Kailangan bantayan ng bata for 30 minutes. Kailangan bantayan ng bata for 30 minutes. Bakit? Kapag ang bata class ay sumuka, anong class ang gagawin? You give another dose. Kapag ang bata class ay sumuka, you give another dose class. So number 8, ang tamang sagot ay letter boy. Ang tamang sagot ay letter boy. Number 9, ang keyword sa number 9 is what we call as what? Severe dengue. Ang keyword sa number 9 ay severe dengue. Ngayon, ang dengue ay part ng fever sa IMCI. Inuulit ko, ang dengue ay part ng fever sa IMCI. Sa IMCI, pag sinabi natin fever, tatlo ang pwedeng cause ng sanhi ng cause na sanhi ng inyong fever.
Anong class ang tatlong cause or sanhi ng inyong fever class? Tandaan, ang isa sa mga fever, hottest na artista sa showbiz, sino yun? Si Mommy D. Wala. Sino si Mommy D? Malaria. Di ba? Measles. So, di ba? Dengue. Di ba? O di ba kilala na natin? Sino class ang hottest last na artista sa showbiz? Mommy D. Pag sinabi Mommy D, sino class si Mommy D? Malaria, measles, and dengue. Tama? So, tawag is what we call class 1, Mommy D. Ngayon, so when you talk about class or dengue class na tinatawag, ito class ang itsura ng table sa dengue. Ito class ang itsura ng table class sa dengue. Okay, so yun. So when you talk about class or table class sa dengue, tingnan natin class ha. So yun. Okay. Okay, so yun. So we have what we call class 1. So when I say class or dengue class na tinatawag, ito class ha, so yun. So we have what we call class or dengue unlikely, tsaka severe dengue hemorrhagic fever. Dengue unlikely, tsaka severe dengue hemorrhagic fever. Pag sinabi natin class dengue unlikely, ano siya? Positive o negative? Negative. Hindi siya dengue, ibig sabihin. Pag sinabi natin severe dengue hemorrhagic fever, ang severe dengue hemorrhagic fever class, okay, take note, okay, delikado ba yan? Yes or no? Yes. Ano ang delikado sa patient class na may dengue? Ang tao class na may dengue, ano ang delikado sa kanya? Bleeding. Ang delikado sa patient class na may dengue, ano class ang delikado sa patient class na may dengue? Bleeding. Kaya, paano masabi na siya class ay may severe dengue? Number 1, kapag niya, meron siyang positive tourniquet chest test na tinatawag. Meron siya class, positive tourniquet chest test na tinatawag. Pwede ba magtanong, pag sinabi natin class na positive tourniquet chest, ilan ang nabibilang mo sa positive tourniquet chest? Ilan ang nabibilang mo? 20 or more. Ano ang size ng square? Anong size ng square? 1 inch or 2.5 cm. 1 inch or 2.5 cm. Now, ano pa ang other manifestation? My God, delikado yung dengue mo. My God, delikado yung dengue mo. Meron siyang persistent headache. Okay na yung headache. Pero pag persistent headache, iba yun. Delikado yun. Tama? Okay na yung vomiting Pero pag persistent vomiting, iba yun. Delikado yun. Wala pa sagot. Ngayon, so we have what we call pleasure bleeding. Any form of bleeding. When I say that's any form of bleeding, pag dengue ang usapan, ano class ang mga bleeding na makikita mo sa dengue? Pwede ba class dumugog ang ilong? Yes. Pwede ba dumugog ang gums? Yes. Pag dumugog ilong, dumugog gums, sumuka na dugo, kumain na dugo, delikado o hindi? Delikado. Tandaan mo, kapag yan class ay no. Ano yung sinabi ko? Dumugo ang ilong, sumuka ng dumugo ang ilong, dumugo ang gums, sumuka ng kumain ng dugo. That is what we call severe dengue. Sige, ulitin nyo na. Okay, ano yun? Pamahirap yun ha? Sige. Okay, sa bleeding, ano class? Ang mga chine-check na bleeding sa dengue. Dumugo ang ilong, dumugo ang gums, sumuka ng dugo, nagtayo ng dugo. At sa dumili, dugo sa may kanto. Tama na siya. Delikado ba yan? Yes or no? Yes. That is what we call severe dengue. Ngayon, there's what we call class 1.
slow capillary refill. Slow capillary refill. Question. Saan tayo class nag-access class ng capillary refill? Nail beds. Saan tayo class nag-access class ng capillary refill? Nail beds. Tingnan ano class ang nail beds yung class. Ano class ang color ng nail beds? Pink. Tingnan ano class yung nail nyo. Hindi na kayo nakakapag-nail cutter. Tama nyo sila. Ngayon, okay, nail cutter. Okay, so class, everybody pinch your nail beds. Okay, pinch. Okay, ready? 1, 2, 3. Piga. Okay, everybody, piga. Dapat may sabi ka. Okay, piga. Okay na. Kaya mo din mo na seatbelt mo. So, anong class? Ang normal ay bumabalik siya ng ng 3 seconds. Normal ang kulay, bumabalik 3 seconds. Kapag more than 3 seconds siya bumabalik, anong ibig sabihin? Is that a sign of dehydration? Yes. No. In IMCI. In IMCI, when you assess for dehydration, ang tayo na nag-assess sa mga nail beds or sa nail beds. In IMCI, when you assess for dehydration, you assess it here in the bill. In the bill, when you assess for the skin turgor, everybody, bigayin ang bill. Tingnan kung dehydrated ka na o hindi. Okay, pabiga, huwag masyadong lakas, baka magmantik ka. Okay, so yan. Okay, so yan. Okay, bumabalik pa siya. Yes, bumabalik ka. Okay, so yan. Hindi siya nawawala, pero bumabalik. Okay, so question. Okay, again, ano ang ina-assess sa dehydration sa MCI? Skin turgor. Ito, dengue naman. Saan tayo class? Dyan or sa ulo? Tama na sila. Ang back ng tiyako. No question. When you talk about walking on class 1, okay, slow, capillary refill, they indicates what? They indicates walking on class. Bakit yung iba nililis yung tawa? So we are walking on class 1. So slow capillary refill indicates what? Ay, kasagot ko yan. Slow capillary refill. Sa online, hindi sila maintindihan. Pero ingay, ako na. Nag-grocery, ako po pamute. Rosel, mind po please. Sino ba siya? Nag-grocery ka. Ano mo lang nag-grocery? Pabili ka ba ng ito, no? Kami ng cake. Ay, kunin ko. Huwag kayo kasi pitutin ko na si Jose. Hindi ko mapitutin si Jose kasi nga, umakit yung gusto ko sana pitutin si Jose, kaya nga, yung mga iyak-iyak nyo, di ba? Ang una na siya kumindot. Kasi ano kailan yun? Hindi ka, David, pwede sa akin. Okay, so yan. Ngayon, so we have what we call as what? Slow capillary refill indicates series yung mga. Okay. Bagong sahod! Anong petsa mo ngayon? 10-10! Yung iba na sa Shopee, si Madam nag-grocery. Sahod, saan ko lang. Madam Rosel. Okay, so yeah. Ngayon, kami ang wala ko ang failure. Ngayon, ano ang... Hindi ako gumagalaw. Ngayon, anong class ang Anong class ang ating treatment sa dengue? Ang treatment sa dengue is what? Antibiotic or fluids? Fluids. Tama na ba ang antibiotic or hinder? Kasi
ito class ay what? Bacterial or viral? Viral. So the most important treatment for dengue is what we call as what? Fluid replacement. Now, so, yun. So for fluid replacement, plan B. Anong klase bibigay sa plan B? Horizon. Plan C. Anong klase bibigay sa plan C? IV fluid. So pareho yan, fluid replacement. You can give your oil, you can give your IV fluids, that's na tinatawag. Tama? No, so yun. Pwede oil, pwede IV fluid. Now, question. Tama? Okay, kailan magbibigay ng cortisol? Kailan magbibigay ng IV fluid? Kailan magbibigay ng cortisol? Kailan magbibigay ng IV fluid? Kailan ako sasagot? Kapag may bleeding, doon ka na magbigay ng IV fluid. Kasi pwede naman dengue, wala pang bleeding eh. Pag dengue, wala pang bleeding, ang bata, pwede ba bang kumain? Yes, pwede pa, wala pang bleeding. Kaya lang pag wala pang bleeding, ang pagkain, bawal ang dark-colored food or drinks. Question, pwede ba siyang kumain ng siomai? No, kasi ang siomai ay nababad sa tuyong. Pwede ba siya kasi kumain ng xiaolong pao? No. Okay, so now, question, pwede ba siya kumain ng french fries sa McDo? Yes. Pwede. Huwag lang lagyan ng ketchup. Question, pwede ba siya kumain test ng ano? Pwede ba siya kumain ng adobo? No. Adobo sa puti. Pwede ba siya class uminom ng Milo? No. Ovaltine? No. Bear brand? Yes. Depende sa flavor. May gatas na choco. At choco na gatas. Question, pwede ba siya uminom ng birch tree? Yes. Depende sa flavor. May choco na ng birch tree. Alam ni Madam Rochelle yun, nasa nasa. Alam ko na nasabi dito yung first thing na chocolate. Ang ito easy siya. Sa grocery. Okay, so yun. Ako na sabi. Minute maid. Okay, so class. So we have what we call class. So, pwede ba siya uminom? Kumain ng ice cream. Depende sa flavor. Okay, pwede actually vanilla. Ang vanilla ice cream, alam niyo ba nagpapataas ng platelet? Vanilla. Vanilla. Tinatry ko, mag-audition sa mandatin. So we have what we call class your what? Ano class ito? We have what we call class. Ano ba sinasabi ko? Nakalimutan ko tuloy. Vanilla ice cream. Ano pa binibigay sa patient na may dengue? Tawa-tawa. Basta walang bleeding. Yung iba ano pa pinapakain sa bata? Itlog ng pugo. Alam niyo yun? Kapag ang patient may dengue, ano yung papakain? Itlog ng pugo. Kung kayo may dengue, anong kakainin nyo? Itlog ng pugo o itlog ng pugi? Kapag position pa kayo, may dengue kayo. So we are working on class 1. Your fluid replacement, that's the one. At the fluid replacement, you refer the patient to the sunod na ako kung nila kayo. Yes, you refer the patient to the hospital. So you refer the patient to the hospital. So again, this is what we call pressure. Alam mo sa tawag? Dengue. So ganun tayo. Do you follow? Yes. No, so yun. So we have what we call pressure dengue. So balik tayo sa table. Kung babalik tayo sa table, mali agad ang letter dog. Kasi hindi naman tayo nabibigay ng antibiotic. Tama? So yun. Tama? Mali din ang letter cat. Tinanggal na ang bakuna sa dengue. Ano sikat na bakuna sa dengue? Dengvax siya. Hindi niya class puso. So ang tamang sagot ay letter ano? Banana. Ang tamang sagot ay banana. Number 10. Ang keyword sa number 10 is what we call as what?
mastoiditis. Pag sinabi natin mastoiditis is defined as what we call as what? Pamiyo ba? Bakit ba yun sa inyo? Number 9, boy, tama? Bigyan ng fluids of his own and refer to the hospital kasi severe dengue, tama? Number 10, we have what we call as mastoiditis. Mastoiditis is best defined as what? Tender swelling behind ear. When I say tender swelling behind ear, masakit dito sa likod ng tenga. Pag masakit dito sa likod ng tenga, delikado or hindi? Delikado. Bakit? Ang mastoiditis, anong klaseng color? Pink, yellow, or green? Pink. Pink po. Okay, ang ating mastoiditis. Bakit class delikado kapag masakit class dito sa likod ng tenga? Kasi class sa likod ng tenga, nandyan ang mastoid bone, at sa likod ng mastoid bone, nandyan ang brain. In short, okay. Pwede na class, yung ating bacteria pupunta sa brain. Yun. So, pupunta sa brain. So, ang tawag natin is what we call class 1, encephalitis class. So, yun. Ngayon, kapag ang bata class ay may mastoiditis, which is not done. Okay, do you give the first dose of IM antibiotic? Yes. Magbigay tayo ng IM antibiotic. Letter cat is correct. Anong class ang IM antibiotic na binibigay natin? Ang IM antibiotic na binibigay natin is what we call class 1. We have what we call class 1. Ampicture. Now, ayan yung ampicture. Ayan o. Ayan ang pangalan ng IM antibiotic. Ampicture. Ano ba yan, Sir? Sabihin mo na kasi kung ano yan. Ito, ampicillin. Gentamicin. Alam, mahaba kasi. Tama, di ba? So, yun. Ano class? Ang IM antibiotic na binibigay sa severe. Ampicillin. Ano class? Ampicillin, gentamicin. Okay? So, these are IM antibiotic. After you give that, you refer the child to the hospital. If there are no IM antibiotic available, then the second option will be giving oral antibiotic. Okay, kung wala, so yun, you can give the oral antibiotic. Now, masakit ba ang likod ng tenga? Yes or no? Yes. Dahil masakit ang likod ng tenga, do you give what we call pressure pain medication? Yes or no? Yes. Magbigay tayo class na tinatawag class, paracetamol class na tinatawag. Magbigay tayo class ng paracetamol class na tinatawag. So number 10, ang tamang sagot is what we call class 1, letter do class na tinatawag. Number 10, ang tamang sagot is what we call your letter do class. Hindi pala, boy pala. Nakalagay na dito. Sine-check ko lang kung oriented kayo. Letter boy, nagtagay na eh. Now, so number 10, letter boy. Ano pahiya ka na? Okay, so number 11. In your IMC, I meron tayong case management chart. Now, question, when you talk about test your IMCI, may ilang chart tayo class na ginagamit na sa IMCI? Dalawa. Anong class na dalawang klase chart na ginagamit sa IMCI? Sick, infant, saka sick, child. Anong class na pinag-ibang class ng infant, saka child class? Age of the child. Nalala, ang sick infant, anong class ng edad? 0 to 2 months. Ang sick child, anong class ng edad? 2 months to 5 years old. That's why sinabi ko class kanina class, yung mga bata class, the young class, the 5 years old class. Pwede class, bigyan class, the IMCI class, or leader. Kapag ang bata class, exactly 2 months class, ang class, ang short class, ang gagamitin class. Nagtatanong ako kung ang bata, 2 months, anong chart na gagamitin? Child. Hindi ko naman sabi, ang bilis mo masalita. Okay, so class, so we have what we call question. Ang tamang sagot ay letter A. Age of the child. Okay, number 12. Yellow. Yellow. Ang yellow, severe or moderate?
Moderate. Pag moderate class ang bata, bibigyan ang bata ng antibiotic. Paano class binibigay ang antibiotic? Oral or IM? Oral. Yung referral, nakita niyo yung letter chat, may nakalagay class na referral, yan ay pang severe. Ang severe ay color what? Pink, yellow, or green? Green. Very good kayo dyan. Number 12 ay letter apple. Number 13, okay, Nurse Cora. Okay, si Nurse Cora is educate about RH class. So ito importante ito sa board exam, ha? Lumalabas ito sa board exam. Anong law yun? So we have what we call as your RH, or what is RH? RH is what we call as your reproductive health class na tinatawag. You know, RH is what we call as your what? Reproductive health class na tinatawag. Now, meron tayong batas class sa ating RH class. Ano class ang ating batas class sa RH? Ang batas natin sa RH is what we call as what? Your RA, 10354 class na tinatawag. 10354 class na tinatawag. So when I say class your 10354, that is what we call class your your RH law class na tinatawag. Okay, so when I say class your RH law, anong class ito? Okay, 10354, pakisulat. 10354, pakisulat. Now, class, ano ang ating kailangan tandaan? Okay, natingnan ng number. Ano ulit yung Universal Healthcare Law? 1, 2, 3. Tama, nalala? Yes. Ano yung Local Government Code? 7160. Ano yung RH law? 10354. Kaya medyo mahirap siya i-memorize. Tama, isa yung mahirap i-memorize. Ang sequence lang, kompleto lahat. Tingnan mo kompleto lahat mula sa RH, di ba? Ilang letters ang RH? 2. So siya ang nagre-represent ng number 2. Tama, kompleto lahat. Tingnan mo. Ano mo sabi kompleto lahat? 0, 1, tapos siya yung 2. Yung RH, di ba? Kasi 2 letters. Tama, di ba? So, 0, 1, siya yung 2, tapos 3 sa gitna. Kasi 1, 3 naman sa gitna, sa 0 to 5, di ba? 3 sa gitna, tapos 4, 5. So, parang ganito yun eh. Easy mo sa utak mo. 0, 1, tapos 2 dito. So, gano'n. 0, 1, 2. Baba mo, gitna yung 3. Tapos 4, 5. Diba? O yan. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Try nyo, try. 0, try nyo. I-imagine nyo. 0, 1, 2, 3, 4. Sige, last. Okay, ready. Okay, anong class ang natin ni Mori? Sa RH law? 0, 1, 2, 3, 4, 5. Yung ba hindi nila? Sa mga nahihirapan, memorize ko na lang. Hindi ko ba nahihirapan, class? So we have what we call class. Iba gagaling, statue na lang sila. Okay, so class, sa RH law, bakit may RH law? May RH law para makabuon class ang anong goal? Pangarap ko ay, tama sa yun, better quality life. Ang gusto ko mangyari ay what we call as what? Magandang buhay! Better quality life class na tinatawag. Tama na sa'yo. Gusto nyo ba, pag mababasa ang iPhone, kayo ang isa sa mga una-una na nagkakaw ng iPhone? Actually, sa ibang bansa, di ba hindi naman issue yung iPhone sa kanila? Ang issue nila yung pila sa iPhone. Tama, di ba? Madali na sila makakuha ng iPhone. Sa Pilipinas, okay, madali ko lang patanggal ang kidney mo para maka-iPhone. Tama? So, ibig sabihin na, okay, gusto natin lahat ng Pilipino class ay nagsasaya. Tama? Yung bago sa mga tayo, na-enjoy naman niya ang buhay niya. Tama? So that's why. So when I say that's better quality life class na tinatawag, paano natin makakamit ang tinatawag na better quality life? Tama? Hindi ko ma-enjoy mo yung buhay mo. We have what we call as our 10 elements class na tinatawag. Ang RH class ay meron class, tinatawag class na
10 elements. Ang RH class ay merong class, tinatawag class na 10 elements class na tinatawag. At sa 10 elements class ng RH class na tinatawag, meron tayo class, meron tayo class na apat. Sa Thailand. Apat na priority elements. Uy, gabi. Meron tayo class apat na priority elements class na tinatawag. And when I say class apat na priority elements, ano class yung apat na priority elements? Okay, one of the priority elements, apat yan ha, we have what we call, huwag kalimutan, itong apat na to, ang tawag natin sa apat na priority elements is what we call their palms. Kapag sinunod mo itong palms, magkakaroon ka ng better quality life. Mas ma-enjoy mo ang buhay mo. Sundin ang PAM. Kung ayaw mo sundin ang PAM, ma-enjoy mo din ang buhay mo. Pwede ka din maghanap ng APAM. Ma-enjoy mo din yun. So class, so when you talk about what we call class, your PAMs class na tinatawag, ano class ang pinakauna? Letter F is what we call class 1, family planning. Letter F is what we call as your family planning. And family planning is considered as what we call as what? It is considered as what we call what? The primary interventions for RH. It is considered as what we call as the what? The primary interventions for RH. When I say primary interventions for RH, ano class ang ibig sabihin? Ang ibig sabihin ng primary interventions for RH class, dito ba nagsisimula ang lahat? Yes or no? Yes. Dito class nagsisimula ang lahat. Primary interventions is what we call class 1. Family planning class na tinatawag. Do you follow? Yes. Tama so yun. So when you talk about what we call class your family planning, it talks about what we call class what? The right timing of pregnancy. Tama ba ang timing na mabuntis ka kung kailan malapit na yung board exam? Okay. Yung hindi ko na talaga nakuha yung mataas na score. Kailangan ko na mapabuntis kasi sabi nila swerte buntis. Okay, so yun. So that's why sinabi ko sa classmate ko, buntis din mo na ako. Ito na lang tagin. Tuloy yung pag-asa ko. So yun. So class, tama ba ang timing? Yes or no? No. Tama ko siya. You also have what we call class what? The right family size. Now question, what is the right Filipino size? Filipino family size. What is the right Filipino family size? The right Filipino family size is what? 2 children. Dalawang children, okay na yung class. Tama? So yun. Depende sa inyo. By the way, this is just the recommendation. Depende sa inyo kung gaano o ilang anak ang kaya niyong alagaan. Siyempre, mag-alagang ka lang ng kaya mo. Depende sa iyo kung ilang anak ang kaya mong alagaan. Tama? So yun. So ngayon, okay, so tingnan natin. Okay, for example, si Sir, ilang anak ang gusto mo, Sir, in the future? Ha? Wala. 12? Ang ilang ayaw niyo mag-anak. Okay, si Ma'am, ilang anak ang gusto niyo, Ma'am? Ayaw din. Nagiging Japanese kami ng Pilipinas. Dito pa si Artie nila mag-anak. Ayun na siya. Si Ma'am naman, ilang anak? Ayaw din. Ayaw anak. Okay, so yun. Si Ma'am. Ilang anak ang gusto mo, Ma'am? In the future? 4. O, di ba? So, wala naman problema kasi pupunta ka naman ng Amerika. Kayo pa masaya sa kanya. So, ganun sa class. 2 children class na tinatawag. We have what we call class what? Right interval. So when I say class your right interval, ang tamang gap na tinatawag. When I say class your tamang gap na panganganak, ano class ang tamang gap na panganganak? 3 to 5 years. So when I say class 3 to 5 years average of what we call class your 4 years. Tama na. Bakit class average of 4 years?
Average of 4 years for what reason? Class, ang rason class bakit average of 4 years is, anong rason bakit average of 4 years? Para hindi sabay-sabay mag-college. Ang hirap yung mahal ng college. Tama mo sa'yo. Magkano pinakamahal ang tuition na binayaan mo sa college, sir? 60,000. Di ba? Ang takas, 60,000. Tama mo sa'yo. Okay. Inyo, magkano pinakamahal na kuwan sa college binayaran? 90. Naku, masuskal yung pangalan niya. 90,000. Ano? So, yun. Ngayon, 60,000. Meron nyo sa BU pala. May taga-BU ba dito? 18,000 lang na binayaran nila sa tuition fee nila. Sa nursing, nasa naman taga-BU? Kasi ito marami taga-BU eh. Saan naman taga-BU? Mama-validate natin. Bicol University. 18,000 lang. Okay, ayun. Katanungin natin si Sir. Sir, totoo ba na 18,000 lang ang tuition sa nursing? 18? Hindi totoo. Magkano binayaran mo? Hindi siya nag-call. Ayaw niya sabihin. Baka lahat pumunta doon. Okay, so yun. So, class, no? Ang average mo bilang years, 40. May mo ba nursing na umabot ng tuition ng 100? Hindi mo? Ano school na umabot ng 100? Ha? FEU? Magkano ang tuition sa FEU? 100. Kayo na mag-pass na. Pero magkano kinukuha sa magulang nyo? Okay, so, ano ba ito yung tuition? Pag-usap na natin ito. Okay, so we have what we call class 1. At average of what we call class 1, 4 years class na tinatawag, ha? So, right interval, ha? Para hindi sabay-sabay mag-college. Tama, kung matalino ang anak, ilang years hangga? 3 years. Malay mo ma-accelerate, so hindi din ba sabay mag-college? Kung mukhang tamad ang anak, ilang years? 5. Bakit 5? Malay mo ma-repeat. Tama, meron kang allowance, tama sa iyo. So, right, basta madaming right yan yung family planning. Sino ang pipili ng family planning method na gagamitin? Yung nurse o yung couple? In short, kung sino ang gagamit sila, class ang pipili. So, tama ba na sabihin mo, gumamit ka ng condom, tama yun or you don't tell them to use condom, you just offer option. Yung deposito na kuha mo yan. So, what we call class planning class na tinatawag. Okay, so now, what we call the second one is what we call class what? ARH class na tinatawag. So, ba't mo si Ma'am pinapaliwanag niya? Hindi ka bumibili sa tindahan. Hindi ka bumibili ng... Iloilo ka. Eh, meron din sa Iloilo, hindi ko bumibili sa mga tindahan. O, deposito ko, pagka-deposito yun eh. Kasi bigyan ka na maliit na karton. Rich kid siya. Ang rich kid siya, 7-11. So we have what we call class 1. We have what we call our ARH. Your ARH is what we call class 1. Adolescent reproductive health. So sa adolescent reproductive health, this is the second. Adolescent is what? Teenager. Kapag teenager, mahilig ba sa oatsin? Teenager. So pag teenager, curious sa oatsin. So when I say that, when I say that adolescent reproductive health, ang ating gusto gawin is to prevent what we call as what? Teenage pregnancy. Tama? Ang daming nawasak na pangarap kapag nabuntis ang maaga. Hindi kasi kung mawawaksak, madami naman kong estudyante na na-delay lang ang pangarap. Tama, di ba? So yun, na-delay dahil sa pagbubuntis. Tama? So ngayon, anong gagawin para, alam yun, you prevent those unwanted pregnancy na tinatawag. To prevent those unwanted pregnancy, importante ang tinatawag class sex education. And when you talk about what we call sex education, the question is, who should initiate sex education?
Parents. Parents. So ang dapat mag-initiate ng sex education class is the parents class. Siya dapat class ang nag-initiate class ng sex education. And you need to understand class, no? So yun, ano class ang ating kailangan tandaan? Kung ang parents class ang dapat mag-initiate o mag-start ng sex education class na tinatawag, ang school class follow-up lang. So in short, meron pa rin bang sex education sa school? Yes. Pero follow-up lang yan. So class, kailan dapat mag-start ng sex education sa school? Sa panahon class na nagsisimula na siya magkaroon ng curiosity about the 3 letters. Tama, so yun. And that is mga grade 5. Grade 5 kasi that's general puberty. Puberty means by pubic hair ka na. Now, class. Madaling i-explain. Puberty class. No, so yun, is grade 5. Ano edad? 10 to 11 years old. Grade 5, turuan na about sex education. Grade 6, ulitin. Grade 7, ulitin. Grade 8, ulitin. At hanggang sa grade 12, ulitin. Papadating ng grade 13, makahawak na ng utsin. When I say graduate ka anak mo, mag-graduate ka anak mo, master in sex education. Tama na siya. Diba? Yung anak ko, master na class. Sex education class. No? So, yun. So, class, kung suggestion ko talaga, class, bakit nabubuntis ng aga? Ang may kasalanan talaga dyan, JS Cram. Diba? So, dapat, diba, tinatanggal yung JS Cram na yan. Diba na yun? Kasi si JS Cram, punong na lang sa'yo, ang teacher, mabait ang lahat. Diba? Tapos mamaya, di kasi kung italatala lang alak, diba? So, yun. Tapos mamaya, diba, sa mga kanta mo na, disco, mamaya sa dulo, yung love song na mga classic, mga timeless love song. Diba? Doon na lang, yung mga makukulit, biglang uupo, tamang lang sila. Tapos yung mga mag-love couple, diba? So kaya kailangan tagalin na yung JS Ram. Because isa sa mga reason bakit nagkakaroon ng teenage pregnancy. Tamang lang sila. Next, ayan na. Pangatlo, maternal child health. O i-discuss natin ito. Long intensive. Sa maternal child health, ilang prenatal check-up ang kailangan mo? DOH, ilan? 4. World Health Organization, ilan? 8. Tama sila. So we have what we call class 1, maternal child health class na tinatawag. We have what we call class 1, STI class na tinatawag. When I say class 1 STI, STI refers to what we call class 1, sexually transmitted infection. So when I say class 1 STI, that is what we call class 1 sexually transmitted infection. Under what we call class 1 sexually transmitted infection, ang tawag natin is what we call class 1 STI. So dapat siyempre, hindi mo magkaroon ng quality life kung araw-araw nasasaktan ka dahil sa kitumihin. Di ba? Yung isang araw na kaligayahan mo, na kasarapan mo, na palitan ng araw-araw na yung basta nahihirapan ka. Hirapan ka na ko So we have what we call your STI class na tinatawag. Tama? No, so yun. Okay, pang isang gabing sarap, buong buhay mo. Isang gabing sarap, buong buhay mo. Paghihirap. Dusahan. Ayan. Isang gabing sarap, buong buhay mo pinaghirapan. Hindi ko lang sa Tagalog class. Basta baka gano'n na yung point. Di ba kaintindihan na tayo nun? May ilang. Sige, ikaw na mag-explain sa segment mo. Okay, so yan. May ilang priority elements tayo class sa RH. 4. Ano class ang apat class sa priority elements sa RH? Funds. When I say class funds, ano yan? Family planning. Adolescent reproductive health. Maternal child health, saka STI. But question,
Ilan lahat ang ating class na? RH class? 10. So there are what we call class 6 other elements pa class, ha? There are 6 other elements pa. And when you talk about the 6 other elements pa, we have what we call class what? Letter S, sexuality. Sexuality means bantay na karapatan sa kababaihan, kalalakihan, kabaklaan, katumuyan, at lahat ay may karapatan of freedom of sexual and gender expression. Tama? So, ganun yun. Tama? So, mas open ang society. Tama? So, yun, siyempre, mas danger mo kasi hindi ka na magtatago-tago. Tama? Diba? So, yun. Next, we have what we call kasuwa, infertility class na tinatawag. So, pag sinabi natin class na infertility means what? 1 year of unprotected sex. 1 year of unprotected sex, wala ka pa rin class na nabubuo. Pag 1 year of unprotected sex, wala ka pa rin nabubuo, that is what we call pressure infertility class na tinatawag. Tama? Infertility. Okay, so yun. So class, so dapat, okay, may mga clinic na ngayon may mga fertility clinic na mas open ng artificial insemination. Sa ibang bansa kayong artificial insemination cover ng insurance. Tama? So dito option na rin, saka mas mura na. Unlike before, di ba, 2 million, ngayon mga 500,000, pwede ka na mag-artificial insemination. Tama? Next, yung what we call kasuwa, men's reproductive health. When I say that's men's reproductive health, okay, ito yung issue sa lalaki. So in short, under what we call pressure RH, kasama ba ang lalaki? Yes or no? Yes. Yes, kasama ang lalaki. So under what we call pressure RH class na tinatawag, okay, ano ang issue sa lalaki? Ang isang issue sa lalaki is impotence. Hindi pa nagsimula ang laban, mahina na si Mang Kanor. So we have what we call pressure impotence. There's what we call plus issue like what we call premature ejaculation. When I say pressure premature ejaculation, isang tusok putok. Nag-check-in pa kayo, sayang yung 500 lang. Tama, di ba? So yun, kamusta? Nagulat ka. Tama na sila. Nagulat ka. Bakit? Yung boyfriend niya, ang gwapo ng boyfriend niya, pero pinagpalit niya sa pinagpalit niya doon sa nagbubuhat, no? So yun, nagbubuhat ng mga kargamyento sa may tundok. Tama no, so yun, na maasim yung awis. Tama no, so yun. Hindi mo alam kung ano ang meron. So yun, maasim man yan. Dinadala naman siya sa kalangitan ng kabulanan. Okay, so para ka nalulunod sa suka at toyo, yun ang toyo ng buhay ko. So we have what we call men's reproductive health class na tinatawag. So plus, may mga issues na lalaki. Kasi for example, ang premature ejaculation, hindi ko na lang sa parking lot. Kagran na sila. Diba? O pwede ka sa drive-thru, pero paglikong, diba? Paglikong, tusok, paglabas. Drive-thru na lang kayo. Okay, malapit sa bahay ni, malapit sa bahay ni Yak-Yak-Yak, Kit, yan ka sa Santa Mesa, alam niyo, lumusog ka, lumusog ka sa Mesa, lulusog ka, dyan, pwede din dyan, may lusugan dyan eh. Hindi na ko naintindihan. We'll call you what? Ano sa tayo? We have what we call class what? Vowsy class na tinatawag. So when I say class Vowsy refers to what we call class what? Violence against women and children. When I say class violence against women and children, ang mga babae minamahal at hindi sinasaktan. Tama? So, pwede mo bang sakalin ng babae? No. Pwede mo ba siyang ispang? Okay, so question. Okay, so when I say classroom violence against women and children, ang mga babae, they are considered as vulnerable population. Tamang lang sila classroom class na sinasaktan. So when you talk about what we call Vowsy, may batas na protektahan ng mga karapatan ng mga kababaihan. Ito class ay ang tinatawag natin class RA
9262. Ang Bausi Law is your RA 9262. Huwag ka na mag-report bakit 9262. Bakit? Ang ating mnemonic is what? Si nanay inuuntog at sexually abused ito. Ano sa ganito o yung RH law? Ito, mas madali. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Okay, hanggang ngayon hindi kayo mag-test ko. Ngayon, so class, dito na lang. Ano class? Ang Bausi Law. Si nanay inuuntog at sexually abused ito. When you talk about what we call kaswa, your abuse as na tinatawag, alam mo ba that when you talk about abuse, is it limited to physical abuse? Yes or no? No. When you talk about class abuse, there are different types of abuse. We have what we call kaswa, your physical violence. Meron tayong class tinatawag class na physical violence class na tinatawag. So, pag physical violence, sinusuntok ka, sinasampal ka, sinasabunutan ka, tama na so yun. So, okay, sinasaksak ka, tama na so yun. Ang kutsilyo, tama na so yun. Okay, that is what we call as your physical abuse. Magkaiba ang physical abuse at tinatawag na sexual violence. Ang sexual violence is sexual in nature. When I say sexual in nature, for example, ang inyong bausikas, applicable lang ba yan sa mag-asawa or applicable din sa mag-jowa? Kahit mag-jowa, applicable, basta may relasyon kayo. Ang inyong bausilong, applicable din ba yan sa kabit? Yes, applicable, basta may relasyon kayo. Tama, di ba? So yun, okay, na-prove na meron kayong relasyon. Tama? Paano malaman? Sa messenger, hobby ang tawagan nyo. Tama ko so yun. Tama? Okay. Oh, ano. Plus, we have what we call sexual violence. The sexual violence class, for example, kapag ayaw ng asawa mo magpagalaw, kinakalabit mo siya, ayaw niya, pinilit mo siya, is that already rape? Yes. So dapat lalaki matuto mag-respeto. Tama? Kapag kinalabit mo yung asawa mo at ayaw niya, tumayo ka, kalabitin mo si Yaya, baka gusto niya. Di ba ayaw mo? Okay, so sexual in nature siya. Ngayon, you also have what we call as what? Another example, okay, yung sexual nature example okay, yung hinahampas-hampas yung pem-pem. So yun, okay, for example, okay, appear, disappear, one, hapon, four. Okay, so yun. So, plus, ang hinahampas-hampas niya, that's what? Physical or sexual? Sexual. Sexual in nature. Okay, yung tipo, okay, okay, yung ginagawa niya sa'yo, tinatalian ka niya. Tapos pinapatakan ka niya ng kandila. At tapos nakaikot ka sa star, kulto pala. Senyor Avila! So, yung sexual violence na tinatawag, okay? So, nag-practice yung sexual religion. Ano pa? Okay, pinipilit ka niya, okay, na mag-isama yung kabit sa bahay. Yung kabit niya, sisama sa bahay, magkasama kayo tatlo. Ano yun? Bugoy na ko ikaw. Okay, so umalis na kayo isa, di ba? So we have what we call sexual violence. So yun. Next, we have what we call what? We also have what we call psychological violence. Psychological violence has something to do with what we call what? Your mental health. So, ibig sabihin, ito yung, example, apekto sa mental health mo, nakaka-trigger ng anxiety. Anong example class ng psychological violence? Example ng psychological violence is, okay, ang example dyan, yung boyfriend mo, ayaw niya nagpo-post ka sa IG. Tama, kapag may pinost kang bago, tsaka makikita niya madami nagkagagalit siya. Tapos mapupunta kayo ng mall, ayaw niya nagpapasensi ka. Ang gusto niya, yung palda mo abot hanggang sahig. Tama? So yun. Tama? So yun. Okay, so take note class. So yun, kapag mga ganon, that is psychological violence. Tama? Ngayon, ano example, nakaka-apekto sa mental health mo? Okay, class, nahuli mo yung boyfriend mo na
ng babae. Pero nakipaghiwalay ka. Kapag nahuli mo yung boyfriend mo ng babae, nakipaghiwalay ka, at tumingin siya ng tawad sa'yo, patatawarin mo ba? Now, patatawarin mo ba? Okay, bumalik sa iyo, may dala-dala siyang bulaklak na galing Taiwan. Okay, patatawarin mo ba? Okay, so kasi marupok kami pala. Pero, kapag pinatawag mo siya, at then si medyo maaling-aling ka na yan, tama? Ihihin mo na yung, sige pa tayo, yung akin na yung username at password mo sa Facebook. Tama? Tapos pag minsan, hindi siya makontak, nag-offline siya ng 3 hours. Bakit 3 hours ka na mag-biglang online? Bakit sabay ka na? Nag-proper-link ka. Tama, di ba sa yun? Okay, kapag hawakan yung cellphone, sino ka-chat mo dyan? Diba nag-usap na tayo? So, psychological violence yun. Tama, hindi natin kung yung pag-iisip mo. Tama sa yun. Number 4, economic abuse. Karapatan mo, babae, na kapag nakipagrelasyon ng lalaki sa iyo, dapat alagaan ka niya. Ingatan ka niya. Itatrato ka niya na parang prinsesa. Prinsesa! Ngayon, kapag ang asawa mo, okay, ayaw kang patrabahuhin ng asawa mo. Papayag ka ba? Pero may allowance ka na 400,000 naman. So when you talk about what we call economic abuse, hindi ka na napapakain, Okay, ang ginagawa, okay, so yun, yung mga gamit mo pinagbibenta. May LV ka ng original na binigay ng tita mo galing Amerika, binenta, pinalitan ng LV na galing Shopee. So we have what we call economic abuse ang tawag. So again, that's what we call bawsi. Ano pa sa loob na sa bawsi? RA 9262. We have what we call letter E. Ang letter E is what we call what? Abortion and its complication. When I say class abortion and its complication, we want to prevent what we call class abortion and its complication. And how do you prevent abortion and its complication? You prevent abortion and its complication by what? Preventing unwanted pregnancy. Tama by planning pregnancy, that's how you prevent. Tama ko sulod. And we have what we call letter R. Letter R has something to do class with what we call what? Reproductive tract cancer. Sa reproductive tract cancers, no, is something to do class with what? Mga ovarian cancer, breast cancer, na basta related sa reproductive tissue. In short, kasama ba dyan ang testicular cancer, yes or no? Yes. Kasama ba dyan ang cervical cancer, yes or no? Yes. Kasama ba dyan ang oral cancer? No. Hindi naman kasi part yan ng reproductive tissue. Tama, di ba? So yun, ginagamit mo ba ang inyong bunganga sa reproductive organ? No. Saan mo na sa ginagamit? Hindi natin alam. Kung saan na nakakaabot ang bunganga mo. Okay, so we have what we call what? We have what we call the 6 other elements. Ang 6 other elements, number 1, we have what we call what? Sexuality, infertility, men's reproductive health, violence against women and children, abortion and its complication, and the last is reproductive tract cancer. So in short, tandaan natin si Simba, the last Lion King, Simba. Right. Okay, so Simba. Yeah. So ganun class ang ating tinatawag natin class na 6 other elements. No, so balik tayo class. Kompleto natin ang 10 elements. So 13, 14. Question number 14, what is the primary interventions for RH? The primary interventions for RH is your family planning. Yun talagang pinaka-importante sa lahat. Ang pinaka-importante family planning. Ang letter boy is ng family planning. Letter boy is adolescent reproductive health. Okay, so ang tamang sagot 14 ay letter A. Tama? Is letter A, 14, about family planning.
Yes. Allow the couple to decide kung ilan ang number at saka space ng mga birth. Tama? That's part of their family planning. Tandaan, sa 10 elemento ng RH, ang pinaka-importante is your family planning. 13. 13 what? Yun, letter 18. Bakit? Hindi pala, skip tayo dito pala. Now, so 13 plus, at anong dito sa 13 is sex education. Sino dapat ka mag-initiate ng sex education? Initiate. Parents. So, parents dapat ka mag-initiate. Next, number 14, 13A ha, 14A din. 15A rin, A lahat. 15. Ano ang mali sa number 15? Ang mali sa number 15 is national government is the only, yan mali yan, only agency responsible for reproductive health. That is wrong class. So 15 class is letter A class na tinatawag. 15 class is letter A class. Next number, we have what we call class 16. Number 16 class, which of the following principles are true about what we call CHM practice? So inahanap ang tama about CHM. Health promotion is the primary focus of CHM practice. Yes or no? Yes. The unit of service in the community is the family. Yes. The primary client is the community. Yes. The practice of CHM is dynamic. Yes. All of these are correct again. So the correct answer is letter A. 16 is letter A. 17, ang question ay about what we call casual assessment. 17, ang question is about assessment. Sa sumagot ng letter dog, that's intervention. Sa sumagot ng letter dog, that's intervention. Ang question ay assessment, so the correct answer is what we call the letter A. The correct answer is letter A, application of professional judgment. No? Ano ba ang sitwasyon nito? Ano bang case nito? 17 ay A. 18. How frequent do you conduct immunization in the barangay health station? If it is what we call in the RHU or health center, that is what we call every Wednesday. Ang RHU or health center every Wednesday, kapag ito class ay what? Barangay health station, tuwing kailan siya? Monthly. Kapag barangay health station, monthly. Kapag ito naman class ay GIDA. Nalala yung GIDA? Yung mga sobrang far-flung areas. Ang itong class ay GIDA, tuwing kailan naman class ang schedule, quarterly class na tinatawag. Ito naman class is scheduled class quarterly. Pag sinabi ulit na quarterly, every ilang months siya? 3 months. Tama sa yun. Quarterly is every 3 months. Next, 19. This is COPAR. Kaka-discuss lang natin ito. 19. Upon entry to the barangay, ano class ang unang gagawin? Courtesy call. So 19 is letter A, courtesy call. Tama? Sino pinupuntahan sa courtesy call? Barangay captain. 20. You carry out the activities. When you carry out the activities, that's what we call letter A, mobilization. Now that's what we call measure letter A, that's what we call measure mobilization class na tinatawag class. No? So yun. So letter A class. No? So yun. Next, we have what we call measure what? Number 21. To ensure what we call collective participation of the people, community organization to be formed through assembly. Assembly means nagpupulong sila. The purpose of having assembly are the following except. Ano klase hindi kasama? Ano yung kasama ko sa assembly, nagpupulong kayo kasi nagpaplano kayo. So tama itong gain cooperation, pledge supports, and work together on their own. So dapat tulungan sila. Help people identify because as a nurse in COPAR, ano class ang role mo? Leader or facilitator? Facilitator. Okay, sa assembly, planuhin nila yung solusyon sa problema. Hindi kasama ang undertake measures. Undertake measure is what? Planning or implementation? Implementation. So 21 hindi kasama ito. 22, ang question ay, which of the following approach is best in applying community organization and community health? Which approach is best? That's the keyword is approach. Ang tamang sagot ay letter A. Now, hindi ka pwede sumagot that's ng letter dog. Ang letter dog is the goal of your COPAR. The goal of COPAR is community health development.
Hindi ka din pwede sumagot ng boy. Ang universal health care is that what? All Filipinos are automatically enrolled in PhilHealth. Mali din yung community-oriented. Dapat community-managed organization. Community-managed organization. So, 22 ang tamang sagot ay letter ano? A. Tama ba? Kasi ang keyword ay approach. Anong approach ang gagamitin? Na dapat ang mga tao mag-participate sila, mangingialam sila. Next, number 23. Community organization ends when the community is already self-reliant. And what? The community organizers are now ready to pull out. Aalis ka na. Bakit kailangan aalis ka na? To prevent dependency. Because we want the people to become what we call what? SR. So what is SR? Self-reliance. 24. The keyword in 24 is, which of the following should be of concern? Concern, nag-aalala ka. Nag-aalala ka kasi ano siya? Positive or negative? Negative. So sa number 24, alin dyan sa mga practices sa community, delikado ito, nag-aalala ko. Letter ano? Dog. Tama nyo sa yun. Ang mali sa letter dog yung ano? Various herbs everyday. Hindi ko pwede ginagamit ng various herbs everyday. Iba-iba yung herbs na ginagamit mo everyday. Tama hindi, Monday, Monday, Tuesday, mula si Bang Bato, Wednesday, bawang, Thursday, bayabas, Friday, certified, herbularyo na anak mo. Tama mo sa yun. So, 24 plus, the youngest herbularyo in the Philippines. Okay na? 24 letter dog. 25, ang patient na diagnosed na may Alzheimer's disease. Tama na question. Ano ang priority na focus mo kapag ang patient ay may Alzheimer's disease? Pag may Alzheimer's disease, ang priority natin is what we call class 1. Anong priority pag may Alzheimer's disease? Safety. Alam ng pagkain, ang priority mo dyan class is safety. Ang alin yung pagkain, kung namatay naman, nabanggaan siya, di ba? So in short, letter boy class na tinatawag class. No? So yun, the best answer class is letter boy. 26 class, you are following up a patient na may cataract. The most important nursing action to implement would be what? Ano most important nursing action? Ano sagot? A, B, or no? Ang patient does, ay may cataract class. No? So yun. Ang unang balik dyan is what we call class what? Letter A. May cataract na nga siya, dark glasses. Malabo na kapaligin, pinapadali mo pa. Class, pag pinaliwanagan mo ba yung bahay, nakakakita ba siya na maayos? Yes or no? No. Maligit itong letter boy. Na ano sagot? C or no? Sumagot na letter dog, advise the patient to have the cataract. Doktor ka? Patanda mo na kasi ang cataract mo. Umay, pagkakatagalin mo nga, hindi ko doktor. Tama, trabaho mo as a nurse is safety, safety, safety. So plus, ang patient na may sensory problem, they tend to memorize na yung paligid nila. Since they tend to memorize yung paligid nila, importante, okay, yung huwag mong palitan yung mga arrangement dyan. Kasi tendency nila, minimemorize sila, malabo kasi paligid nila. So 26 I see. 27, alin dito sa cases sa health center ang dapat unahin ko ang alagaan? Uunahin ko yung delikado ang kanyang sitwasyon. So alin dyan sa choices na delikado siya? Ano sagot? A, B, or no? Ang tamang sagot, ang letter A, mali yan yung every morning. Amang bakit? Ginagawa ni routine sa yan eh. Bukas makikita mo siya. Unahin mo yung mamamatay. Sino mamamatay? A, B, C, or no? Ang letter ka, expected ba yan? Pag terminally ill, papayat ka. Tingnan mo sunod na buwan, lalong papayat yan. Naman so yun, letter cat, mali. Anong sagot? Boy or dog? Boy. Ang letter dog, kapag ikaw ay may Parkinson's, mababa ang dopamine. Kapag ikaw ay may Parkinson's, binibigyan ka ng levodopa. Ang levodopa ka na sobrahan, pwede ka ba mag-hallucinate? Yes. As side effect na ng gamot, pwede naman natin bawasan. Pero yung letter boy, kailangan bang maagapan kung hindi mamamatay na ang patient? Yes. Tama. So tama sagot, malala kasi kondisyon niya, kaya kailangan mag-treat na yan. Letter boy. 28, you are visiting a newly discharged stroke patient confined to a wheelchair for a long period of time. Keyword, may stroke siya, confined to a wheelchair. Ano class ang problema? Diet or immobility? Immobility. So mali agad ang letter dog. It's not the protein in the food that put the patients at risk for pressure ulcer.
Tama? Sa sumagot na letter ka, refer agad. Class, bakit ka pa nag-aral ng 4 na taon kung ang gagawin mo, refer lahat? Pag may nakita kang kakaiba, refer agad. Ano? Ito ang phone number. Okay, so yun. Hindi. Ito kapag hindi mo na kaya, doon ka na mag-refer. Pag hindi mo na kaya, doon ka na mag-refer. Now, ang patient ay immobile sa kanyang wheelchair, prone ba siya sa pressure ulcer? Yes. Now, ano class ang best answer? Ang best intervention talaga sa pressure ulcer, relieve the pressure. Gumalaw ka. So ask the patient to move his buttocks every 2 hours to increase blood circulation. Yan talaga ang best way para maiwasan ng pressure ulcer. Pero class, hindi nga siya makagalaw. Ayan na naman tayo. Gumagawa ka na naman ng himala, naman no, so yun. Igalaw mo ang buwan mo! Bakit na? So yun. Hindi nga niya class magalaw, naman no, so yun. So itong letter A, tama or so ang tama sa sagot is what? Put a pressure relieving. But that's why, di ba nung mag-is yun? Ang mga patient na confined in bed, iba yung kutsyon nila. Tama, di ba? Anong kutsyon ng mga batang confined in bed? Anong kutsyon nila? Pressure reducing mattress. Yung pressure reducing mattress, yung parang egg crate ang kanyang mattress. Pag sinabing egg crate mattress, saan ka bibili niyan? Sa palengke ng Blumentritt o sa may Duratex? Duratex. Nakahulma na yung kutsyon na may mga may mga butas-butas para pwede mo lagyan ng Kinder Joy. Tama na sila. Class, huwag kang bumili class ng egg crate. Pag nang siniga, sa kanya sa likod. Ano niya sa likod? Wala pa pintusa. Kahit hindi ko press, pinilagay. Masakit ko sa likod yung karton. So, tama ang sagot ay letter boy. 28 ay boy. Next question, number 29. The key word in 29 is that the nurse is what? A liaison. The key word in 29 is that the nurse is a liaison. When I say class, yung liaison, ano class ang ginagawa as a liaison? As a liaison, you deliver health information. As a liaison, you deliver health information. Since you deliver health information, class, na tinatawag, ano class ang ginagawa? Hindi ka naging care provider, hindi ka din facilitator. When you deliver health information, you are considered as advocate class na tinatawag. You are considered as advocate class na tinatawag class. Okay, so lang. Okay, so ganun class ang ating principles class. Okay? So siya. Okay, letter chat 30. Formulate and implement a supervisory plan. Monitor and evaluate. Actually class, pwede kang sumagot ng tinatawag natin class na supervisor. Kaya lang ang mali dito class is what we call class the word beginning. Ang word na beginning, mali yan siya class. Tama? So yun. So bakit? Anong class ang best answer? Okay, so yun. So we have what we call class what? Letter A. Dahil beginning ka, you are considered as a trainer class. Na tinatawag trainer ka. 31. As an advocate, Nurse Dana places her client's rights as a priority. She is aware that advocacy work involves which of the following? Plus, pag sinabi natin advocacy class is a big word class in CHN. Actually, ang advocacy nga, isang chapter na yan sa class, sa libro class ni Maglaya. Sa libro ni Maglaya, pag sinabing advocacy yan, o di ba, isang chapter talaga siya. Pero di ba sa punta, pag sinabi ko advocacy, protect clients' rights lang yun, sa punta yan. Tama? So yun. Sa CHN, malawak ang advocacy. Ang advocacy class ay may 4 class na ginagawa. Anong class ang ginagawa? Under what we call your advocacy. Number 1. In advocacy, number 1, you inform the people's rights. Sir, kapag kami may libreng bakuna sa health center, sir, yan. Dapat alam nila, advocacy doon. Now, number 2, discuss yung alternative. Sir, may family planning method tayo, sir, discuss the alternative. As much as possible, in your advocacy, sino class ang mag-decide? Si patient or si nurse? Patient. You just discuss the option and let the people make the decision. Let the people make the decision.
So that's why number 3, you support clients' informed decision. When I say support clients' informed decision, ang clients task ang mag-decide. Ang clients task ang mag-decide. Okay, number 4, do you influence public opinion? Yes or no? Yes. Ibig sabihin, kapag nakapag-decide ang patient at naging mabuti ito sa kanya, o nagkaroon ng magandang epekto sa buhay niya, dapat lahat ng mga tao doon sa community, nagagamit din yun para maging mabuti ng epekto sa mga tao. So all in all, magiging, alam mo yung good, no, ang effect sa buong community. So in short, number, okay, alin dyan ang advocacy? Number 31, ang tamang sagot ay A. When you obtain general information from the people, then that is what? Community assessment. When you prioritize health condition, then that is planning. So 31 ay letter A. 32, according to the World Health Organization, what is the leading cause of death in the Philippines? Heart disease. Tama sila. The leading cause of death is what we call as your letter boy, heart disease. Next, 33. 33, demographic, socioeconomic, health illness, health resources. Ano siya? Comprehensive. I-discuss na natin yan, di ba? 33, letter K. 34. 34, we have what we call as your EINC. During labor, during delivery. Naalala niyo ba? Okay, question. Okay, required pa ba ang shaving? Required pa ba ang shaving of the pubic hair? Yes or no? No. Hindi na class required na mag-shave ng pubic hair. Required na bago mag-anak, naka-braid ang pubic hair. No. Naka-hot oil ang pubic hair. Hindi class required. Now, so yun. Now, question natin class is what? Required pa ba ang enema or hindi? Hindi. Shaving of the pubic hair? Hindi. MPO? No. Okay, application of IV? No. Ayaw mo siya maglakan-lakan. Ayaw mo siya maglakan-lakan. Required pa ba ang fundal push pag manganganak? No. Pag nag-fundal push ka, can it cause fetal injury sa loob? Tama, kung ikaw yung baby sa... Ano ba yan? Sa loob. Naiipin sa loob class. No, sa loob. So, early amniotomy, hindi na may recommended class na tinatawag. Kapag ang nanay ay na-deliver, hayaan mo siya maglakad. Tama? Yung paglalakad papuntang pamilya, nakakatulong pa sa labor niya. Yes or no? Yes. So, ang tamang sagot, 34 ay letter do. 34, ang sagot ay letter do. 35. On 35 class, we have what we call kasuwat. Unang yakap class na tinatawag. So, unang yakap, okay, so yun. Okay, question. May suctioning ka ba? Or wala na? Wala na. May footprinting ka ba? Hindi na. Nakakadumi lang ng scalp. So, yan. So, yun. Question. Sa unang yakap, pinapaliguan ba ang bata? Hindi. Ay, pinapaliguan. Hindi lang agad-agad. After ilang hours, pinapaliguan? 6 hours. So, ganito. Unang yakap, hinihiwalay ba ang bata sa nanay? Hindi. Kasi ang title ay unang yakap. Kung hiniwalay mo, hindi sana ang title, unang hiwalayan. Okay, so yun. Mali itong number 4. Next, we have what we call what? Isa na lang klase na bibigyan natin, klase pagkain klase mga bata class. Isa na lang klase na bibigyan natin, klase pagkain klase mga bata class. Breast milk or commercial milk? Breast milk. Pwede mo klase maghalong klase commercial milk, klase pagkain ng bata? No. Okay, class. So we have what we call class what? Letter ano? Dog. Ano sagot? Dog. Now, naalala, sinabi ko class, no? Ano class ang best position? Ano class ang best position kapag manganganak? Any position of comfort. Kung gusto ng nanay class, kung saan po mag-squat habang nanganganak, okay lang ba? Yes. Ano class ang sasaluhin doon? Yung bata o yung kain ng nanay? No, so, ang tamang sagot ay letter ano? Yan class na tinatawag. 37. Oy class o, si RJ. Si RJ, Pedja. Ano si RJ? School age or adolescent? Si RJ ay Pedja. Ano si RJ?
Si RJ ay pantalon? RRJ. RRJ yun. Sagutin niyo muna sagot ko. Ay, sagutin niyo muna tanong ko. School age. School age or adolescent? School age. Madaming sugat, bali yung braso, tapos siya ay na-involved sa frat fight. Is that your final answer? Ano siya? School age, adolescent? Adolescent. Frat fight na naman, nagpag-away sa mga alpha, beta, paro. Tama na siya lang. So, ngayon, ang ibig sabihin, so yun. Okay, adolescent na. Pero minor or adult na? Minor pa rin. Pag minor, sino ang tatawagin? Katulad dito, medical legal na case. Medical legal na case. Kailangan ng investigasyon. Sino class ang tatawagin? Ano sagot? A, B, C, or no? Letter boy, social worker muna. Bakit social worker? Kailangan i-kondisyon ng bata. Kasi bago siya kausapin ng pulis. Kasi, di ba kapag bata ka, kakausapin ng pulis, matatakot ka, matutamo, makapulis yan. Tama, di ba? So yun. So i-condition mo siya, tapos nandyan lagi ng social worker kapag iniimbestiga ng pulis. Tama, no? So yun. Kasi may certain point yan na anong class ang ginagawa sa unang yakap? Do you suction the baby after birth or dry? Dry. So, tama sagot letter ano? A. 38A, 39. Okay, class. Ano pa ang ginagawa after drying? Do you have skin-to-skin contact? Yes. Saan class pina-place after? Incubator or sa nanay lang? Sa nanay lang. Wala naman sinasabi, unang yakap pagkatapos i-incubate. Walang ganon. So, mali itong incubator. Next, pinapalog-palog pa ba? Yung pinapalog-palog pa ba? Yung paan ng bata? Do, hindi na recommended. May suctioning pa ba or wala na? Wala na. Ang priority natin class, ang bata class dapat hindi siya malamigan. Para hindi siya class malamigan, at mga soil dyan matanggal kasi, di ba pag may tubig, malamig kasi class. No? So 39 ay letter ano? Boy. Letter boy. Next number, 40, fourth year. Sa unang yakap, paano ginagawa class ang fourth year? Do you cover the cord? No. Hindi na class cover. Do you place antiseptic like alcohol, betadine, ginseng, violet? No. Tamang so yun. Ang tamang sagot class is letter ano? A. Clean it with cold boiled water. No? So yun. Cold boiled water. Class letter A. 41. May apat na chronic disease class by the World Health Organization. Number 41. Pag sinabi natin chronic diseases, are they lifestyle-related disease? Yes. Heart disease, number 1? Yes. Cancer? Yes. Number 3, and cause of death. Dementia. Is it lifestyle or degenerative? Degenerative. Arthritis, lalo mo arthritis, degenerative. Diabetes, lifestyle? Yes. COPD? Yes. Sino actress ng COPD? Mga chain smoker in the backseat of my Rover. So, tamang sagot ay letter ano? Boy. Letter boy. Last halata ang 42. Ano ang keyword sa 42? Multifactorial. Madami class ang possible class na cause class bakit nagkasakit. Madami class ang possible cause multifactorial. Alin dito ang multifactorial? Letter ano? Boy. Combination of factors that contributes to a disease. Combination of factors that contributes to a disease. So, ang tamang sagot ay letter ano? Boy. Maganda to mo. Dali ko kaya to. Pero, letter ano? Banana class. Umupo din si Madam Modan dito. Hindi ko Lagi siya nakaupo. Lagi siya doon nakaupo. Tapos gumagano-gano siya. Hindi. Okay, so, maganda kasi kapag muli, hindi gagano-gano tayo. Magano-gano din kayo pag naupukan sa mga ganitong chair. Bakit? Saan na yun? Wala lang, sweet-sweet na. 42 letter boy, 43. Question.
Ano ang mga risk factor for the development of cancer? Risk factor for the development of cancer. Tama ba to? Number one, pag malapit ka sa chemical plant that emit poisonous gases, pwede ka ba magka-cancer? Yes or no? Yes. Makakalanghap ka ng carcinogen. Kapag ikaw, class, ay nag-lossy ka, take note, pwede ka ba, class, magka-cancer? Yes. Ilan nyo si Alvin Almos? Yes. Ilan nyo? Yan, chain smoker yan. Minsan tatlo na yosin nilalagay na sa bungangan niya. Ha? Oo. Mahilig na kayo nyo. Ngayon, si DJ Wong, yan, chain smoker din. Lagi ko nila live sa lecture nila. Pero Sino ako nag-live? Oh. Nakita ko lang ngayon sa ibang section eh. Sir Wong. Sinendya? Saan yung sinendya? Ayaw na mo. Okay, okay, so number three, high-end processed food. Wait na sa, kapag araw-araw ka tapa, longganisa, hotdog, okay, tapa, longganisa, hotdog, tocino, ano pa ba? Corned beef, bacon, kamang nasulod. Saan ka maganda magtrabaho? Buffet, kamang nasulod. Sa breakfast buffet, kamang nasulod. So, plus, so, number 1, 2, 3 are carcinogen. What about health facility? Is it related to cancer? Kung may hospital sa tabi ng bahay nyo, magkaka-cancer ka ba? Mid-age of women, yes or no? No. Ang tamang sagot letter, ano? Boy. Okay, 44. Okay to. Married sila, may dalawa silang anak. Married sila, may dalawa silang anak. Kasama nila yung isa pang anak ng babae sa unang asawa. Blended. Blended. Pag blended ang family, meron kang ano sa bahay? My step-sister or my step-bro, I'm stuck. Tama na sa yun. So, tama sa God, letter, ano? Check. Letter check. No, so yun. 45. Papasok ang kanyang ano? Papasok ang kanyang binan. Tama na sa yun. Papadudod. Araw-araw na lang napapansin ang aking ginano, mga mali kong ginagawa. Habang naiigit siya sa pagmamahalan namin ni Arno, kaya, ang tawag ay sa going for class ko letter at bond. Extended family class na tinatawag. 46. Okay, when assessing a family, anong highest priority sa purpose ng family? Siyempre, madaming purpose ng family. Tama? Yes. Lahat ba yung purpose ng family? Yes. Nag-family ka para makabuntis or mabuntis ka. Tama? Di ba? Kasunod. Nag-family ka for physiological maintenance and safety. Tama? So that's why, importante di ba ang lalaki sa bahay? Bakit importante ang lalaki sa bahay? Sila class ang haligi ng tahanan. Do you feel safe kapag may lalaki sa bahay? Yes, tama. So that's why kapag ang lalaki ay OFW, dapat may hardinero sa bahay. Tama na sa'yo. Ang nice ko lang. What about last letter? Letter ka. Allocation of resources. Yes, tama, no? O sige, pambayad natin ng tuition fee ng kapatid mo to, ha? Okay, 90,000, magmuna kayo mag-iPhone. Ha? Mag-cherry mobile muna. Okay, ha? Importante makatapos yung kapatid mo sa pag-aaral. Pag pupunta ng kapatid mo sa Amerika, okay, ang iPhone ay 2 araw nilang pagkakabahuan. So pag nasa Amerika ka, every 2 days, pwede kang bumili ng iPhone. So kilala ka na ng sales lady sa Apple Store. Then one day, tinanong ka niya, why do you buy so many iPhone? Because this is my dream. Ano sa Pilipino? Maintenance of order and authority, yes or no? Yes. So ang tamang sagot ay letter ano. Pero among the following, which is the best and highest priority? Hindi Huwag ng family ka pa magbuntis. Hindi na lang ko na, di ba, panganak ako. Ang nasulod. Ano sagot letter? Boy, pinaka-importante yung makakain kayo, di ba? Nasulod. Tingnan mo yung tatay. Kapag tatay ka na, tama, di ba? Ano ba sinumuna mo? Alak or what? Alak or pagkain sa bahay? Alak.
Pagkain mo na sa bahay. Sobra na yung mga sobra, yun na yung sa anak. Tama? Pag nanay, anong inuuna ng nanay? Yung grocery o yung mga beauty products niya? Grocery mo na. Tama lang sa'yo, di ba? Ngayon, kung safety na buhay yung pamilya mo, tama di ba? So that's why, sa mga may ginawa ngayon sa Kona. Sa Israel, may ginawa ngayon. Yung kasi issue dyan, di ko kuha siya ng NCLEX, dapat next week, magpa-divert siya ng flight sa Pilipinas kasi may ginawa sa Israel. Wala, sinabi ko lang, babasa ko naman siguro. Ngayon, which documentation of family assessment indicates that healthy and functional family. Sabi ko, healthy and family. Now, ang letter dog, when the husband holds dominant, siya yung susunod sa lahat. Sabi naman, wala naman kayo kapatan, no? Di ba? Dapat na-distribute yung power sa bahay. Tama? Letter dog, masyadong patriarchal. Tama? So you're not so healthy. What about last letter, letter boy? Kapag nasi-stress, members turns inward so as not to burden others. Kapag nasi-stress ka, malapit na yung board exam mo, hindi mo daw magabalari ng kapatid mo. Kapag nasi-stress kayo, kinakausap niyo ba yung mga kapatid niyo, nanay niyo? Malapit na lang board exam. Malapit na lang mababa school ko sa St. Pete ko. Malapit na lang siya hire sa akin. Mababa na lang tingin ko sa sarili ko. Maghanap ka anak ng bagong sitme. Okay? Hindi na naman problema mo. Subukan mo bukas. Maghanap ka ng bagong sitme. Bago ka maghanap ng bagong sitme, tanongin mo ilan ang score mo. Okay, so yun. So in short, kapag nasi-stress, pwede ba ang pamilya sandalan natin? Yes or no? Yes. Tama, di ba? Minsan kapag sobrang stress ka na, tatawagan mo yung mama mo, pag tawag mo, hello, ma! Tapos yung nanay mo, anak, kamusta ka? Anak, okay ka lang ba? Di ba ganun? Okay, pwede na pa sa mga GFA Sparkman. Okay, so yun. So, class, member we call question. Mali ang third in white ka ba? Dapat may support ang isa't isa. Di ba? Okay, mamaya napatuhugan sa kasi wala naman sila lagi sa bahay. Diba? Okay, kung may problema ako, wala. Doon na lang maasahan ko. Pag feeling ko kapag ginagawa ko, library! Okay na sila. Okay, so letter boy mali. Ano sagot? A or cat? A. Ang letter cat, members believe that they can depend on each other. Tama naman yan, maasahan. Pero class, kung ganun na konsepto, nakakasal na lang kayo lagi sa pamilya nyo. Tama, paano na naman tayo magulang mo? Hindi man ako. Tama, class, mali. Ano ba ang rason bakit nagre-review kayo? Nire-review ba kayo ng magulang nyo? Ay, mali. Pinapa-review ba kayo ng magulang nyo? To prepare you to become an independent member of society. Tama? Kasi pag naging RN na kayo, question ko sa inyo class, pag RN na kayo, mag-aambag ba kayo sa mga bills sa bahay? Tama na, mag-aambag na. Tama na sa iyo. Tama? Okay. Sino dito sa inyo, kapag magkunang sahod siya, ibibigay niya sa nanay niya ang kunang sahod niya? Okay. Sino dito sa inyo, may plano siyang ibigay, pero sa actual, mabawasan niya? Pamasahin ko muna. Hindi ko naman alam eh. 90,000 emission ko, pero ito lang sa ko. Mabuti ba ito dyan? Tinalaga ko, malaking pamahon ko. Wala. May kupit pa ako. Wala. Okay, so mali yan. You are being prepared to become an independent members of society. So, number 47, at ang sagot na A. 48. Keyword, continuing family. Class, kailan natatapos ang family? Natatapos ang family kasi yung family na binuo mo, bubuo na rin ng sarili nilang pamilya. Magbubukod na sila. Ang tawag dyan ay launching family. Parang rocket, nila-launch. Rocket launch!
No, so yun. Sino dito sa inyo? Okay, kapag order na, bumukod na siya. Pumupa na siya ng sariling kondo. After 2 months, bumalik sa bahay. Mahal pala ang maintenance nito. Nagbilis ka ng kondo, tapos araw-araw sardinas ang pagkain. Mabuti pa sa bahay, may Vienna sausage na doon. Okay, so dito, kapag umalis na yung anak mo, anong mararamdaman ng magulang? They would feel what we call an empty nest syndrome. Maminis din ng nanay mo yung obligasyon nila mag-alaga. Kaya lalo pa kunyay, nasa Amerika ka na, yung anak, ang nanay mo, inalagaan na yung anak ng kapitbahay. Bakit kasi ikaw nag-aalaga? Hindi mo naman dati nung bata ka, nagtatrabaho kami, sila din nagbabantay sa inyo. Bakit mo kasi nalagay ng anak na hindi mo naman anak? Kaya wala naman ako nalagaan eh. Diba? O tapos after 2 years na sa Amerika ka na, nabilihan mo na yung nanay mo ng bahay, nabili mo na yung lupa ng kapitbahay, nag-back na yung bahay ng kapitbahay, tamang nag-asawa na. Tapos ano pa? Okay, ang ginawa mo, okay, nanay mo, mag-request na yun. Ano na request ko? May Fortuner na kayo, tamang nasulat. Ano na request? Ako. Kasi mag-miss na yung mag-alala ng bata, tamang nasulat. Di ba mag-request na yung magulang mo ng ako, tamang nasulat. Sino dito sa inyo, okay, sulat, yung magulang nyo, nag-request na ng ako ngayon? Wala pa naman, di ba? Ay, ayun. Ayan. Nag-request na ng ako ang magulang. Tama. Kapag nag-request na ng ako, hindi sila wala nang pinangalagaan nyo. Tama, sulat. So, hindi sabihin ko yun, malaki ang kita mo. Tama na sulat. Okay, sulat. Kaya nag-request sila ng ako. Tama. Minsan dito na papapuntay ng abroad eh. Kung ano mo naman tabaw anak, bigyan mo muna ako ng ako dito. Okay, sulat. So, anong tamang sagot? Alin ang related sa word na continuing? Sa 48, lahat naman yan ay tama. Tama, for example, yung couple requires ang adolescent na magpunta sa church and services. Kung yan, you are inculcating values sa mga anak mo. Tama? You are sharing your culture. Walang problema dyan. Cultural yan, pero take note, hindi naman siya related sa tanong na continuing healthy family. So, eliminate letter B. What about class letter C? One parent takes care of the child, the other parent takes care of the other family. Okay, terms income. Tamang nasulat. That is allocation of resources. Tama? So, hindi naman siya related dun sa tanong na continuing family. What about letter dog? A family has a strict boundaries that requires members to address problems within the family. May ganun ba? Actually, may ganun. May ganun pamilya na, anak ha, problema ng pamilya to. Okay? Huwag mong pagsasabihan sa mga kaibigan mo. Lalo yung kaibigan mo si Marina, napaka-chismosa niyan. Okay, so yun. Okay, so take note lads. May mga ganun. Usually, di ba? Okay, pag problema ng pamilya to eh. Tama so yun. So in short, tama to, pero take note, again, hindi siya related sa continuing. Continuing happens when, alam yun, yung pamilya mo, o yung anak mo nakagraduate na, wala ka nang pinapaaral, wala ka nang obligasyon. So yung magulang mo, they need to renew their relationship. Tama, di ba? Okay, sino dito sa inyo, for example, kapag nasa Amerika na siya, yung gagawin niya, ititreat niya yung magulang niya sa Boracay. Okay, kapag birthday ng mama niya, dadalhin niya sa Bora. So, number 48, ang sagot ay letter A. 49. The keyword in 49 is what? Preparing for a disaster. Preparing for a disaster, ang tamang sagot ay letter boy. Okay, you identify disaster risk class na tinatawag. You identify disasters kasi wala pa naman ang disasters, tama? 49 boy. 50. The keyword in 50 is your map out ka pa lang. Ano yan? Pre-disaster. Tama? You're just mapping out disaster. Wala pa naman kasi. So 50 ay boy. Nakuha? Yes. 51. Counseling victims of flood. Tertiary. Tama kasi victims of flood na sila. Letter dog. 51 dog, 52. The nurse is considering how to best educate the family about the potential threat to health from terrorism.
What are the best way to accomplish this? Now, question. Ang terroristic attack, meron bang effect yan sa psychological health ng tao? Yes, nakaka-PTSD yung mga terrorist na yan. So, number 1, correct. What about the letter B? Number 2, you raise awareness about increased immigrants in the population. Kapag dumadami ba ang Koreano, dumadami ba ang terorista? No. Kapag dumadami ang Koreano, ang ibig sabihin dumadami ang samgyup sa laman. Tama na siya. Okay, so number 2, mali. Okay na, so yun. What about number 3? Teach the community about sealing windows indoors in the event of a chemical attack. Plus, kapag may terorista ba, class, paano ba sila aatake? Bahay per bahay? Ano yan, COD? Bahay per bahay? Tama na siya. Pag terorista, class, ang atake ng terorista sa mga areas of mass gathering. Tama, sa simbahan, palengke, tama, paaralan, tama. So, doon yun di ba? So, mali itong number 3. What about number 4? You raise awareness of the people about signs and symptoms na ayun lang, meron palang biological agent. Dumating na ang impact virus sa Pilipinas. Yeah. So, ang tamang sagot, 1 and 4. So, ang tamang sagot, 52 ay letter dog. 52 letter dog. 53. The goal of health education includes the following. In health education, do you participate in decision making? No. Yes. You ask the patient to participate, correct? Do you increase potential to comply? Yes. Sa health education, ano gusto mo yan? Reliance or self-reliance? Self-reliance. Do you help people adapt a healthier lifestyle? Yes. So, tamang sagot, letter A. Letter A. 54. Ang keyword dito, magkakandak ka ng health education. Ano class ang tamang sequence? Siyempre, pag magkandak ka ng health education, alamin mo muna kung anong alam niya at hindi niya alam. Diba? Anong alam niya at saka hindi niya alam. So that is what we call assess the community. After you assess the community, class na tinatawag, ano class ang next? Prioritize. Tama? Alin doon ang uunahin ko? Pag nalaman ko lang, bakit hindi mo una ang right outcomes? Di ba pwede naman right outcomes? Unahin mo muna prioritize kasi wala namang choices na 2-1 dyan. Tama yun ang 10-2-3. Mga sulat. So pag na-prioritize mo na yung prioritize mo na class, yung unang gagawin, dyan ka na maglagay ng long and short-term goals, then you select your strategy. So tamang sagot 54 ay letter C. 55. The best example of how can a nurse create a climate in which the clients do not feel threatened by teaching a topic about what? So dito nagkakanda ka ng health teaching. So siyempre gusto mo mag-health teaching, comfortable yung tinuturuan mo. So ngayon, ano class ang sagot dito? A, B, C, or no? Sa sumagot class ng letter tingnan natin ha. Okay. Ang topic mo is about diabetes. Tapos ang ginawa mo, okay, the nurse asked diabetic to talk to the class in the first session. Okay, kuya, diabetic ka, diabetic. Tapos ngayon, sabihin ko, okay, ma'am, magsalita ka dito sa unahan. Tabang na sulat. Agad-agad. Diba? Sulat. Hindi naman, first day of class na resign ka agad ng teacher mo. Tabang na sulat. Doon lang, nag-letter dog, mali. What about class letter, letter boy? Ang topic is good nutrition. Healthy diet. Tapos ang ginawa mo, you provide a meal. Nag-provide ka ng pagkain. Ang topic natin today is your good nutrition. So may brown rice, may mga gulay, may isda. So kung ikaw, anong feel mo? Konsensya ka. Habang tinutubuhan ka niya, hindi mo mapipigilan yung sarili mo tumingin sa pagkain. Hindi ko po pinakain yun. Hindi din po. Hirap mo yan yun. So yun. So ibig sabihin, it will make the patient uncomfortable. Tama, di ba? So ngayon, ano sagot? A or C? Gusto mo itong A. Ang topic mo, yung topic mo is about stress management. So ang gusto mo, nag-play ka ng pop, nagtutuho ka ha? Ang gusto mo, tutuho ka mo sa paano mag-manage yung stress. So para mag-relax sila, yung background music mo, pop. Kapag no, sa'yo, kung may wonder, good morning, you don't know your beauty. Di ba? Gusto mo sa salita, ano sa pag-back music, di ba? Ano sa'yo? Okay, so mali itong letter A, it would make the patient uncomfortable. So ano class ang tamang sagot? Letter C. Bakit?
tingnan mo yung topic ng exercise. Pero nag-share siya, na nahihirapan din siya. Ano kayang maganda, anong mararamdaman ng patient mo kung nagturo ka about exercise? Kung sinabi mo mahirap din talaga ito siya makamit, it will inspire. Mag-i-inspire mo yung patient mo. Tama? So number 55, letter ano? Check. 56. 56. Tingnan ang sagot ng seatmate sa 56. Tingnan ang sagot sa seatmate sa 56. Kapag mali ang sagot ng seatmate mo sa number 56, okay, pakisabulutan ang bulbul. Sa bulutan ng bulbul kapag mali. Immunization, ano siya? Primary, secondary, or tertiary? Primary ang awak mo ng klasa. So, ang tamang sagot ay letter ano? Ball. 57. Measure blood glucose, you take the BP, cheese, dressing, batting. Ano siya? A. Psychomotor. A. Next, 58. The primary goal of CHN is what? Help the people achieve ano? OLO. Diba? OLO is optimum level of function. 58, letter A. 59. Kapag sinabi natin field in CHN, for example, nurse ako, pero ako ay nasa field of education. Saang field ka ba? Tama ko sa'yo, pag CHN ka, is it pertaining to geographical location? No. Kung nasa Boracay ako, pag sa Boracay, may hospital naman doon, CHN ba rin yun? Ang CHN, yung field mo is outside the hospital. Yun yung field mo outside the hospital. So in short, ang tamang sagot is letter ano? Boy. Services that you deliver are outside of hospital is your purely curative institution. Tama ba? Yung field of practice mo is outside the hospital. Kasi pag hospital nursing, you are within the hospital. Tama? So yun. So tamang sagot is letter ano? Boy. 60, ayaw na tanggapin sa 59 ng yung mga itsura, no? Nag-face work kayo. 59, nag-get yung mga nasyonali, bakit failed? Curative mo. Curative is hospital. Kasi di ba hospital is curative? Outside. Di ba outside of purely curative? Kasi purely curative, that is what we call hospital. Kasi for example, kailan ka mapapasok sa hospital pag may sakit ka? Outside, purely curative is the other way of saying hospital. Ang other name ng hospital is purely curative institution. Hospital yun. Pinasosyal nila yung pangalan. Tama no, so yun. Nuggets as yun. 60. Sino ang population? Population or what? Same geographical environment or common characteristic? Ang geographical environment is what we call as your community. Tama ba, community yan? Okay, nasa ano kayo? Nasa Boracay. Tama, di ba? Nasa barangay Babaylan. Diba? Ganon. Okay, pag ito naman ay population, you share common characteristics. That's the tinatawag. Tama o tama? Tama. Okay, so yun. May mga common characteristics kayo. So in short, ang best answer dito ay letter dog. Okay, so yun. Tama? Yes. Okay, so yun. Mag-break muna tayo, class. Okay, so yun. After hanggang 2 o'clock tayo, ha? Okay, so yun. Tapos, matatapos naman natin ito. Pag di naman lang yun. Naka-discuss naman ako na po pa. Balik kayo, class mo, mga 25 minutes, ha? You can bring your food kapag nahilo-hilo lang kayo. Baka mamaya, makakoma kayo ako pa may kasalanan yan. Ay, okay lang po mamaya. Mamaya pa ito. Mamaya.
Pwede na po kayo.
Sino po yung... Hello, hello. Sino po yung huling pumirma sa baba na nagkakit ng ballpen? Baka may nagkakit lang ng ballpen dyan. Hindi sa atin yun, niram ko lang din.
Okay, so siya. Start na tayo ng ating discussion. Okay, so yun. An example of what we call as what? Aggregate of population. Ay, narinig ako. Good afternoon! Kumain kayo? Okay, very good. Tapos hindi kayo mahilo-hilo. No, so yun. An example of aggregate of population. So the other name of population actually is aggregate. So, kumusta? Nakakay na. Success, congratulations. Congratulations. Yeah. Sabi pa talaga naman. Okay, so yun. So, aggregate is a what? These are people who share common characteristics na tinatawag. So, itong district hospital, tama? Or blue. Tama, so yun. District hospital ulit. Bakit? That's inside the hospital. Christians, hindi naman tayo religious sector, no? Group din siya, pero hindi naman tayo religious sector. Ngayon, alam niyo ba na ang senior citizen is what we call what? Religious, vulnerable yan. Pero, group din actually class ang senior citizen. Ang mali lang class, ang number 61 class is what? Anong mali sa number 61? People playing games 3 times a week. Hindi naman yan yung subject ng senior citizen. Ang subject is people playing games. Tama yung class ang pinaka-subject natin. So ngayon, so ibig sabihin, hindi ko ang subject sana senior citizen, yun talaga yung sagot kasi isang group sila. Ito yung mga naglalaro sa senior citizen club. Ibang age group yun. Baga sa akin yung senior ibang dyan naman yun. What about young child and adolescent? Isang group ba sila? Yes or no? Yes. Ayun talaga. Tama. Diba, meron nyo sa process na pag school age, pare-pareho silang problema. Ang school age, ang problema is what we call kaswa. May puto sila, tama diba, ano sa yun? May puto sila, tsaka meron silang tinatawag na bulate. Tama sa yun. Adolescent naman, last na sa yun, is what we call kaswa. High school class na tinatawag. Tama sa yun. Pare-pareho din silang, problem. So, 61 class is letter, check. 61 is letter, check. 62. Which nursing activity is unique? Unique class na tinatawag class na CHN class na tinatawag. So when I say class unique class na CHN, anong class ang ibig sabihin? Okay, ang ibig sabihin class na something to do class what? Ano yung kakaiba sa tinatawag natin class na CHN? So pag sinabi din kakaiba sa CHN, ang unang mali class is what? Okay, hindi naman tayo sa sick and dying nakafocus. Ang sick and dying sa hospital yun, acute hospital. Ngayon, ang unique pa sa CHN is yung livelihood project. Kailan ka pa nakita ni Cynthia Villar? Okay, so nakilala ko kasi si Cynthia Villar sa fruit stand eh. Hindi ko, mali itong letter. Boy, ang baliktas, very tricky yung question kasi alam mo, one of the unique function of the nurse class is what we call home visit. Tama, isa talaga yan. Unique is ikaw lang gumagawa nun. Tama? Ang mali lang talaga dyan sa letter cat is what? Referred by the physician. So hindi mo siya unique, inutusan ka lang. Tama mo sa unique is your own individual function. Okay, so ang tamang sagot is letter do. Isa din sa other unique function aside sa home visit is that we focus on the vulnerable group. Ibig sabihin sa mga adolescent, tama no? Okay, we do what we call mental health counseling. Sa mga infant, we do immunization. Sa mga childbearing, we do what we call sex education. Tama sila. So those are example of what we call pressure. Focus on the vulnerable group class na tinatawag. 62 ay letter down. 63. Ang keyword sa 63 is what we call pressure devolution. So under what we call pressure devolution, we have what we call as what? RA 7160 class na tinatawag. So ang RA 7160 is what we call as what? Local Government Code na tinatawag. No? RA 7160 is what we call as your Local Government Code. Now the following are correct except ano class ang hindi class kasama. Okay, so yun. So we have what we call as your elements class of what we call as what? Primary health care. Ang elements of primary health care class are the program.
Under what we call as the program. So under what we call as your elements of your primary health care, okay, itong elements, ito class yung pinakasa natin sa tao, no? Okay, so lahat ito, tinuturo natin sa tao. So kung naalala nyo, okay, hanapin ko nga dito. Ito yung naging major discussion natin nung tayo ay nasa intensive. Nung tayo ay nasa intensive, di ba ang topic natin was primary health care. And under what we call as your primary health care, meron tayong class, tinatawag class na elements class na tinatawag. Meron tayong class, tinatawag class na elements. So under what we call as your elements class, kasama ba ang maternal child health? Yes, ayan, kasama ko. Kasama ba ang treatment of communicable disease, treatment of non-communicable disease, sanitation? Yes, kasama. So ang tamang sagot class is what we call what? Ano class ang ating best answer? Sigurado. Ang letter C kasi, hindi siya program, no? Diba sir, tama naman yung primary health care. Yan ay tinuturo mo lagi. Yan ay lagi tinabagin. Tama ang primary health care. But you need to understand, ang primary health care is not a program. It is a principle. It's a philosophy na paniniwala natin na ang mga tao dapat meron silang active participation class na tinatawag. Ang paniniwala natin na ang mga tao meron silang active participation. 63 is cut. 64. The DOH has the following function under what we call as what? Executive Order 102 except. Ano class? Ang hindi class function, no, ng ating class ng DOH. Hindi class function ng ating DOH ay kasama ba itong create new strategy? Yes. Trabaho ng DOH ang gumawa ng mga bagong programa. Kasama ba ang nag-formulate sila ng mga national health policies? Yes, syempre yung trabaho nila. Requirements sa papatayo ng butika, ano dapat ang mga requirements ng mga restaurants, anything that can affect the health class. No? What about let's provide direct services to health concerns that requires new complex technology? Actually correct. Why? Sila din ang nagmamanage ng, anong keyword? New complex technology. Kung naalala nyo, ano class ang pinakamahala class ng DOH? Primary, secondary, or tertiary? Tertiary. Hawak class ng DOH dash ng tertiary class. But you need to understand, pagbago ang ating mga services or products sa healthcare, DOH pa rin ang naghawak. Naalala nyo ba, yung bago pa, yung COVID, lahat ng PCR test pinapadala sa RITM sa DOH. Tama? Sa Alabang. Tama ko sa iyo. Bakit? Basta bago pa, sila muna ang mag-experimento dyan. Tama? Kahit naman din workshop, dumaan yan sa RITM. So in short, hindi class trabaho ng DOH ang mag-allocate ng personnel budget. Ang personnel, yung mga budget ng empleyado ay cover ng DBM. Yan kasi cover ng DBM. Ano class ng DBM? Department of Budget and Management. Department of Budget and Management. So 64 letter A. 65. The devolution of health services to LGU o basic to letter law. Naalala, sino class ang chairman ng primary? Mayor. Kung nakalimutan, sino class ang chairman ng secondary? Governor. Naalala, yung mga vice chairman, yung mga mo-chopo. When I say mo-chopo sa inyong primary, ang vice chairman is municipal health officer, city health officer. Kapag ito naman class, provincial, ang ating vice chairman ay provincial health officer. So number 65 to. 66 to, what is a sensitive index of the health conditions in a community? Actually, the sensitive index of what we call as your health condition is what we call as your what? Okay, we have what we call the sensitive index is what we call as your infant mortality rate at saka Swarov's index. Dalawa yan. They indicate yung health status, estado ng kalusugan ng mga tao. Now question, sinabi ko rin yung dito dati, ano class ang most accurate indicator of the health status class? Ano sagot?
Swarovski index. Tama? Yes. The most reliable is what we call as what? Swarovski index. That's not so yun. Ngayon, so when you talk about what we call as what? Okay, Swarovski index have something to do with what we call as your lifestyle class na tinatawag. It has something to do with what we call as your lifestyle. So ngayon, influenced primarily by the environment rather than endogenous factor. So ang hinahanap class is what we call as what? Okay, ang hinahanap is what we call your nakaka-apekto sa naaapektuhan ito ng kapaligiran. Yung Swarovs is more sa lifestyle. Paano mo alagaan ang sarili mo? Because it talks about longevity of life. Tama, mahaba ang buhay mo. When your infant mortality rate, kasi kung kalat ang sakit sa paligid, paligid is environment, ang best answer is letter ano? Banana. CT6, banana. CT7, the basic unit of care in CHN is what we call as your family. The basic unit of care is what we call as your family. 68, the most important role of the CHN is in the area of what? Health education. The most important role is in the area of what we call as your health education. That's the 68, ay letter boy. 69, amang so yun. Pag sinabi natin that's your CHN class in 69, saan class nagtatrabaho ang CHN? Inside or outside the hospital? Outside. Kasama ba ang families in their home? Yes. Workers in the factory? Yes. School population? Yes. What about patient in the hospital? No. So that's hospital nursing. So ang tamang sagot ay letter ano? No. 69 ay letter no. 70, to direct your services para maging all of ang mga tao. Para maging all of ang mga tao, ang lahat nito class ay gagawin mo. Now question, do you provide health services to individuals, families, and population? Yes or no? Yes. Ang hindi class kasama is number 1, yung tatanggap ka class ng sahod. Yung tatanggap ka class ng sahod. So ang tamang sagot is what we call class 1, letter boy class na tinatawag. Ang tamang sagot is letter boy class na tinatawag. Okay, hindi mo na kailangan sa nagagalit kasi. Letter boy. Next, 71. Function mo, you conduct assessment of the community. Bakit kailangan ko maintindihan ang community? Kasi doon kasi ako babase ng aking plano. Tama, mali? Tama. Okay, dyan sa assessment ka, dyan ka nakabase ng plano. So in short, I need to assess the community para maintindihan ko yung conflict, para maintindihan ko yung sitwasyon at problema, hindi para requirement. Bakit ka nag-a-assess requirement? Ito ano naka-apply ka sa BRC requirement? Nilalagay mo sa brown envelope? Okay, so yun. So 71 ay letter ano? Banana. Tama? Hindi na requirement. Hindi mo naiintindihan ang purpose nun. 72. 72. When you assess the needs and plans health intervention for a group of people in coordination with other healthcare professionals, you are demonstrating which features of the CHN. O class, you collaborate with other healthcare professionals. You collaborate with other healthcare professionals. Ngayon, ang tamang sagot class is what we call what? Letter ano? Okay, collaborate. Tama ba to? Interdisciplinary collaboration. Yes or no? Yes. No, interdisciplinary collaboration. Use of epidemiologic approach. Yes, correct yan. Community health, nursing health, ease burdens of the people at the community level. Yes, tama. Sa community pa lang, tuwasan na natin ang sakit. Sa community pa lang, turuan na natin sila sa kalusugan para hindi siya mahulog sa maling sakit. Hindi sa maling tao. Importante ba? Importante ba ang health statistics? Yes or no? Yes. Nalalaman ko, nako, ang daming buntis na namamatay. Nako, ang iksin ng buhay ng mga tao. Nako! Diba? So yun, nalalaman natin, no? So ang tamang sagot ay class letter boy. Karamihan ng all of the above sa CHN ay tama.
Pag NP1 ang usapan, yan dapat ang pinaka-highest nyo sa board exam. Kasi yan ang pinakamadali sa board exam. Ayaw nila ng subject. Ano? Hindi lang kasi kayo nag-aaral, kaya makasugot kayo ng no. Kasi nabasa niya, kaya no yan. Ano? Pero yan ang pinakamadali sa lahat. Okay, ang CHN dapat ang pinaka-highest nyo sa exam. Yan ang pambawit ninyo. Tama? Dapat ang target nyo na score sa CHN ay 97 pataas. Last board exam, ang dami na ako na siyang estudyante last board exam, 95 ang kanilang score sa NP1. Tapos ang dami 90 plus. Tama, no? Yung isa nga 89. Proud of course, 89 siya. Kung mapapalo sa'yo, iba 90 plus. Ang anak, kami mo si Sir Juan. So yun kasi yung pambawi mo. Tama mo sila. Basta alam mo, naintindihan mo ang percento ng CHN. Palagi kang babalik dun sa pinakano. Keyword. Nasasagutan ko ba yung tanong? Ano ba yung tanong dyan? So yun. Kaya mo rin sa class. Unlike sa MS, kung wala ka talagang alam sa Huntington's disease, hawakan mo ng anting-anting, tulungan mo po. Okay, so yun. Di ba? Ito, may globe lagi. Nandun sa keyword ng sagot. So yun. Tapos 80% ng all of the above sa CHN ay anak. Yan ay based sa mga previous history. So that's why, kung wala kang alam sa CHN, all of the above, my wala. Kung may 5 ako, may 4 ako. Okay, so ang tama sa letter, boy class. So yun. 73. 73 is what we call as your Swarov's index. Swarov's index measures what we call as what? Longevity of life. When I say class longevity of life, kung tayo class ay mamatay, ano class gusto natin edad natin mamatay? Bata or matanda? Matanda. Matanda. So syempre pag mamatay tayo, gusto natin matanda tayo. Tama? So yun. Okay, for example, magtanong kayo dito, ay si ma'am, anong edad mo pag namatay ka, kontento ka na sa buhay mo, madami ka nang na-achieve sa buhay mo? Nakuha mo yung life goals mo. 90, ayan. Tama na sa yun. Yung 90. Kasi kaya naman yan na 90, di ba? Sino dito ang kakilala ni Lola? Yan, mga 90 na. Yan. Yung sino po? Lola mo. Ano lang yung lola mo, ma'am? 93. Tanda na, no? Okay, ano si kwento ng lola mo? Grabe yung tanda, 93. Hindi mo alam, hindi mo nakakausap lola mo. Nakakausap. Hindi minsan hindi ka nagtanong, lola, anong sikreto mo? Wala, hindi ko nagtanong. Okay, so ang pinag-uusapan ko anong pinatanong ko sa Netflix. Ganun. Joke lang iha. So, Swarov's index measures what we call what? Longevity of life. Pinagaya ko lang sa longevity of life. Siyempre gusto natin mahaba ang ating buhay. Tama? Ano ba gusto mo mahaba? Yung buhay. Ngayon, so class, ano ang ating kailangan tandaan? Okay, so yun. Ano ang formula sa Swarov's index? Ang formula sa Swarov's index is what we call kaswa. Total debt 50 above. 73 is total debt 50 above. All over total debt times 100. So total debt 50 above, all over total debt times 100. Ang tawag is what we call kaswa. Ano class? Ang tawag class? Swarov's index. Again, ano class? Ang formula that measures longevity of life? Swarov's index. Tama? So gusto natin siya per class na so yun, mahaba ang ating buhay. So this is the reflection of what we call as what? The lifestyle of the people. So ano class ang ating numerator? Ang numerator natin ay 540. Kasi nakalagay nun dyan, 540 die 50 above. All over total debt, that is 150 times 100%. So the correct answer here is what we call as 40%. Don't forget that, remember this important rule. Remember this important rule. The output always refers to the numerator. The output always refers to the numerator. So 40% ng namamatay ay 50 years old pataas.
40% ng namamatay ay 50 years old pataas last. No, so yun. So ngayon, ang tamang sagot is what we call kasi what? Letter cat. That's na tinatawag. Ang tamang sagot ay letter cat. Next number, 74. 74, we have what we call class what? Your Schwab's index class na tinatawag. Under what we call class your Schwab's index, tingnan mo. We have what we call class your 20%. Anong sabi? The output always refer to the numerator. So 20% ng namamatay ay 50 years old pataas. 20% na namamatay ay 50 years old pataas. Tama? Ngayon, okay, so yun. Kung 20% ng namamatay ay 50 years old pataas, ilan ang namamatay below 50? Okay, so yun. Ang namamatay below 50 is what we call pressure 80%. Ang namamatay below 50 is what we call 80%. So number 74, okay, mali ito yung before 50. Dapat after 50. Tama? Tama na sana ang letter cat. Tama na sana. Nagkamali na sa dulo. Tama na sa yun. Anong mali sa dulo? Alone. Dapat ano yan? Alone or above? Above. Okay, perfect. Very good. Excellent. Perfect. Now, class, wala tayong 20%, 50 above. Kung wala kang 20% na matay ay 50 above, meron ka ba nakita 80% na matay below 50? Yes. And that is what? Letter ano? Banana. Against analyze that. So, 80% namamatay before 50. Tama? So, 74 letter boy. 75. We have what we call class what? For number 75, we have what we call class what? Magna Carta for Public Health Workers class na tinatawag. Magna Carta for Public Health Workers class na tinatawag. So, Magna Carta for Public na tinatawag. So, public health, sino? All person working in government, all persons working in government health facilities. Since ang keyword natin ay lahat na nagtatrabaho sa gobyerno, ayun, yun yung ating class, tinatawag class na Magna Carta class na tinatawag. Tama, tama. Tama. Okay, so yun. Ngayon, tingnan natin. May additional benefit ang nagtatrabaho sa gobyerno. May tinatawag tayo class. Ano class? Ang tawag, night differential. When I say class or night differentials class na tinatawag, it has something to do class with what we call class what? It has something to do class with what? 10%. May 10% siya class na ano? May 10% siya class na dagdag class. No? So yun, may 10% siya class na dagdag. So, ang night differential is what we call as what? Your 10%. No? So, yun. Plus 10%. Do you understand? Yes. No? So, yun. That's night differential. Ngayon, we also have what we call as what? We also have what we call as your tenure. Siyempre, pag night shift, may dagdag sahod. Sa tenure, every 5 years, plus 5%. Sa tenure, every 5 years, plus 5%. Ngayon, ano class ang ating kailangan tandaan? Physician, kasama hindi? Kasama sa benefit. Nurses, midwife, sure. They are public health workers. Sino ulit ang public health workers? Ano nalagay? On person. So lahat ng nagtatrabaho sa public hospital, makakakuha ba ng night differential benefit? Yes. Lahat ng empleyado sa public hospital, makakakuha ba 10-year benefits? Yes. Tama. So yun. In short, kasama ba ang cook and assistant cook in the hospital? Yes. But no, all person, all person working in the government. So ano gusto nyo yung mga doktor, nurse, midwife lang kami plus 10%? Kung dahil sa gabi ka nagluluto doon sa hospital naman, habang nagluluto ka ng spaghetti para sa pasyente, okay, so yun, ano ginagawa mo? Wala kang gana, walang katabang-tabang, nakalimutan mo maglagay ng cheese. Tawag mo so yun. Tawag mo so yun. Spaghetti mo, hotdog na walang cheese. Tawag mo so yun. So, class, no? So, take note sila. Pag janitor ka, sa gabi ka nagtatrabaho, sa gabi ka nagmama, may additional 10% pa. Yes. Kasi kung wala yung, kayo lang naman, di ba may dagdag? Kayo naman mag-dyan. Okay, so class, no? So we have what we call class yung kasama ang kahera. Yes. Kasama ang janitor. Yes. Ang sagot,
May spring itlog mo dyan. Kasi pinutulak. Okay, so we are what we call question. Okay, we are what we call question. Lahat ng empleyado na nagtatrabaho sa public hospital, ang tamang sagot ay all of the above. Okay, pala. Sana hindi na ko nag-isip na tamang kasagot ko. Tama to? Nung nakita ko yung all of the above, sana sinama ko na lang. Okay? Kaya kung ikaw kasi nag-board exam, ang pinaka-importante pa rin sa board exam is what? Analysis. Palagi tandaan mo ng class. Sinagot ko ba yung tanong? Tama, di ba? Okay na. Sinagot ko ba yung tanong? Ganon ang palagi tanongin mo sa sarili mo. Anong tatanungin mo? Bago ka mag-shade, tanongin mo ang sarili mo. Sinagot ko ba ang tanong? Anong sagot nyo sa 76? Sinagot nyo ba yung tanong? Yes. Ano yung tanong? Salary grade ng ano? Entry level ng nurses kailan? 2009. Ano daw ginawa sa sahod ng 2009? Ano nakalagay? Anong ibig sabihin ng salitang amended? Binago. Ano ang sa nakalagay sa batas? Ano ang sahod ng nurses? Salary grade? 15. Sa nakalagay sa batas tayo ay salary grade 36,000 naman. Ha? Now question, noong 2009, baha ng nurses. Noong 2009, alam niyo ba kung ilan ang nurses? Ang nurses noong 2009 class ay, wala naman, 100,000 lang naman ang takers ng board exam. Eh, ang pinakotsi naman dati sa STEM North eh. Pupusa sa loob ng sinihan. Yun ang pinakotsi dati. Tapos para makita nila yung lecturer nila, ano dito. Tanungin nyo si Mike Chavez, alam na yan. So, binabaan ang sahod. Ano ginawa kasi sa law of supply and demand. Alam niyo ba dati, pag nurse ka, ikaw yung magpapayad sa ospital ng 10,000 para naman mag-duty ka? Mas madami ang nurses kaysa pasyente. So just imagine, kamang nung sa loob, na. Okay, 3 ang nurse, isa lang ang pasyente. Bakit ang dami-dami ng nurse? Lab protecting ako kasakit. Okay, so we are what we call pasuhan. Binabaan ang sahod ng sobrang. Kaya ang daming nurse na nasa concentrate eh. Tama, di ba? So, ang daming nurse. Salary grade, ano? Salary grade 10. So, ang tamang sagot is what we call pasuhan. Letter, ano? Do. Letter do. 77. All except one. All except one. Ibig sabihin, ano class ang hindi class kasama? A, B, C, or D? Ang hindi kasama class is what we call pressure letter, ano? A class na tinatawag. So, health education is what? Independent effort or collaborative effort? Collaborative effort. That's so yun. Health education is a collaborative effort. So, 77, ang tamang sagot class is what we call your letter A class na tinatawag. So, dapat tulong-tulong. 78, ang keyword dito is what? You as a nurse to evaluate the performance of the midwife. The nurse in the community is what? Manager or supervisor? Supervisor. Sino ulit ang manager sa community? Doctor. It is the physician that is considered as the manager. So, ang tamang sagot ay what we call as what? Letter do. That's the tinatawag. Okay, so letter do. Next, 79, which is true about the Philippine healthcare delivery system. Ang hinahanap ay what? Positive or negative? Positive. Kung naalala nyo, meron tayong last atong level ng ating Philippine healthcare delivery system. Ang atong level natin ay kilala na tinatawag primary, secondary, and tertiary. Health center. Primary. Heart center. Tertiary. Regional hospital. Hindi mo natin sagot.
Akala nyo kasi kinukumpleto ko. Provincial Hospital. Regional Hospital. Nakalala? Yes. So, class, may tatlong level tayo ng ating Philippine Healthcare Delivery System. At itong tatlong level ng ating Philippine Healthcare Delivery System ay hawak niya ang class ng ano? Sabi niya, sir. Yun talaga. Okay, sir. Akala ko may Victoria. Okay. Okay. We have what we call what DOH? Ang DOH is the Central Coordinating Agency. Tama ba? Yes. Ano DILG? Ang DILG, yun yung mga nagbabantay sa mayor, sa mga pulis, na nangurakot, nangungotong, tamang sagot. So, tamang sagot ay letter ano? Charlie. 79 class is what we call our Charlie. 80. The keyword in number 80 is what? The current frontline healthcare provider in the Philippine healthcare delivery system is what? Sino class ang frontline? Frontline class. Ang tamang sagot ay frontline, no? So, ang unang mali, ang frontline siya yung tumatanggap ng pasyente. So, when I say tumatanggap ng pasyente, hello? This your cellphone sa'yo, no? So, okay, kaya nilagay mo siya dito. Kaya tumatanggap, no? So, okay, may spring. Okay. May spring balls. So, we have what we call questions. We have what we call questions. Red light says tumatanggap. Ano? Sino class na tumatanggap ng pasyente? Good morning! Anyong sa'yo? Ano? Sino tumatanggap? Barangay. Midwife! Di ba? Midwife. Ha? May na-coaching na tayo ng sarili ko, ha? Ano? Alam mo yun, ulit namin yung mga CHI. Nabibrasya na kayo. Pinapakitin sila naman na coaching ng sarili nila. Hindi ba alam na tumatanggap ng pasyente? Ay, midwife. Ang ina, good morning! Ano sa'yo? Ano? Sino yun? Midwife class. Tama sulat. Kasi si nurse, ano si nurse? Supervisor. Ang trabaho ni nurse is oversee ang midwife. When si oversee ang midwife, ano tawag? Oversee. Tapos kapasok, nababastusan ng GPC ko. So class, makinig mabuti. Kung walang midwife, sino ang ilalagay natin na frontline? Kung walang midwife, sino ilalagay natin na frontline? Nurse. Supervisor ng nurse. Barangay health Di ba? worker. Kung walang, alam mo mag gusto mong pagawa sa nurse. 36,000 ang sahod, ang plus 1,000 plus ang sahod. So ngayon, dahil wala sa midwife, siya dyan sa unahan. Tabawin ko, good morning. Halip po kayo dito, timbangin ko po kayo. Ito po yung vital signs. So, antayin natin ang dyan yung doktor. Tapos 36,000 sahod mo. Okay lang. Okay lang. Lugi ang gobyerno sa iyo. Tama, di ba? Okay, so class, mag-prepare ka doon ng mga reports, mga nagplano ka doon. Ngayon, so class, sino ang pwede sa napakadali ng trabaho? Sino pwede? Pwede natin Monday class yan, pwede pasa sa ano? Barangay health workers. Tama. Alam nga naman ipasa mo sa doktor. Tama, gusto mo pa isa, papapasok ng ano pasyente. Kung yung may doktor, ako, nandito ako. Okay, so number 80, letter ano? Cat class, letter 10. Number 81, which of the following is not hindi kasama class sa Philippine Healthcare Delivery System? Ang hindi kasama ay letter dog. Mali ang word ng full control. Mali ang word ng full control class. So 81 class ay letter ano? Dog. 81 ay letter dog. 82. The characteristic of a healthy community is what? Ano ang sign class na healthy ang community? Healthy community is what? Ano ang mali sa 82? Mali yan siya yung word na do not influence. Tama ba? Mali yan siya yung word na do not influence. Tama. So yun.
Ngayon, mali yan siya yung word na minimal citizens participation. Mali yan siya. Tama? So yun. Now, ang letter do, allow group in the community to resolve conflict among themselves. Mali yan siya yung in their own way. Tama? Bakit mali yung in their own way? Kasi hindi pwede sa kanilang pamamaraan. Tama no? So yun. Mali yan siya as in their own way. Tama? So yun. Kasi mamaya, kami na bahala sa away namin. Kami na. Mamaya na tayo. Diba? Dapat may sistema. For example, tara, ibabanggay natin yan. Diba may sistema? Tama? Masyado lang kayo magulo magpapanggayan na kayo. Tama? No? So yun. So may sistema. So ang tamang sagot is what? Hindi ibig sabihin may fall, mali na yan. Sa CHN is available to all. Tama? Yes. Mayaman, mahirap. Aalagaan mo ba? Yes or no? Yes. That's what we call justice. So when I say class yun, CHNers, kapag may pumasok na sundalo, binagil sa panga, aalagaan mo ba? Yes or no? Yes. Kapag may pumasok na terorista na baril sa tiyan, aalagaan mo ba? Yes. Sundalo man yan, terorista yan, we are all aalagaan natin. Tama? Okay, pagkatapos mong alagaan ng terorista, ginawa kang hostage. Okay yan, hindi mo siguro mapatay yan. Okay, gagamitin ko lang yung hostage. So in short, 82, ang tamang sagot ay letter ano? Do. Uy, ano? Sisi na ako. Doon ang sinabi ko. Okay, letter C. Okay, so yun. 83. Inpatient, diagnostic care. Pag inpatient, ano siya? Secondary. Pag inpatient, ano secondary ka? Ayun lang pwede ito, okay, treatment na rest of pressure ulcer. Wala na kayo. Pagkatapos na maghigaan ko siya, nagpintusa ka. 84. Look at the keyword. The keyword is function of the nurse. Look at the keyword. The keyword class is function. Since ang keyword ay function, auto-delete letter dog. Bakit? Ang sumagot ng letter dog, siya pitikin mo yung tenga. Sino ang manager ulit? Doctor. Doctor ang manager. Next, sino ang sumagot ng letter K? Grabe ka. Ang sakit mo magsalita. Ang public healthers, dahil nasa health center sila, dahil wala silang nepon, dahil minsan nakasandal lang sila, tama na so yun. Okay, sasabihin mo, low level yan. Mas mataas ang sahod ng public health nurse kaysa nurse na sa ospital. Tama? Class, tandaan mo, naka-ano yan, naka-scrub suit yan, scrub suit sa pataas, nakapambaba, tsaka yung sapatos nun, naka-Nike yun, tama na so yun. Pero di mo alam, nakahulugan sa credit card ng nanay na yun, tama na so yun. Okay, so class, hindi tumalit ng low level. Di ba naman ito? Ngayon, ang keyword ay function. Ang keyword ay function. So dapat yung sagot ko ay related sa function. Anong class ang sagot nyo dito? Okay, sa function. Anong sagot nyo? Kasi ang hinahanap ay function. Liaison. Minsan, anong sagot mo? Okay, anong sagot? Letter A or letter boy? Boy. Ang letter A is the category of your primary healthcare worker. Ang ating primary healthcare worker ay may dalawang category. Anong class ang dalawang category ng ating primary healthcare worker? Ang dalawang category ng ating primary healthcare worker ay village health worker or barangay health worker. The village or the barangay health workers are what we call what? Professional or non-professional? Non-professional. The village or barangay are what we call as the non-professional class na tinatawag. So when I say that's your non-professional group na tinatawag, okay, anong class ang ibig sabihin ng non-professional group? Sa non-professional group, we have what we call class what? Sa non-professional group class, no? Sino class ang ating non-professional group? Mga healer. Tama, mga healer.
herbularyo, pati yung barangay health worker na tumutulong sa midwife. Okay? They are non-professional. Hindi naman sila class tumatanggap ng sahod, but rather class, ang tinatanggap nila ay honorarium. Tama? Inaantay nila yung honorarium na palaging delay binibigay ni CAP. Kasi ginagamit ni CAP sa pambili ng manok. Tama na so yun. Okay, ang sabong, wala so yun. So class, another category is your intermediate. When I say class, your hello ma'am. Very good. Okay, so class, so we have what we call class 1. Intermediate. Ang intermediate are the professional group. So sino ang mga professional group natin? Mga professional group natin ay si doctor, nurses, midwife, dentist, medtech, sanitary inspector. They're considered as what we call class 1, intermediate na. Ay, ingat sir. Ganun ba? Ingat. Okay, so yun. So class, number 84. Ano sagot nyo? Letter ano? B. Leroy. Why? Ang liaison, ano ibig sabihin ng liaison? Ang liaison ay taga-deliver. The function of the nurse is that we deliver health information to the people. Madlang people. Madlang people. Gusto natin. Okay. So we have what we call class 1. Letter ano? Boy, we deliver health information to the people. So meron pa tayong kaalaman. Hawak ba natin class ang kaalaman sa kalusugan? Yes or no? Yes. At ipapasa natin sa mga tao. Okay, so yun. So ipapasa mo. Salud. Okay na, so yun. Okay. Ayan, mabunong ka na. Okay, empowered ka na. So yun. 84, letter boy. 85, the composition of the basic primary healthcare team are the following except. Actually, class, lahat yan ay tama. Tama? You need to select the best answer. When you answer the words of instruction is very clear. You need to select the best answer. Tama? So ano kayo nasagot nyo? Ang tamang sagot class is what we call kasyon. Siya na naman kasi na iba eh. Tama diba? Yung mga kasama mo dyan, nasa lahat naman sila nandyan. It's just that si barangay health worker is ano siya, professional or non-professional? Non-professional. Next, number 86. Dito madaming class na nagkakamali sa number 86. Madaming class na nagkakamali sa 86. What is the specific function of the nurse at the barangay level? Kung nurse ka na nasa health center, question, do you monitor and evaluate the program implemented by the DOH from the national down to the barangay health level? So, ang sinasabi dito, minumonitor mo from the national down to the barangay. So, nurse ka sa health center, umiikot ka ba sa buong Pilipinas class? Yes or no? Tama no, so yun. Ang sagot class is what we call class sure. No class na tinatawag. Nabaho ng direktor niya, makikong dyan. Tama no, so yun. Ngayon, ano sagot? 1, 2, or 4? Sa sumagot class na number ano? Number 4. Do you promote the mayor? No, we are apolitical. Bakit mag-promote the mayor? But do you promote the program of the mayor? Yes. Siyempre, ang mag-a-approve ng program ay si mayor. So, anong program yun dyan? Ipapatupad nyo yun. Siya yung boss eh. Tama siya yung chairman eh. Correct ang number 4. Ang number 3, automatic. Lahat may number 3, mali na yun. Yung letter 8 sa letter cat, mali na yun.
So kung natamaan yung sagot mo, lumipat ka na sa iba. Okay, so yung letter A at letter cat, mali na yun. Ngayon, question. Okay, do you supervise the midwife and the barangay health worker, yes or no? Yes, because you are the supervisor. Ang mali class aside is specific, ano? Ang mali itong, ano? Barangays. Tama? Okay, so, bakit? Kung ako class ay, ano? Nurse ako class sa may barangay. Sampula, ang hawak ko ng midwife at barangay health worker sa barangay lang. Pumunta ako doon sa kabilang barangay. Papunta ako doon sa kabilang barangay, akin ang mga report nyo. Sino ka ba? Nurse ako doon sa kabila. Nurse ka dito. Grabe ka lang, nurse din ako. Ngayon, so kung saan ka nang-assign, doon lang sakot ang kapangyarihan mo. Tamang nasunod. So ang tamang sagot, number 1, tama or dahil sa letter S. Dahil sa letter S na yan, napahamak ka. Ilang beses ka na ba napahamak ng letter S na yan? Okay, now number 2, provide technical assistance. No? Okay, technical skills yan. Okay, and services. For example, hindi marunong ang midwife o kayong CI, tutulungan mo ba yung midwife? Yes or no? Yes. So, tama sagot 86 is 2 and 4. Tama sagot is 2 and 4, 86. Ang tama sagot ay letter ano? Do. Letter do. 87. When reviewing the function of the health center, the question in 87 is the function of the health center. Ano ba ang function ng health center? Class. Function ng health center. Now, dati, clinic lang siya. Na pag may sakit, pupunta yung tao. Pero ngayon, hindi na eh. Kasi ang goal na sa CHN is that tutulungan natin ang mga tao na maging ano sila class? Love. Tutulungan natin sa mga tao na maging ano sila class? Love. So when I say class or love class na tinatawag, mali itong clinic ha? Mali itong clinic class. No? So yun. So we have what we call class 1. Mali itong clinic, we have what we call class community resource. Tama or blur? Tama din naman siya. Kaya lang ganito kasi yun eh. Ang question niya very specific. Okay, kung mga test taking strategy, ang question is specific. Ang community resource, tama naman, but it's a general answer. Now, pwede yan kapag wala kang mahanap siya yung ano, pwede yan siya yung pipiliin mo na lang. Pag wala kang mahanap, pwede na yan. Tama? No? So yun. Ngayon, anong ibig sabihin? Kasi yung barangay hall, yung fire station, police station, community resource din naman yun. Tama, di ba? So yun. What about class health resource? Is health resource much specific? Yes or no? Yes. May nakita na ko, health resource. Tama? Kaya lang class, pag sinabing central, ang ibig sabihin, dyan class nang galing. Okay, so pag sinabing central, dyan class nang galing. Tandaan mo, ang mga programa ay galing sa DOH na pinasa class sa kay Mayor, tama ko so yun. Ang na-approve ni Mayor, yun class ang papatupad sa mga health center at sa mga RHU class na tinatawag pati na rin sa barangay health station. So ang pinaka-central are what we call class 1. Your DOH, tama ba? Yan ang pinaka-central DOH tsaka yung Mayor's office. Kasi dyan class na formulate yung mga programs. Now, itong mga tinatawag natin class itong mga tinatawag health center, RHU, barangay health station, sila ng class yung sila ng class yung nag-deliver ng ating tinatawag health information to the people. Sila ng class yung nag-deliver ng health information to the people. So number 87, ang tamang sagot sa 87 ay letter A class na tinatawag. So number 87, ang tamang sagot is what we call class letter A. Do you follow? Yes. No, so yun. Health archer. 88. What is the keyword in number 88? The keyword in 88 is? Beginning. The keyword in 88 is what we call classroom beginning. Since ang keyword ay beginning, kinikilala mo pa lang ba siya? Yes or no? Yes. Beginning means kinikilala mo pa lang siya. Dahil kinikilala mo pa lang siya, anong tamang sagot dito? Okay, accepting. Tama, no? So yun. So number 88 ay A. 89, no? So yun. Nurse Susie was doing what we call case finding. Tapos, okay, nakita ka, you're not a nursing student, are you? Ang dami kong gagawin ngayong araw na ito. Hindi ka naman nursing student, di ba? Ang dami ko pang gagawin ngayong araw na ito.
then ignores the nurse class. Oh, mandi ka pa ito. Tamang sagot. Anong class ang tamang sagot? A, B, C, or no? Sino sumagot class ng letter boy? Ang ginawa niya, sinumbong niya kay Kap class. No, so class, kapag sinumbong kay Kap, pag-iinitan ka ba? Yes or no? Diba naman, pag-iinitan ka, bakit ka sinusumbong kay Kap? Eh, tsaka po, naman yung sunod. Si Pagod na ganito pasyente sa'yo. Sumagot ng letter go. A letter cat muna. Letter cat. Ignore the woman's behavior. Okay, class. Dahil tinabayan ka, tarayan mo din. Hindi mo binigyan ang buhay ko. So, mali class ang letter, mali yan siya class. No? So, yun. Yung tinatawag natin ignores ignores the patient. Mali, tinarayan mo din. Mali yan. Now, ano class ang letter, Anong sagot? Letter? Sinagot ng... Saglit lang, ha? Yung mga, yung mga adapter ko at mga cord ko, habang papalapit ang kailang po, sinasakala ubos-ubos na. Kapisa ko yung Samsung ko na adapter, saka yung cord ko na iwan ko sa Cavite. Ngayon, yung isang cord ko na adapter naman ng iPad, yung adapter ng iPad Plus is, naiwan ko naman sa baba. Kaya nga mamaya, kapag sabi ko sa baba, naiwan ko dito, last time lang sa baba. So ngayon, kapag ito wala na, naghihiwang na lang ako. Palagi na ako sinisigil, nasa na yung ko. Okay, natutuwa na naman. Okay. Kasi palagi itong nalulungkat yung iPad ko yun. Yung kanina class, nag-chat yung isang estudyante ko sa NCLEX. Nasa siya? Nasa Middle East. Abu Dhabi siya. Ngayon nakapasa siya ng NCLEX. Tapos sabi niya, Sir, saan ka sa October 29? Nasa Manila ka ba? Sabi ko, yes ma'am. Tapos sabi niya, Sir, color blue yung nabili ko. Okay lang ba? Sabi, ano yung color blue? Sabi niya, blue na iPad. Hindi ko pa alam ano yung tsuwan iPad. Ang blue, may blue na iPad. Patingin lang blue. Kaya mo ba? Ganyan siya. Wow, siya. Ito na pwede ko pahawak sa October 29. Balitaan niyo ko sa'yo kung nahawak mo. Okay, so di ba? Bakit mo magbago pang isip niya? Pero hindi ko alam yung mga alam ko man sa Dubai naman siya, bakit ano yung kapadala doon, di ba? Sir, walang FaceTime yun. Pag galing, depende. Walang FaceTime? Baka sa ano yung FaceTime? Hindi ko mahuli. Bawal sa kanila. Bawal sa kanila. Okay. Hindi ko alam. Ito, yung mahal ko itong iPad na ito, 2017 na kasama ko na ito. Hindi siya nasisira. Nawawala na siya ng charger. Naman na siya. Hindi siya nasisira. Naman na siya. Di ba ang tibay niya? Yung problema na lang yung malaki na siya nalulubang. Okay. Yung minsan yung estudyante mga una nalulubang kaysa sa kanil. Okay. Okay. Plus ha, kaya kayo, galingan nyo mag-RN kayo, kapag nag-USRN na kayo, okay, so yun, USRN na kayo, hindi din ako daming iPad. Magkakayo ako ng Apple Store. Hindi mo lang Apple Store, ang pangalan Apple Pan. Okay, so yun. Number 89 class, no, so yun. Ngayon, you're not a nursing student, are you? I have many chores to do today. Please. And ignores the nurse. No, so yun. Susie's immediate course of action would be what? Ano class ang sagot? A, C, or no? Letter A. Tama, so huwag kang sumuko, class. No? So yun. So punta ka sa sunod na bahay. Tama, di ba? Balikan mo siya. Pwede mo naman siya balikan. Tama ba ako? Kung ayaw niya sa'yo, pwede mo siya balikan. Bakit? Kasi malay mo, nung binalikan mo siya, magustuhan ka na niya. Letter class. 19. A student nurse visits Dora, who immediately said, I have too much work to do. Araw-araw na lang binibisita ako ng nurse. After explaining the purpose of the visit, the student's appropriate action will be what? Anong class ang tama sagot? Letter ano? A. Tama sagot. Kailan ka ba hindi
busy. Tama ko sa So, tamang sagot, letter apple. Next number, 91. A meeting with patients for home care is essential in order to explain the role of the nurse and the advantage of this alternative health care. Pag home care class, ikaw yung pang private nurse. Private nurse. Tamang sulod. So home care is that what? Ang most important to emphasize is that home care is what? Ano sagot? A, B, or dog? Letter boy. Mas holistic ang home care kasi kasama mo siya sa bahay, nakikita mo yung paligid niya, your relationship niya sa family niya. Tamang sulod. Okay, so mas holistic. Letter boy. Okay, 92. Iba ang trabaho ni public health nurse. Iba ang trabaho ni home care nurse. Pag public health nurse, nag-home visit ka para tulungan ang pasyente na maging wow! Tama yun. Si home care nurse naman, ano naman kasi ang focus ng home care nurse? Si home care nurse naman, we have what we call kaswa, health. Ay, hindi, ang health promotion, si public health nurse yun. Si home care nurse, siya yung tumatanggap ng pasyente na dahil sa hospital. So, ang focus niya is more on rehab. Ang focus niya is more on rehab. Letter go. 93. When a client contact an established private home care agency in the community for the provision of nursing care services, the nurse should explain that nurses in the agency, what? Kung ikaw plus ay home nurse, sino ang nagpapasahod sa iyo? Ang nagpapasahod sa iyo, class, is what we call kaswa. Alam mo sino nagpapasahod sa iyo? Okay, so yun. Ang nagpapasahod sa iyo is agency. Hindi yung pasyente. Yung pasyente, kanino nagbabayad? Sa iyo o sa agency? Agency. Ikaw kas ay empleyado ng agency. So kung may reklamo siya sa iyo, sa agency siya magreklamo. So tamang sagot 93 is letter apple. 94. When planning home care for patient returned home after suffering from stroke, sino ang i-supervise mo? Siyempre pag ang patient na stroke, madaming healthcare needs yun. Pero hindi naman pwede lahat ng healthcare needs na ikaw yung pupuna. Tama? Yung mga bagay class na simple, no? So yun, yung mga bagay class na madadali, ipasa mo na lang kay home care aid. Yung pagpapaligo sa pasyente, pagpapapihis, pag-assist sa ambulation, pwede na yun. So 94 ay letter, dog. 95, keyword, during the initial home visit. Initial means bago, di ba? Ano class ang ginagawa? Initial. You tell them about their rights class. No? So yun, 95 ay letter cat. 96. Bakit class bawal ang erasure class sa record? Because letter no. It is what we call class legal document class na tinatawag. 96 is letter dog. 97. For the purpose of accuracy and completion of the document, it is required that registration of birth from its occurrence what? Anong law class? RA ano? And 3573 is the law for communicable disease. Na yung mga communicable disease dapat nare-report. Ang EO119 is your family planning law. EO119 is your family planning law. So ang tamang sagot ay letter cat. So your PD651 means dapat i-register natin class ang birth. Question, sino ang responsible sa pag-register class ng birth? Sino class ang responsible sa pag-register ng birth? Birth attendant. Tamang sulod. Kung sino ang nagpaanak, siya class ang magpa-register. Kung sino nagpaanak, siya class ang nagpa-register class. No, sulod. So ang tamang sagot is what we call class 1. Letter C class na tinatawag. Letter C. 98. When death occurs class na tinatawag, sino lang class ang pwede class na mag-sign ng death certificate? Ang pwede lang class na mag-sign ng death certificate is the doctor lang. So yun. So si doc lang ang pwede mag-sign. Uy, we have what we call as your death certificate class na tinatawag class. No, so yun. Okay, 98 ay boy. 99. Alin dito class the best ang ating health statistics? The best ang ating health statistics, we have what we call as what? Letter ano? Ang boy, tama naman sana kung 80% yan. Pag sinabi kasi good, dapat 80% pataas. Tama? So yun. Ngayon, okay, so we have what we call class 1. Letter ano? C class na tinatawag class. Ha? So letter C class na tinatawag. Okay? So yun. Next, 100. 100, may collaboration and teamwork.
Okay, anong class ang purpose na collaboration? Teamwork, meron tayo class cooperation. So yun, cooperation and support from the community. So tamang sagot ay letter boy class na tinatawag. Okay, letter boy class na tinatawag. Next, number 101. Pag sinabing maternal mortality rate, ang cause of death mo should be related to pregnancy. Ano hindi related sa pregnancy? Asthma. May uterus ba sa lungs? Wala, diba? Number 1 to. Number 2. Ang keyword sa number 2 is what we call proportionate mortality rate. Number 2 proportionate mortality. Okay. Ayoko talaga na upo. Okay. Tinatamaan ko ng antok pag upo. Okay, so yun. Okay. Number 2, we have what we call proportionate mortality rate class na tinatawag. When I say class proportionate mortality rate, class, sinabi ko sa inyo. Ano sinabi ko? Kung ano ang title, siya ang numerator. Very good. Kung ano ang title, siya ang numerator. Binigay mo na talaga yung cellphone mo. Ngayon, kung ano ang title, siya ang numerator. Kung ang title ay proportion mortality, that will be class the numerator. So what is the proportion mortality? What is the proportion mortality? 7. Divide. Okay, so kung saan na ba? Okay na so yun. Divide by what we call as what? Total death. Ang total death ay 73. Bakit? Nakaproportion. Sa lahat na namatay, ilang porsyento ang namatay sa heart attack. Sa lahat na namatay, ilang porsyento ang namatay dahil sa diabetes. Sa lahat na namatay, ilang porsyento ang namatay dahil sa COVID. Naalala? Yes. What is the number 1 cause of death among Filipino? Heart disease. Siya ang may pinakamataas na proportionate mortality rate. What is the second cause of death among Filipino? Disease of the blood vessels. Siya yung pangalawa na may pinakamataas na proportionate mortality rate. What is the number 3 cause of death among Filipino? Cancer. Siya ang pangatlo sa pinakamataas. Sorry. Okay, sige lang. Times 100. 7 divided by 73 times 100. Ang tamang sagot class is what? Anong tamang sagot? Letter ano? C. Okay, tama? 9.59. Okay, so yun. So, kung baka 9% na namamatay ay dahil sa, cancer. 9% na namatay dahil sa cancer. 103. Uy, 103 na tayo, class. Yes. Andiyan yung ibang section, class. Naiinita na sila sa baba. Baka nagagalit na sila. Dapat pumunta kayo dito sa unahan tapos pasukin natin sila doon sila sa likod. O baka yung iba nakapasok na. Anong section ba yun sa section 12? Section 12. Kaibigan nyo. Kaibigan nyo yung section 12. Sino pa laging kasama nyo? Section 12. Kaibigan nyo. Number 3 na tayo, class. Konting kembot na lang. Di natin mamala yan. 15 na tayo. Number 3. Ang question sa number 3 ay, class. Ito, ang question sa number 3. Kayo ay kumain ng fried chicken, sa spaghetti, at sumakit ang iyong tiyan. Anong class ng cause? Ang tamang sagot letter both. That's what we call our direct causal class na tinatawag. Number 4, anong class ang type of epidemic nito? Point source. Pag sinabing point source, ibig sabihin, nanggaling sa isang single event. Kumain kayo lahat ng spaghetti tsaka fried chicken. Single event. Ang characteristic niya is what we call as what? There is what we call as what? Simultaneous exposure. So when I say class your simultaneous exposure, ibig sabihin, sabay-sabay kayo class na expose. Tama, sabay-sabay kayo expose. So number 4 is letter boy. Number 5, this type of epidemic is characterized with the following except class or what? Letter Okay, letter dog. Bakit tinan mo? Pag madami ang immune, konti susceptible,
ang tawag dyan ay sporadic. Tama? Pag madami immune, konti susceptible, ang tawag dyan sporadic. Matatapos ba ang epidemic pag lahat ay nahawaan? Yes. Pag lahat tas naging zombie, okay, wala naging tao. Di ba? Ano sila? So matapos na yung iman ng mga tao. So pag ganito, pag lahat tas ay nagka-measles na hindi na pagkakaroon ng measles, number 5 ay go. Number 6, quality assurance program. Ano ang science class na di quality ang ating health program? Ano sagot? From the word itself, garantisadong pambata, yan po ay holistic program sa mga bata. Holistic program sa mga bata, 5 years old below. Kaya natawag natin is garantisadong pambata. Tama? Ngayon, ang ating health sector reform, anong class ang ating health sector reform na ginagamit? F1+. Anong class ang F1+? Formula 1 for health, tapos plus. Dalawa ang naiwan sa choices. Sobrang gana at saka sentrong sigla. Ano ang tamang sagot? Sobrang gana or sentrong sigla? Sentrong sigla. Sino sumagot? Bakit sobrang gana? Nakamariwana ang gana. Mali itong letter, Mali itong letter A. Ito yung mga health center or yung mga public hospital na meron siyang simbolo ng araw. Bakit may simbolo ng araw dyan? Kulto ba yan? No. Yung simbolo ng araw na yan is what we call kasiwa, sentrong sigla. Sentrong sigla means yung health center ay may quality. Ang ibig sabihin ng health center ay may quality. So number 6, ang best answer is what we call the what? Letter Bonitas na tinatawag. 7, o RH ito. Dapat walang discrimination sa babae at sa lalaki, ha? Question, ang mga babae, pwede ba magtrabaho ang babae? Yes. Tama so yun. Tapos dapat ang mga babae, hindi sila minamanyak. Ang mga, di ba napaprotektahan? Ang mga babae, minsan minamanyak pa yan, ng mga doktor, yes or no? Yes. You need to ensure that there's privacy. Kasi mga babae minsan, ayun, nagagayat si ma'am, yes! Okay, so yun. Okay, ang mga lalaki, minamanyak din pa yan, ng mga babae. Yes. Ang tamang sagot, number 7, ay what we call kasuwa. Letter dog class na tinatawag. Number 7 is letter dog. Number 8, in the principle of what we call class or BEMO class na tinatawag, sino class ang kinoconsider natin class na high risk? In the principal class of what we call class or BEMO, ang consider natin na high risk are what we call what? Letter boy. All pregnant women are considered as what we call as your high-risk pregnancy. All pregnant women are considered as your what? High-risk pregnancy. Letter boy. 9. The absence of an efficient referral system that covers access to transportation and communication contributes to delay in. Kung ang keyword mo ay transportation, then ang problema is delay in reaching the healthcare facility. Kung ang keyword mo ay communication, then that is what? Pag walang signal, hindi ko alam kung anong gagawin kasi hindi ko makontak ang specialista. Tama so yun. Pero meron tayo class, tinatawag class na umbrella effect. So sa umbrella effect, ang best answer, number 9 is what we call class what? Letter A class na tinatawag. Letter A class na tinatawag class. No? So yun. So we have what we call class what? Number 9 is what we call A. Okay, we have what we call class what? Number 10. Okay, ito very important. Ito class na number 10. Ang number 10, meron tayo class, tinatawag class na FHSIS. Ito, importante ito. Okay, when you talk about what we call class or FHSIS, ano class ang FHSIS? Yun. Ang FHSIS refers to what we call as what? Your Field Health Service Information System. Your Field Health Service Information System. Under what we call as your Field Health Service Information System, this is considered as the recording and reporting system of the DOH. I repeat, this is considered as the recording and reporting system of the DOH.
So when I say class, recording and reporting system of DOH, kapag tinanong kayo, what is the most common cause of death among Filipinos? Anong class ang sagot? Disease of the heart. Tama? Paano mo nalalaman? Paano mo nalalaman? Dahil sa FHSIS class na tinatawag. So the biggest question in the board exam is what? What is the objective of FHSIS? So there are 5 objectives of your FHSIS. There are 5 objectives of your FHSIS. Ano class ang 5 objectives ng FHSIS? DP-SAM. Ang 5 objectives natin are what we call class your DP-SAM. When I say class your DP-SAM class na tinatawag, we have what we call class your what? Anong ibig sabihin ng DP-SAM? Okay, letter D. It will provide us with what we call as what? Your data summary class na tinatawag. Under what we call as your data summary, since naka-record lahat ng cases, nalalaman natin class, no? Kung ano class ang lugar ang may matataas class na heart disease, ano lugar class ang may ganito ganyan, kasi may record tayo. So it's all about what? Ano siya? Nursing care or record? Records. No, more sa research function of nurse. Pero what about class letter P? Letter P refers to what we call as what? Program monitoring and what we call as your evaluation. When I say as your program monitoring and evaluation, that is what we call as your letter P. Okay? Now, letter S. So again kung talagang bumaba ang cases ng dengue, malalaman natin yan. After, ulit, nag-program kayo ng linis-linis dyan, tama? Okay, dapat mababa ang cases ng dengue. Next, what we call letter S. Ano class ang letter S? Standardized Facility Database. When I say the Standardized Facility Database, it has something to do with what we call as what? Sa Standardized Facility Database, ibig sabihin, mula apari hanggang hulo, pare-pareho ang form na ginagamit dito kahit man may gulo. Class, ibig sabihin, pumunta ka ng Mindanao, na-assign ka doon, mag-a-adjust ka pa ba sa pag-fill up ng record, yes or no? No. Kasi pareho lang ang form na ginagamit. Dahil pareho lang ang form class na ginagamit, madali ba mag-combine ng data, yes or no? Yes. So tawag ay Standardized Facility Database. Pang-apat, in what we call as your DP-SAM. Pang-apat, in what we call as your DP-SAM. We have what we call as your accurate and timely data. We have what we call as your accurate and timely data. May schedule ka sa pagsasubmit ng report. May report class na sinasubmit siya monthly, may report na sinasubmit quarterly, may report na sinasubmit annually. Ang purpose ng pagsubmit ng report ay para maplanuhan kung anong mga potential na problema at mag-evaluate kung talagang epektibo na ang ginawa nating solusyon sa mga tao. And the last but not the least is what we call as your letter M. Ano naman class ang ibig sabihin ng letter M? Minimize recording and reporting burden. When I stress minimize recording and reporting burden, dahil mag-fill up ka na lang ng form, magkakaroon ka ba class ng sobrang oras sa pag-aalaga ng pasyente, yes or no? Yes. Magkakaroon ka ng sobrang oras sa pag-aalaga ng pasyente class. So in short, minimize recording and reporting burden class na tinatawag. Tama? So yun. So we have what we call class what? Ano class ang ating class na objective? We have what we call class what? DP-SAM class na tinatawag. We have what we call a DP-SAM class. So yun. Ngayon, next, we have what we call class what? Minimize, okay, DP-SAM. 4 components. Class, alam niyo ba na meron siyang 4 components ang ating FHSIS? Ano class ang 4 components of your FHSIS? The 4 components of FHSIS ay nasa mnemonic na kung tawagin natin is what we call as what? FTR. FTR pa kanan, FTR pa baba, then look at your seatmate, capital, letter O.
Once again, ano class ang apat na component? Ang apat na component ay FTR. Then pababa, FTR. Then look at the seatmate. Oh, everybody. Okay, anong class ang apat na component ng FHSIS? Naka-touchscreen TV kayo. Everybody, anong class ang apat na component? FTR. Everybody with action yan. Naka-touchscreen TV. Yung, okay, so yung. Okay na, so yun. Anong class ang ating test na component? Anong class ang apat? FTR. FTR. Oh, nasa yun. When I say that's right, FTR, anong class ang ibig sabihin ng FTR? Family Treatment Record. Ang ibig sabihin ng FTR is what we call family treatment record. So sa family treatment record, this is considered as the fundamental block of FHSIS. This is considered as the fundamental block of FHSIS. Pag sinabing fundamental, dyan ba unang sinulat ang data? Yes or no? Yes. Kaya yan tinawag na fundamental kasi dyan plus unang sinulat plus ang data. Okay, so tawag fundamental block of FHSIS. Klaro, pag may mali ka dyan na data na nilagay, mali na yung lahat. Kung may mali ka dyan na nilagay na data, mali na yung lahat. So you need to understand na itong FTR, yan po ay brown envelope. Yung brown envelope na yan, class, di ba brown envelope yan? Yung brown envelope na yan, class, kapag binuksan natin yan, okay, anong class ang laman? TOR ba ang laman yan? No. Ang laman is what we call as what? Individual health record. Ang laman ng ating FTR, ang individual health record. So dito sa inyong tinatawag na pang-band paper, nakasulat dyan yung pangalan ng pasyente, kung kailan siya nag-check up, yung signs and symptoms niya, yung diagnosis, saka treatment niya. So question, nalalaman ba natin kung ilang beses na pumunta ang pasyente sa loob ng health center, yes or no? Yes. Nalalaman ba natin yung mga history ng sakit na pinagdaanan niya sa health center? Yes. So again, what again is the FTR? Family Treatment Record. Dito ba unang sinulat ang data? Yes. Pag binuksan ko ang FTR, ano class ang naman ng FTR? ITR. Now, the second component is what we call your TCL. The second component is your TCL. TCL pertains to what we call as what? Target client list. Your TCL pertains to what we call as what? Target client list. This is considered as a second building block of FHSIS. The second building block of FHSIS. Ang tawag is what we call as your TCL. And TCL is sorted per DOH program. Nakasort ang TCL per DOH program class na tinatawag. Ano class ang ibig sabihin? Meron tayong TCL para sa prenatal care, meron tayong TCL para sa immunization, meron tayong TCL para sa pregnant mother. So if I want to monitor yung mga batang nagpapabakuna, saan ako class titingin? FTR or TCL? TCL. Ama sa TCL ako class titingin. Anong ibig sabihin class ng TCL? Target client list. The second building block of FHSIS. Okay? Klaro? Now, ngayon, in the health center, grabe, hindi mo pinatukin. Na, hindi yan. Grabe, hindi pwede. In the health center class na tinatawag, meron tayo class, tinatawag class ano? Sa health center ha? Class. Meron tayo tinatawag class na reporting unit. Ang reporting unit class have something to do with what we call as what? Barangay health station
and what we call as your RHU Health Center. Ang reporting unit is your Barangay Health Station and your RHU Health Center. So when I say class your Barangay Health Station, question, okay, Barangay Health Station, sino class ang nasa loob dyan? Yung nasa loob dyan is what we call as the what? The midwife class na tinatawag. Ang nasa loob dyan is what we call your midwife class na tinatawag. So sa loob ng Barangay Health Station, sino class ang nandyan? Midwife. Tama? So yun. So meron tayo class tinatawag class na si midwife. Okay, si midwife ang may hawak na lahat ng FTR at saka TCL sa loob ng Barangay Health Station. Sa RHU or Health Center naman, okay, ang reporting unit naman, ang may hawak naman ng FTR at TCL ay si nurse naman. Ang may hawak naman is si nurse. So again, yung FTR at TCL, dyan na yan sa loob ng reporting unit. The third component is what we call as your reporting form or what we call as your tally report. The third component is what we call as what? Reporting form or tally report. Ang reporting form or tally report, ito class ang form which is transmitted from one facility to another. Itong class yung form which is transmitted from one facility to another. When I say class form which is transmitted from one facility to another, question, pinapadala ba ang reporting form? Yes or no? Yes. Pinapadala ang reporting form. Saan class ipapadala ang reporting form? So mula sa PHS at saka sa RHU, ang reporting form ay ipapadala sa Provincial Health Office. Ang reporting form ay ipapadala sa Provincial Health Office class na tinatawag. Nakuha. So meron tayong reporting form. Ito po ay pinapadala sa class, Provincial Health Office class na tinatawag. So tuwing kailan pinapadala ang mga reporting form? Depende sa pinaka-forms talaga. Okay, meron class, makikita mo dyan, capital letter M. Kapag ang form, makita mo capital letter M, tuwing kailan siya pinapadala? Monthly. Kapag ang form, letter Q siya, tuwing kailan siya pinapadala? Quarterly. Kapag ang form, letter A siya, tuwing kailan siya pinapadala? Annually. Nakuha ko. Tama? So yun. So we have what we call the schedule. At lahat ng reporting form ay pinapadala diretso sa Provincial Health Office. Lahat ng reporting form pinapadala diretso sa Provincial Health Office, sa Kapitolyo. At kapag itong mga reporting form naman, pinalo-halo ko na, pinagsama-sama ko naman, ang tawag naman is what we call as your output report. So the output report is the one that is produced at the Provincial Health Office. So sa loob ng Provincial Health Office, yun plus ang ating output report. So ano yan siya? Output report is a consolidated na mga reporting form. Pag pinagsama-sama ang mga reporting form, ang tawag is what we call as your output report. At itong output report, saan ko naman ipapadala mula sa Provincial Health Office? Mula sa Provincial Health Office, ang ating output report ay ipapadala saan? Regional Office ng DOH. Mula sa Provincial Health Office, papadala siya sa Regional Office class ng DOH class na tinatawag. At isama-sama na naman ang data. Pag sinasama-sama naman ang data, ang question ay, okay, saan naman class papadala? Mula sa Regional Office class ng DOH, ito class ay papadala class sa DOH Manila. Oh, Manila. Tama na so yun. So pinapadala sa DOH Manila. Oh, Manila. Tama na so yun. So we have what we call as what? Ang tawag is what we call as short for components class na tinatawag. For components class na tinatawag. Naintindihan? Okay. Okay, pasa. Alright. So yun. Ngayon, so we have what we call as what? We have what we call as your reporting form, ha? By the way, class, ha? May nag-iisang reporting form lang ng infectious disease. May nag-iisang reporting form ng infectious disease na request of submission ay weekly. Weekly siya para class, syempre, hindi na class kumalat ang
communicable diseases class na tinatawag. Para hindi na class kung alam ang communicable diseases class na tinatawag class. No? So, okay, klaro na ha? Ulitin, ano ulit class? Ang apat na component ng FHSIS. FTR. FTR. Oh, what is the fundamental block of FHSIS? FTR. What is the second building block of FHSIS? TCM. I want to monitor TB cases. I want to monitor TB cases. Saan ako class titingin? FTR or TCM? TCM. Tama? Now, dito unang sinulat ang data. FTR. Pag tinignan ko yung brown envelope at class, ano bang class? Ang brown envelope. Individual treatment record. Tama? Now, question. Ang reporting form na ginagawa sa mga reporting unit, saan pinapadala ang mga reporting form? Provincial Health Office ng Kapitolyo. Isasama-sama po ang mga reporting form. Ano class? Ang tawag doon? Output report. Okay, yun naman ang class ang isa sa pinaka-importante ng discuss natin. Ha? So class, I want to plan and carry out my nursing care. Ang mga sagot is what we call your letter, boy. Tama ba? Letter boy? Yes. Tama so yun. Next answer is boy. Number 11, the lowest level of reporting unit of the DOH is what? Anong class ang lowest level? C. Barangay Health Station. Letter K. 12. What is the eligible population for DPT? The formula for eligible population again is what? Total population times 2.7%. Ilan ang total population? 3,000 times 2.7%. Ilan siya? 81 infants. So number 12, ang tamang sagot is letter A, 81 infants. 13, eligible population is equals what? Total population times 3.5%. So that is 3,000 times 3.5. Ilan class ang target natin pregnant mother? 105. So ang target kung bibigyan ng titik is what we call 105 pregnant mother class na tinatawag class. No? So yun. Next, number 14. An act regarding mandatory PhilHealth coverage for all. Alam na this. Ano class? Ang act regarding PhilHealth. RA 1, 2, 3, 15. Next 15, pag sinabing direct contributor, nagbabayad or hindi? Nagbabayad. So pag direct contributor, nagbabayad ka except. Anong class hindi kasama? Letter C. Pag sinabi natin pag indigence, hindi na yan nagbabayad. 15, I see. 16, the only mechanism to which data are transmitted from one facility to another. Ito class yung pinapadala. Okay, ang pinapadala is what we call casual reporting form class na tinatawag. Reporting form class. Letter boy. Tama? Letter boy. 17, greenhouse. Ang greenhouse gas are the following. Carbon dioxide is the most abundant. Okay, so yun. That's the most abundant gas na tinatawag na chemical. Except A. Oxygen is a major gas. Letter A is 21% of the atmosphere gas. No, letter A. 18. This refers to the scale of greenhouse gas reduction na pwede natin gawin. Ang tamang sagot is letter boy. Yung kaya mong bawasan is what we call your mitigation potential. 19. All of the following are true about reproductive health except letter dog. Mali din nagbibigay ka ng condom. Again, sino class ang pipili kung anong family planning ang gagamitin? That 19 is dog. 20. Ang following are principles in vaccine except letter A. I-discuss natin yan ang intensive na sinusunod natin. That is what? FIFO or FEFO? FEFO. When I say that's your FEFO, anong class ang FEFO? First expiry, first out. 21. Ito class ay vaccine law. Ang keyword ay 2011. Ang inyong 996 is 1976. We have what we call as what? 21 ay letter boy. 1152. Number 22. Anong class ang National Mental Health Act natin?
11036, letter A. Next, number 23. Question number 23. How do we make sure that people are participating? We make sure that people are participating is that at the start of the organization pa lang, nangingialam na tayo. Sa start pa lang class, nangingialam. So that's why, sa start ng COPAR, naghahanap na ba tayo ng potential leaders? Yes or no? Yes. Okay, 23 is letter A. 24, pag pumalpak, okay lang ba pumalpak? Yes or no? Yes. Importante, bumangon ka pagkatapos mong pumalpak. Alamin mo anong class ang pagkakamali na meron ka. Tandaan, what cannot kill you can only make you stronger than yesterday. Naman mo sa'yo, larger than life. Naman sa'yo. So 24 ay letter ano? Tapusin na natin, naiinitan na ang kaibigan yung section 12. Tamang sulod. Number 25. Okay, sulod. Social, economic, political factors. Ano sagot? Letter ano? C. Okay, tama ba? May tatlo ko tayo gawin. Kanina lang diniscuss to. Health status, resources, related. Kanina lang pa. Sino diniscuss na? Next, number 26. Oh, ang mga tao class. Anong class ang mga tao? Partner ba natin sila? Yes. Okay, assistant ba natin sila? No. Sila class ay partners natin class. So, ay, Sir, 26 pa lang. wala pa. 27 pa pala yun. Ano na? 26 pa lang tayo class. No, so yun. 26 class, ang tamang sagot, you eradicate the problem. What's that? Modifiability of the problem. Kung naalala ng class, ilan class ang criteria class, ginagamit class, at pagpapulong kayo sa problem. Ilan criteria ang ginagamit? 5. Tama naalala? Yes. Sa 5 criteria, ang class ang pinaka-importante sa 5? Modifiability of the problem. 27. Again, sinabi natin, ang mga tao, partners ba natin sila? Yes. And partners natin sila class. Ayun o. Researcher. 27 letter dog. 28. Kapag isang sakit class na may case, fatality class ng 81%, nakakamatay ba ito? Yes. Sa isang daan class, 19 lang ang nabubuhay, 81 ang namamatay. Tama? Kumita na naman ng St. Peter's dito. Ngayon, 28 class ay letter ano? Charlie. Ano ka sasagot? Charlie. Now, 29, alam natin class na ang ating incidence rate ay ginagamit class to measure what we call class what? Acute disease class na tinatawag. Class, okay, bear with me, kaya niyo yung class, marami na tayo matapos class. Okay, alam ko yung pala, hilo na kayo, okay na yun. Kasi di ba may plano naman kayo matulog pag uwi nyo. Ang prevalence rate naman, class, ano naman class, ang prevalence rate? Chronic disease. No? Kawawa naman yung mga section 12, nainitan sila sa baba. Okay, baka mamaya itulpo pa nila ako. Ngayon, class, ang rabies, acute or chronic? Rabies? Hindi mo ba namumulong? More than 10 years na lang namumulong? Wow. Kailan ka yan? 10 taon na yan. Ay, iba yun. Iba sakit yun, class. Kapag may rabies ka, hindi ka abutin ng isang linggo. Tama, di ba? Diba? Lunes, nung tayo'y magkakilala, linggo, ulong ka na. Hindi ka abutin ka. Okay, dito ako yung mga section ko. Ayun, class, long-standing cases. Rabies is acute class. Kaya lang, dahil sa word na long-standing. Ano yung sabihin ng long-standing? Kanina pang nakatayo. Tama ko siya yun. So, class, ang tawag sa goal ay letter ano? Banana. Kung wala sanang long-standing, ang sagot ay ano? Apple. Kaya lang dahil sa long-standing, napalitan ng apple, ano? Banana. So, tama sa goal letter boy. Next, number 30. Paano class mabawasan class ang diabetes class sa community? Health education. Kung alam ng tao ang sanhi ng diabetes at sumunod sila sa health instruction ng nurse, mababawasan ang diabetes pag alam ng mga tao, na-educate ng mga tao ang sanhi ng diabetes. So, tamang sagot is letter ano? Do. Let the people be aware. Moving forward. 31, napakadaling class. Parang awa mo na. Okay, so yun. Sino sa mga motivating ang tawag dyan?
Masyado kasi nagpa-follow kay Rendon Labrador. Tama na sila. Okay. Bakit dito? Sinama mo pa yung motivation niya. Ngayon, ang tamang sagot ay what we call what? Health education. So, ang tamang sagot ay letter go. 32. Okay, the following are done in order to what? Reduce your non-communicable disease. Non-communicable disease are high blood, diabetes, cancer, COPD. Tama? But we talk about nutrition. So sa nutrition, ano hindi kasama? Letter ano? Boy. Mali ba ang choose? Ano mali? Mali ba ang consider food preferences of the family members? In terms of nutrition, ano class ang susundin mo? Ano class ang kakainin ng class? Kung kayo papipiliin, ang pagkain masustansya o ang pagkain masarap? Masarap. Ano masarap? Okay, kung kayo class papipiliin, ano ang kakainin nyo? Yung masustansya o masarap? Masarap. Mali naman sagot nyo. Power section 12. Maliban sila. 33. Primary healthcare are... Wait, class ha? Wala na akong utang sa inyo ha? Wala na akong utang. Kasi siningil ako ni Juan, ni Ma'am Roma. Wala sa magkakain kami ni Doc Kiray. Nagsunod-sunod ako sa 11 o'clock doon sa basta Korea na Samgyot. Tapos niyan, madami ko doon, sabi niya, huwag may utang ka sa akin. Okay, so primary healthcare. Primary healthcare are the following except. Anong class ay hindi kasama? Letter ano? Doc. Uy, sa primary healthcare, gusto ko ba maging self-reliant sa mga tao? Yes. Maging self-reliant sila. Do you provide the basic needs? No. Magbibigay ka ng bahay, magbibigay ka ng pagkain, grocery sa sakyan, sugar daddy. Ayan sila. So 33 ay letter ano? Dog. 33 dog. 34. Which is not described primary healthcare. Which is not described primary healthcare. C. Hindi pwede free ang lahat. Kapag free ang lahat, ano mangyayari sa mga tao? Dependent or self-reliant? Dependent. Anong gusto ko? Dependent or self-reliant? Self-reliant. 35. Bakit gusto dito laglagan ng cellphone? Meron ba dito laglag cellphone kang? Okay na. Okay, so 35. Number 35 class, primary healthcare are correct except letter ano? Dog. Sa community, ano class sa mga tao class? Mayaman class or mahirap? Mahirap. So that's why class, ang x-ray, mahal or mura? Mahal. Appropriate or inappropriate? Inappropriate. 36. Which is a mark of success. Which is a sign of success sa primary healthcare. Ano sagot? Pag sumagot ng boy, that's the goal of CHM. Okay, kakasabi ko lang sa inyo kanina na kapag kayo ay sumagot, babase kayo sa tanong. Ang tanong ay mark of success in primary healthcare. Sa primary healthcare, this is all about participation. This is all about empowering people. So, alin dyan about participation and empowering? Ang tamang sagot, 36 ay letter ano? A. 36 ay A. 37 pa sinabing accessible. Accessible, malapit or malayo? Malapit. So, ang tamang sagot ay letter ano? C. Okay, 38. 38, anong class ang tamang sagot? Letter ano? Boy. Letter boy. Tama? Community participation is a requirement. 39. Secondary prevention. Secondary is what? Early diagnosis, early screening, early treatment. Letter A is tertiary, food care. Daily insulin is maintenance and is tertiary. Glycosylated hemoglobin letter doc is to assess the maintenance. So, sunod ka ba sa maintenance? Yun eh. The best answer class is letter CAP because letter CAP is all about what? Screening class. Not tinatawag. Okay? It's all about screening. So, number 39 CAP. 40. Class. RA 7600 is breastfeeding law. Sa breastfeeding law, isama ang nanay. Rooming in actually. Sa rooming in isama ang nanay at ang baby sa isang kwarto. Kapag magkasama ang nanay at ang baby sa isang kwarto, anong klase ang tawag? Room in. Tama? Magkaiba ang room in sa check-in. Tama na so yun. So anong purpose ng room in? Breastfeeding tsaka bonding. Tama na so yun. Anong purpose ng check-in? Breastfeeding?
Tsaka, bonding, and many more. Ganun na sila. So, class. So, dito, letter ano? Do. 140 is letter of class. 10 na lang. 41. Class, ano ang role ni nurse sa breastfeeding? Isa lang ang pinopromote natin class na gatas. Ano ang pinopromote natin ng gatas? Breast milk or bonakid? Breast milk. Sino class ang mas malakas? Breast milk or bonakid? Breast milk. Sino class ang mas malakas at matibay at mas matibay ang immune system? Breast milk. Si bonakid batang may laban. Si breast milk batang nanalo sa laban. Tama na sila. So, tamang sagot ay ano ka? Advocate letter ano? Boy. Isa lang ang pinopromote ko. Ang pinopromote ko ay breast milk. Next, number 42. Pag sinabing breast milk, pwede ko ba class maghalo ng commercial milk or bawal? Bawal. So, tamang sagot ay letter ano? Boy. Without any complementary formula class, ang binibigay class ay breast milk class, wala nang iba. Letter boy. Kaya niyan. 43. Baka si kalaway ko. 43. Okay. May nag-approach sa'yo. Sabi, promote mo daw yung commercial milk. Ano sagot mo? Boy. Nilapitan ka, sinabihan kung pwede ka mag-promote ng commercial milk. Ano sagot mo? Okay, it is a primary responsibility of the health worker to promote, protect, and serve the police ka ba? Promote, protect, and support breastfeeding and appropriate infant and young child feeding, and that no assistance, logistics, and training from milk company is permitted. Ang haba ng sagot mo. Tinanong lang naman kung pwede kang mag-promote. Pwede mo sabihin, hindi pwede. Ano na siya? So number 43, letter boy. Letter boy. 44. May keyword mo dito is what? Okay, RA 128. Expanded Breastfeeding Act. Sa Expanded Breastfeeding Act, ang third vital component is milk bank. So, ang milk bank has something to do with what? Ano to milk bank? Yung mga nanay na gifted. Meron ba sinyo dyan class sa inyo class? Okay, madami siyang gatas. Yes, hayaan nyo gagatasan kayo ng ospital. Tama na so yun. Punta kayo class sa mga public hospital at magpagatas kayo doon. Tama na so yun. I-donate nyo ang gatas nyo sa public hospital, yun ang ibibigay sa mga batang may sakit. So in short, nakakatulong ka ba? Yes or no? Yes. Sa mga gifted dyan na magatas, okay, pasok sa public hospital. Kapag hinarangan ka ng guard, tirahin mo ng gatas. Tamahan mo yung eyeballs. Takbo ka. Okay, hinakbo ka nila lahat, malikod ka. Ang tamang sagot ay letter boy. Tapos sa mga malls, sa mga airport, may lactation station. Di ba? Yung kahit naman punta ka ng SK, may breastfeeding station. Ito pa rin sinasabi, breastfeeding station. Oo, yan. Pwede kayo doon magpa-dede. So yun. Okay, so number 44, letter boy. 45. Kaya na ba? Ang alin sa letter cat dyan yung education. Ang education ay sa fourth vital component. Ang education ay sa fourth vital component class. Next, number 45. Ilang percent ng tao usually nagkakaroon ng mental health problem? Letter C. Letter C. 45C. Next, number 46. Bakit ang mga tao class na may mental problem, lumalala ang physical health? Letter cat. Napapabayaan na nila ang sarili nila. 46 cat. 47 tayo class. Bakit dumadami ang suicide? Anong possible cause of suicide? Pwede ba poverty? Yes. Pwede ba dahil sa age of parents? Kapag patanda na magulang mo, nagpapakamatay ka para ihanda yung bahay nila sa langit? Ano na so yan? Letter number 2, mali. Dahil nawalan ka ng trabaho, tama mali. Tama. Okay, naghiwalay ang magulang mo. Pwede. Walang support na sa komunidad. Yes. Walang nakakausap kapag nalulungkot ka. 47, letter boy. 48. Anong priority mo? Okay, sa poor older women living alone na nadi-depressed. Quality of life or suicide? Kapag ang tao ka sa lulungkot, anong uunahin mo? I-book sa Boracay? Or, okay, mag-iwasan na mapunta sa Sahukay? Okay na, so unahin natin. Safety.
Ang tamang sagot ay letter ano? C. Letter C, class. No? So yun. My class! My God, Lord! Galit na ang section 12 sa akin. Break muna, sir. Galit na sila ang section 12. Section 12, patawa. Okay na. 49. The following are one without question. You break the head of your seatmate. Ano pa siya yan? 49. Para sa ba? 49 except letter ano? Go. Kapag ang seatmate mo, hinihila-hila niya buhok mo kasi nasi-stress na siya. Nanotice mo yung pa nasi-stress, either hinihila-hila buhok ng seatmate or pinakakagat yung kuko, o na. Alam mo bang pa-check up ka na? Okay, so tama sagot, letter ano? Go. Letter go. Number 50. Yan! Basta may balak. Okay na, so yun, number 50. Okay na. So, class, measles vaccination. Okay, so yun. So, class, sa measles vaccination, class, influensya mo yung nanay na magpapakuna yung bata. So, that's why yung nanay kasi magpapakuna, ano tawag? Itong letter boy, maganda pakinggan, ginagamit ng for community assessment. Ang tamang sagot ay health belief model. Tama? So, letter go. Ang gagawin nyo mamaya, pag-uwi na ng bahay class ay i-check nyo yung mga mali nyo. Tama? Bago kayo matulog, i-check mo muna yung mali mo, do reflection, kung ano ang mga topic na nahirapan kayo yung dapat aralin nyo. Okay, guys? So, itabi mo na ang cellphone. Tama? Okay, so laman na sa board exam, simulan ko lang ang final coaching nyo. Madami pa kayong sasagutan na tanong. Okay? Because pati lahat ng top number, okay, magiging RN ba? Ang mga things sa top number, magagaling? Because future, RN, what is your goal? Grab your license! Thank you so much, class. So yun. Sa mga magpapatasa sa inyo, iiwan nyo lang doon sa kay Ma'am PA. Tapos, ang gagawin, ibabalikan nyo lang. Mamaya pag bago umuwi ako sa gabi, doon ko na siya tatasain. Okay, bago umuwi sa gabi. Okay, sila. So, thank you very much. Bye-bye! Mapuligo mo yung camera. Asan na sila? Kain na lang ang Pwede na agad. Wait lang. Doon na ako sa baba. Dito na ako exit. Hindi ako makakadaan.